Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Pang-marinade, Panggisa, pampasarap, ang daming ititimpla. Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning. Mula luto tong plato, sarap panalo. Luto tong plato, sarap panalo. Luto tong plato, sarap panalo. Luto tong plato, panalo ang luto mo. Ang few isa ka sa mga player na natigil matatag sa MPLPH, anong sekreto ng isang few? Para sa akin siguro yung yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na si Pio yung vote mo. Kasi nung MPL Season 1 nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya. Tropa natin dito at nakita mo naman si Pew. Sinasayawan lang dito from wall to wall si Angela, pero he still got the kill para dito kay Karina. Tatlo! Tapos ngayon naman, kaya siya yung goat ko kasi sobrang tagal niya na, tapos nasa top pa rin siya. Nabanggit ni Cartesi na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT. Siyempre masaya kasi yung lahat ng tao na parang nag-ML ang sasabihin ko na si Carl talaga eh. Lalo na nanalo siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na na ganun. Siyempre pinagdaanan ko, marami munang talo bago nag-champion, ganun. Ganun naman yung cycle eh. From child prodigy to the face, and now MLB's greatest of all time, KTC! Paano nito nabago yung buhay mo at yung pananaw ko sa buhay? Sobrang dami nagbago sa financially, tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay, tsaka pag lumalabas ako ganun, may mga nakakilala na sa akin. Feeling ko habang tumatagal parang napapansin ko sa sarili ko na mas madisiplina ako and mas mature. Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay. Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung feeling ko buhay ko eh. Siya! Sino yun? Si Kari? Esmeralda? Edith. Si Edith. Edith. Arnold. Edith. Edith niya. Ano? Edith. Grabe. Edith. Yan si Grak. Grak! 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 Okay, 2, 1. Uy, nauna ako kanina sa Edith. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot! Lancelot. Si Lance. Lance! Sabay tayo, bar. Okay, 3, 2. Ranger. Si Bution. Ranger. Ay, wala ako. Okay. Okay, sabay ulit. Competitive. Florin. Ay, Florin. Una. Okay, 4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea. Bruno. Lapu-lapu? Ay, Palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Okay. Yan. What yun daw? Ay, Palakol! Ay, Palakol pala yun!
Ay! Ay! Ah, si Martin. Siyang nagmamatilde. Matilda. Ate. Yay! Ano yun? Matilda may palakol. Gising na ako nang di bahala ako sa swerte. Sabi mo, mag-win streak ko to. Dahil sa'yo, tambak na ako! Gusto mo talagang swertehin? Basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Walls map update. MLBB, we are ready for next. Nagpapakapitin ba kung bakit nawala? Basahin na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. The all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next.
winners. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera, HP racing may reset. Abot kakatang buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, east to the southeast. Taas ang matawad, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Malakas, Pilipinas, malakas, kahit anong tumas. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 16th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix GT30, the power behind every madlang gamer. Victories you can count on. Smart, the simply reliable telco partner of the MPL. BPI, the official bank partner of MPL Philippines. Mas epic na bukas, buksan sa BPI. Our partner in esports, Clear Men. Power up your dandruff-free scalp. Supercharge with Clear. Nor. Sarap panalo with Nor. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPLPH on TikTok for more content. Experience the lakas ng Pinas of MPLPH Season 16 action live at Green Sun Hotel. Grab your tickets now via the official MPLPH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Ito ang simula sa pag-secure ng wipeout against Twisted Minds. Para sa akin, hindi siya challenge parang naging sa amin, parang blessing. Tsaka nakagawa rin talaga ng magandang play yung kalaban namin, kaya ayun, mas nakuha nila yung panalo kaysa sa amin ngayon. You have to give props still para sa Twisted Minds. It was an incredible performance. Para sa akin, mas confident yung team ko kasi parang hindi lang sa base sa standings, pero sa tapang rin namin sa laro. Hindi nila alam, kaya palang pumalak ulit ng APBR Arena. Nahirapan kami agad makapag-adjust kasi ang daming bago. Pero yung advantage kasi namin kumbaga nagtutulungan kasi kami sa team
ready naman po kami kalaban yung Twisted. Tsaka confident din kami na kaya namin sila bawian. Gawin na namin lahat yung best namin para makapasok kami sa playoffs. Nanibago lang din kami kasi ang dami talagang nagbago. Lalo na sa roam, sa mapa rin na yun. Tingin ko naging challenge siya kasi yung daming pagbabago lalo na sa mapa. Sabay sa roamers din na lagi na ako ginugulo ngayon. Medyo annoying siya. Message ko sa TNC, good luck lang sa atin and galingan lang natin. Sa akin, ang message ko lang sa kanila, good luck at sana maging maganda yung laban natin na pindutan talaga. Welcome back, super fans, here at the MPL Arena. This is your very own Odin, and it's been 3 days of experiencing the Project Next. At talagang nakikita natin ang mga advantages at challenges na kinahaharap ng ating mga kupunan sa loob ng Land of Dawn. And I'm pretty sure that the teams have now crafted their strategies para sa mga mapa na maaaring matapat sa kanila. And since Week 5 started, palagi tayong dinadala sa Game 3 ng ating action-packed items. Matches ng ating mga kupunan. Dalhin din kaya tayo sa Game 3 ng ating mga teams ngayong araw at yan ang malalaman natin mamaya. Para sa mga nanonood sa tahanan o di kaya naman sa mga nasa labas, katulad na lamang ng aking co-host na si Hans Galleria, keep safe po sa inyong lahat. And this is Sunday, kaya naman Family Day. Sama-sama nating tunghayan ang Lakas ng Pinas. Maraming salamat, Odin, and we are back here for the last day of week number 5 ng MPL Philippines Season 16. Ako pala si Rockhard, kasama ko din si Athena and Midnight dahil madaming mangyayari ngayon sa ating bansa, pero tuloy pa rin dapat ang aksyon dito sa MPL Philippines dahil tuloy-tuloy pa rin ang kwento ng ating mga kupunan. Keep safe po sa mga nasa labas, and alam ko medyo masama din ang panahon ngayon. Yeah. Maulan, madulas ang kalsada. Keep safe at sa mga pupunta dito, na-appreciate po namin ang inyong effort. Yeah, tuloy yung ating MPL experience ngayong araw dahil may dalawang mainit na matches tayo matutunghayan sa Sunday. Yan, medyo malapit na din matapos ang ating season. Almost lagpas na tayo ng lahat, di ba? So it's gonna be very crucial din na keeping in the momentum. Yes. Ang ating mga teams. Pero for the meantime, para naman magamit yung momentum na yan, syempre kailangan nila ng Infinix GT30 Pro. Experience victory with the Infinix GT30 with a GT trigger and MLBB certified na 120 FPS. Sure na enjoy mo ang ultra smooth gameplay and ma-outplay mo ang inyong mga kalaban. Kayang-kaya kahit Shama na puro game number 3. Pero dalawa lang naman yung match natin today. Maaring maximum of 6 games ang mga level up games natin for today. Tama. And speaking of leveling up, level up your game din with the Vibe app by BPI. If you download the sign up with Vibe, you get 50 raffle entries. Madami-daming raffle entries yan ha. By the way, last month, 200 lucky winners ang nakakuha ng 1,250 MLBB Diamonds each. At ngayong buwan, mas pinalaki ang premyo dahil pwede kang manalo ng 50,000 Dias. Wow! Kaya pa nga inihintay nyo, download and sign up for Vibe now. Mas epic na bukas, simulan sa Vibe by BPI. Saktong-sakto. Bubuksan din natin ang araw natin ng medyo mainit-init at marami tayong pwedeng panoorin ng mga mainit na matches. Siyempre, pinapanood din yan, of course, ng Games and Amusement Board na nag-certify and monitor and supervise dito sa ating torneo. Yan, maraming salamat sa inyo. And tama ka, Athena. Grabe, no? It's the weekend of Game 3s. Yes. Bakit kaya? Bakit kaya? Mayroon sigurong bagong balik. Galing sa... Pinost na niya Pinost na ni Wolfcast. No? Statistics lang naman. Yes, may scouting report tayo na nakita. At ngayon, pwede tayo makapag-scout dito ng mga changes sa ating Infinix standings. That's right. Ang ating standings ngayon, pinapakita ng Aurora ay still on the top with 7 points so far, followed closely by Onyx and TLPH. Yeah, alam mo, itong standings natin, no, talagang naging maganda for Aurora. Among the top teams, actually, Twisted Minds, medyo nagkaroon ng, I would say, yung
yung influx ng kanilang performance nagiging stable na as the weeks go on. Makikita natin if may change or may twist pa na ilalabas dito yung Twisted Minds since may laro sila today. But for Team Falcons, even though nakaisa sila kahapon, they still are sitting at the top 8 position. You mentioned influx. Ang alam ko, acid reflux, medyo kakabahan ka pag nandun ka sa 5 pababa. Diba? Medyo mag-churn ng mga karamdaman mo dyan at hindi mo gusto na sa pagpasok ng second leg ng regular season na hindi ka aangat bago matapos yung week number 5. Yeah, sobrang interesting nang nangyari dito sa Twisted. Obviously, we'll be playing here on our first match of the day. It's gonna be against APBR. Sakto. Saktong-sakto yun. Pinag-usapan natin right now. They are a very interesting story to follow as well as TLPH and TNC naman para sa ating match number 2 na mangyayari mamaya. Again, we are currently so far, simula ng Friday, puro best of 3 ang games natin. Again, siguro medyo coincidence ba na sabay siya nung Project Next din? Yung mga point natin pag-usapan mamaya. Maari, pero sa nakita natin sa mapa, posible din pala makakita tayo ng 3 straight same mapa pagdating on a best of 3 series. Dinanas kahapon ng TLPH na ngayon, pwede rin naman na iba namang twist ang makita natin, especially with first match natin. Yeah, kaya dito sa MPL Philippines, di ba pwedeng sabihin na nakita mo na ang lahat? Kasi marami ka pang pwedeng makita, may mga twist and turns pa na pwede mangyari. Since week number 5 pa lang naman tayo, may technically, if counting this week, meron pang 3 to 4 weeks na natitira para sa regular season ng MPL Philippines. So marami pa talagang pwede mangyari. Yeah. Speaking of simulat, di ba? Hindi mo pwede masabing you've seen it all kasi ako sa ilang taon natin nag-MLBB, ngayon lang tayo yata nagkaroon ng 4 na mapa na pabago-bago. So that's something very interesting. It's Project Next really keeping us on our toes, ika nga nila. Nang hirap na i-predict ko ano yung mga susunod na meta kasi meta-breaking yung nangyari nga sa atin sa Project Next and yung mga rumor natin / paldo na ngayon pagdating sa Project Next ay malaking epekto rin. And I would love to see kung paano nga ba magiging galaw although naging shaky sa second day or kahapon ang Twisted Minds sa kanilang laban. Yeah, may may mga adjustments pa kasi nga mangyayari for a lot of these roamers. Even Light is mentioned at one point na parang kahit di niya medyo trip yung patch, ang dami kasing mababago talaga sa position na yun. Lalo, alam mo yung vision lang That's right. So pag-uusapan natin yan mamaya of course. Pero sa ngayon, tignan natin ating makisig na kaibigan. It's Wolf. Thank you so much, casters. At aaralin ulit natin ang Project Next patch sa ngayon. Pero this time, hindi ulit ako mag-isa. Kasama ko ngayon, actually, isa sa mga naunang nagtuturo sa atin ng lahat ng mga tips sa MLBB. Kilala nyo na siya at balita ko ay birthday din niya ngayon. Ay, joke lang, yung kamukha lang pala niya. Kasama natin ngayon, syempre, Ben Dix! Hello ba? What's up? Thank you sa mga bumate, hindi ako yon. Okay. Pero, Ben, kamusta naman? Mukhang busy ka siguro ngayon dahil may bagong patch. Oo nga, actually, hindi ko pa siya naaaral yung 4. Pero dahil i-interviewin ako ng isang coach Wolf, inaral ko talaga siya para may masabi naman ako na informative. Yun, okay. Alam mo, Ben, ito na. Diretsoy na natin to. Talagang ratratin na natin itong mga discussions natin about the patch. Kasi, Ben, sobrang importante ng roamers sa ngayon. I'm sure ikaw, masayang-masaya ka sa ganitong change. Gaano ba kalaki yung impact ng roamer gold sa ating meta ngayon? Grabe yung roamer ngayon. Kanya-kanyang discard talaga. Kung hindi kayo active manood ng MPL, kailangan maging active kayo kasi sila yung nauuna sa meta. Yung kakapanood ko lang kahapon kay Daddy JP, 20 seconds, level 2. Anong klase yun? Anong klaseng strategy yun? Kailangan mo lang ma-vision yung gold lane tapos tsaka ka pumunta sa jungle. Yung mga magiging adjustment din dito, may ng mga jungle na ginugulo na ng roam kasi kailangan ng roam makakita ng mga kalaban at para ma-maximize yun, dire-diretso na manggugulo na siya sa jungle. Alam mo, Sir Ben, kung ikaw ba ay naglalaro pa yung Prime Bentings, nako, sure win ba ngayon ang Prime Bentings? Bakit ngayon nyo lang pinatch to, Okay. But
Alam mo, isa mga biggest changes din, syempre yung mga mapa. Yung mga hero, mga changes, hindi na natin yan. Abangan nyo na lang yung mga videos ni Bentings. Bibigyan ko ng tips yan. Pero yung sa mapa, ito yung kailangan nating talagang pag-usapan. Una sa lahat, meron ka bang pinakaayaw o pinakagustong mapa dito sa apat na pagpipilian natin? Pinakagusto ko dito yung extended bush, yung sobrang daming bush na. Tapos yung pinaka nagugulan pa ako yung cloud. Nakapanood ako kapon si Nets dire-diretso. Oo. Mahirap talaga kasi alam mo, Ben, yung flying clouds, pwede siyang makatulong sa'yo, pwede rin makasama. Pero ikaw ba, so far, na yung mga heroes na nakikita mong pwedeng laruin ng maganda dito sa flying clouds? Siguro sa flying cloud, wala siya sa hero Ibigay niya sa roam or XP na kaya mag-set. For example, banggit tayong hero 3. Ang naisip ko dito, Terisla, Mino, yung Atlas, tapos yung mga ganun, yung bubulaga, tapos makapag-set agad. Tigril, using instant flicker. Oo. Kasi ako yung nakikita ko dito yung mga Kali tsaka Arlot. Ito rin yung mga recommendations ko. And by the way, you can see dito mga potential heroes natin for the map changes. At agree ako sa'yo kasi yung mga Mino, yung mga Terisla, ang baga nila maglakad Pero kung may flying clouds, mas makakatulong pa nga talaga. Ngayon, maiba lang din ako. With the dangerous grass na sabi mong paborito mo, ano ba yung mga heroes dito na pasok po ko dito sa Hayabusa, Lancelot, Lunox, tsaka Kagura? Mga naisip ko naman dito, Coach, more on nagma-maximize ng bush kapag madami yung bush. Sabihin natin si Hilda, Hellcurt, gusto ni Hellcurt may bush para may heal siya. Natalia, marami siyang tataguan, maraming aabangan. And si Kadita, pinakamadaling paliwanag yung may passive na lumalakas pag mag-bush, tsaka yung assassin. Kasi isipin ng kalaban, ang daming bush, umpisa pa lang, isipin niya, may kalaban dito sa bush na Kadita or Natalia. Kailangan pa niya i-check. So, bago siya makapunta sa lane, mauubos na yung oras niya, kaka-check pa lang dun sa mga extended na bush na ginawa. Oo. Sir Ben, pwede ba akong mag-request eventually gumawa ka ng video? Kasi di ba, minsan alam mo na kung, alam mo ipopwesto ka lang sa isang part ng bush, alam mo kung natatago ka na. Pero sa Dangerous Grass, may iba na yun ngayon no? Oo, sobrang may iba na. Kaya abangan nyo. Yun! Okay, so abangan namin. Last na, eto Sir Ben, ang magtatapat is going to be Twisted Minds as well as APBR. And then later on, TLPH going up against TNC. Pengin namang quick predictions dyan kung sino sa tingin mo yung mananalo sa dalawang series na yun. Nakaraan Twisted Minds ako, pero gusto ko ngayon APBR. Ang ganda ng mga adjustment nila ngayon. Sa TNC Liquid naman, TNC. Pocheto Max is back. Okay, at yan syempre sakto pala sa background mo. Sir Ben, baka may last words ka lang dyan, mga huling message mo sa mga fans mo. Sa mga fans natin dyan, wala naman, manood lang kayo lagi ng MPL para matuto kayo at mabawasan na yung mga kadiliman sa RG. Ayun. Thank you so much. Abangan nyo pa rin yung mga Ben tips ni Bentings at happy birthday ulit. Ay, hindi pala ikaw yun. But that was Bentings with some preview of the map. Maraming salamat din sa mga nakinig. Ngayon, makikita ba natin to sa ating mga matchup? Abangan natin yan. Back to the casters. As usual, madami tayong natutunan dito kay Bentings. Pero here we go for our first match. It's Twisted Minds laban sa APBR. Paalala lang, hindi niya birthday, okay? Tama. Ibang tao po yun. Pero maraming mga interesting na bagay na nabanggit dito si Sir Bentings na potentially pwede nating makita. Depende sa kung namang mapa ang lalabas dito sa tapatan ng Twisted Minds versus Falcons sa APBR. Excuse me. Okay lang yan. Ang binoto ni Sir Bentings dito, if I'm not mistaken, is yung APBR. Yes. And going back to yung history ng Twisted Minds, yung first week nila was very successful. Yung campaign is 2 immediate wins. If that's gonna be true, if totoo yung prediction ni Bentings, baliktad yung story ngayon for Twisted Minds. Tignan natin, di ba? Interesting. Ang kwento naman ngayon for Twisted Minds, of course, yung isa sa mga newest players nila. Of course, Lansu, kasama si Lord GM. Kasi kung hindi natatanong, pareho silang, halos sabay pala silang nagsimula ng kanilang pro careers. Yes, and so far, kahit sabihin natin na new face sila on a certain org, given dito sa APBR and even para sa Twisted Minds, nagkaroon sila ng campaign way back, Minana Evos pa sila. Way back season 12, debut season nila both. At nasa isa rin sila na roster. Isang team yun, actually sabay silang pumasok.
naging frontrunner lang was Lord JM Yes. back then. And then after that season, dun din pumasok actually si Kirk. So, ang daming ang daming naging frontrunner for Minana Evos na ngayon nakikita natin hanggang ngayon asa liga. Even si Doming kahit, and now we're seeing the brilliance of why these players are being scouted, why they're being picked. Especially dito kaya Lanzo na nagiging stellar talaga yung performance for Twisted Minds. Even Lord JM na kung saan-saan na nakapunta sa lupalop ng mundo. Dinala na siya sa Indo, bumalik ulit ng Pilipinas. So nakikita natin yung successful campaigns, yung stints ng ating mga players. Iba lang talaga pag bumalik ka sa Pilipinas. Tsaka iba rin kapag lagi kami ginagawa during nang hindi pa sila activated ulit sa MPL. Remember Lanzu before his pagbabalik nga dito for Season 16, he was a champion for Onyx 9 Lives nga. Yeah. MDL Season 5. And before, in-acknowledge niya na para bang hindi, mas gagalingan ko ngayon. Parang hindi raw siya yung dati naglalaro sa Minana. Oo. And nakikita naman natin yung huge improvement as you mentioned na nagre-reflect nga sa laro nila with Twisted Minds. Yung mga pagbabalik nila, parang mabigat yung impact na dinadala nila sa bagong teams nila. No? It's very interesting kasi kitang-kita sa stats. And dito naman, of course, 2 araw na tayo nasa Project Next, guys. Ano ba ang mapa ang paborito ninyong panoorin? Expanding River ba? Broken Walls? Mahilig ba kayong lumipad? Or gusto niyo ba manggang sa Dangerous Grass? Ako personally, I really like the Broken Walls kahit medyo sawa na kayo sa Broken Walls. Alam ko na sagot ni Athena. Ito si Athena, tinaas na agad. Kahapon pa yan. Sorry. Bakit? Katulad nga na binanggit ni Wolf, pwedeng makatulong at pwede rin talagang makapag-break ng formation nyo. We've seen numerous instances, hindi na ako magbabanggit kung sino yon na medyo nadali kasi nalimutan yata i-cancel yung Flying Cloud. Maganda kasi, may ako din honestly, I come to like the Flying Clouds kasi may mga interesting mechanic ka na pwedeng gamitin, lalo kapag base defense. Yun nga lang, minsan may mga tinatamaan talaga ng hindi dapat tamaan. Hindi na pinot yung landing button at tinamaan ng umpog ng Circling Eagle. Umiikot at hindi sa na nakagalaw. Nasampal ng katotohanan. Ayun na lang. Pero ang katotohanan nila, depende rin sa playstyle nyo. Maaring maka-apekto, pero pwede rin makabuti. And tinignan natin kung sino ang makakapag-take advantage nun dito sa matchup na to. Sa ngayon, ito ng ating mga players na papasok dito sa arena. Can they twist the game back in their favor? Here's Lanzu, MP the King, Sean, Kaloy, and Nosha, Twisted Minds! But can the Hive raise their momentum with Lord JM, James Banks, Aqua, X Nova, and Shizo, APBR? Our marshals for this match: Joshua, Chico, Patrick, and Jeff. And the coaches for Twisted Minds, Coach Eson. For APBR, Coach Jeff. MPL Arena, it's Twisted and APBR. Make some noise! Ayan na, si Coach Eson papasok na as well as Coach Jeff. Twisted Minds here. Yeah, galing sila sa talo but for sure may something na baon dito yung Twisted Minds. Naaralan nila kung ano yung dapat nilang i-adjust. Especially in this new patch, may mga kailangan talaga nga ayusin. But I just want to draw a parallel sa XP laners. Again, masarap i-highlight dito yung nagiging stellar na performance mula kay Lanzo. Sobrang naging stable nung kanyang level of star plays dito for Twisted Minds na kadalasan yung mga moments na talagang nagte-take over sila ng game, it comes from the playmaking ability of Lanzo. And para naman of course for APBR. We have Lord James, James Banks, Aqua, Xnova, and Shizu. You've mentioned nga na it's all about raising the momentum. And for APBR, nagkaroon naman sila ng magandang defeat or win onto the defeat nila sa Smart Omega, which leads us to the question na baka naman na-revamp na ulit yung sigla, yung gigin nila to eventually take over. Nandun yung magandang playstyle nila onto brute forcing their way onto clashes and as well as yung mas malilinis sa performances. In the recent debut for Aqua, pagdating sa Angela, nakita rin natin na magandang points to consider lalo na nagre-reflect din heavily yung kanilang adjustment sa project
Project Next. Yeah, it does feel like magiging staple na natin yun for the mid for sure. Pero comparing the two stats, I think may kailangan pa talaga humabol dito. Yeah, I mean, most especially for, the macro ng AP Brent kasi kadalasan yung dun sila lumalabang sa part na pwede silang maging aggressive. Like, for example, makakuha ng assassin dito si James Panks. But when they utilize those utility junglers for James Panks, hindi ganun ka-consistent or hindi ganun ka-stable yung laro dito ng AP Brent. All the while, in comparison to Twisted Minds na super twisted, by the way, ng mga rotations, na kahit anong gamitin ata nila dito ay aggressive sila. Even with the utility heroes on MP the King, kita natin parang may identity talaga itong Twisted. And lalo ngayon, lumalaki yung impact ng mga roamers dito sa game natin. And Kaloy being known as one of the best Kalea players in the league so far. I mean, Kalea. Diba? So, yun yung mga bagay na kailangan nating bantayan. Ikaw naman ang AP Brent. So, yeah, for the meantime, before that, breakdown muna natin ang pwede mangyari sa games na to kasama ang ating mga kaibigan na naman si Wolf. Welcome to the Howl. Ako nga pala si Wolf, bringing you the Infinix keys to victory. Twisted Minds going up against AP Brent ang paunang seri natin ngayong araw. At para sa dalawang teams natin, dahil sa new patch, kailangan nilang protektahan yung assassin junglers nila. O kung sakaling mag-utility junglers naman sila, kabaliktaran, kailangan mas maging hyper-aggressive sila. Nakita natin sa Twisted Minds na gumagamit na rin sila ngayon ng mga utility junglers kahit si MP the King ang naglalaro. At it's noticeable na parang bumabagal yung kanilang gameplay with a little bit. Kailangan lang maging hyper-aggressive sila sa lahat ng times dito sa ating mga laro. And that's also true with AP Brent, especially them dahil mahilig sila maglaro ng mga utility junglers. Now for Twisted Minds specifically, kailangan nilang irespeto yung late game ng AP Brent. Kapansin-pansin din para dito sa side ng Twisted Minds na nagsastruggle sila sa mga late game scenarios recently. Although merong mga magandang mga performance sa Twisted Minds in the late game, in this particular series, kailangan nilang i-master lahat ng kanilang decision making para mas maganda ang kanilang late game. Now for AP Brent, ang kailangan nilang gawin, i-deny yung Kimi, yung mid, at yung Granger na gold lane naman para sa side of Twisted Minds. Sobrang komportable ng Twisted Minds with the Granger gold lane, how they are exploring the map with this hero. And also when they're playing the Kimi, unstoppable talaga itong si Sean. Merong mga talo si Sean eventually with the Kimi pero napakahirap na mga laban na yan and AP Brent cannot be in that scenario. Yan ang bakbakan ng Twisted Minds going up against AP Brent. For now, let's get back to the casters. Yun, maraming salamat Wolf and napakaganda ng mga punto na yun. I really agree, especially with Sean on the Kimi. I think yun yung pinaka-highlight sa mga pinapanood ko kahapon with the Kimi games. Gusto ko yung very specific, Kimi and Granger. Yes. Dalawang hero yung pinin-point dito ni Wolf para sa ating Infinix keys to victory. Yeah, I would say the bigger one is the Kimi kasi it sets up the double marksman or even if hindi nga mag-double marksman dito, yung double aggressors in the early portion of the game for Twisted Minds kasi sometimes kahit nga ang kasama ng Kimi, Harit okay lang kung naka-YSS jungle naman sila. So there are a lot of variants pagdating sa ganung klaseng strategy. And ang kinagandaan kasi nun is effective din dalawa marksman mo. Kahit mamatay yung isang damage dealer, may matitira pang isa. So I think that's one of the biggest points na kailangan tirahin dito ng AP Brent. At dumabot nga rin tayo sa point na nagiging BPR rich guy din yung mid laner natin na si Aqua yesterday. Considering na yung Kimi nga continuous in damage and as well as continuous din yung farming niya. And so far, tignan natin kung ano nga ba yung makalalabas for today's game. Yeah, tignan natin dito. Of course, pinaka-highly contested and better, I think. Finally, lumabas din ang Dangerous Grass na, considering yung players tulad ni X-Nova na sobrang capitalization sa blind spots. Grabe to. Talagang dadami yung marka sa mapa, dadami yung letter X. Ayan na naman, X marks the spot. Marks the spot para kay X-Nova. Pero even then, nakita na rin natin siya na humawak ng utility hero, something like a Mathilda na ginagamit din niya, hindi lang pang suporta, pang initiate din for AP Brent. So it is gonna be a battle of twists here for both sides. Now we are in the draft. Open ang YSS para sa Twisted Minds. AP Brent, open pa yung 1-1 din. So kailangan din pumili ng isa unless gawin nila yung ginawa ng Onyx Philippines kahapon na binigyan ng 1-1 yung TLPH. And unfortunately, 1-1 kasi yun eh. Yun eh. Ang ganda din ng pagpansin, of course, ng Twisted dito sa utilization ng Lord JM. Doon sa Esmeralda niya kahapon na talaga namang napakaba talaga tayo sa game na yun. Yeah, alam mo, gusto ko rin
gusto ko rin bigyan ng importance yung XP matchup dito, no? Si Lord JM and si Lansu. I would consider Lansu as the more explosive XP laner and Lord JM as sort of the tempo setter para sa AP Brent. Kung gusto nyo ng analogy or ng parallel na player sa dalawang to, I would use Sanford and James. Si Sanford yung mas explosive na player while you have a tempo setter player like James from Smart Omega. Yeah, interestingly enough, of course, sabi ni Sean naman, hanggang ngayon, dala pa rin niya yung disiplina, yung pag-aaral, tsaka paglalaro. Kailangan mo pa rin namang i-maintain parehas. Tunay naman yan. Si Sean is sa mga pinakbata din natin players dito sa liga. Okay, binigay ng AP Bren yung 1-1 sa Twisted Minds. They will have the Yi Sun Shin and the Kalea on both sides for AP Bren. Yun yung, I would say yun yung best option nila unless they want to get just one. Kunin nila yung Kalea and then back siya. Oh, instead of that, okay, Kimi talaga. Sobrang taas ng importance ng Kimi for AP Bren. Yeah, interestingly enough, hindi napansin yung Kalea natin for the first few picks ng ating mga teams. Yeah, maybe ang target dito ng AP Bren, it's not even the YSS. It's just to prioritize these heroes on their side na makuha nila yung Kimi, makapag-set up sila ng potential Granger third pick kasi hindi naman masyadong masakit yung matchup na yun versus the 1-1. Or even then, baka nga Harith pa yung kunin ng AP Bren dito sa Red 3. So there goes the Kalea sa the Twisted Minds. They don't even go for the YSS. They go for the Farsa para at least may sagot sila sa Kimi. So maganda naman yung Kimi Granger pero not necessarily you have to Granger, no? They don't even need to do that right now. Hindi siya ganun kasamang matchup pero you would prefer to have gold laner na may Purify. Laban dito sa Kalea 1-1 ng Twisted Minds and a very mobile gold laner at that as well. So medyo tempting lang yung idea ng Harith. Although that would make their lineup sort of awkward kasi puro magic damage yung ilalabas dito ng AP Bren. Pero ang upside naman sa team na to is even if magta-triple magic damage healers ka for their first 3 picks is physical damage XP laner naman. Si Lord JM. Ayun na nga. Iisip ko kung pwede yung physical damage like a lapu-lapu pero he went for the Phobius more on the protective side naman. Tsaka mas mabilis yung dash through niya kung sakaling aabot siya dun sa backlanes, especially targeting the Forza here para kay Sean. So this time ba para sa mga next phase ng ating ban is pwede rin natin konsidera na matanggal yung mga likes of Yi Sun Shin nga ba para sa Twisted? Maybe YSS, Hayabusa, those two. Yung big fishes na kailangan tanggalin dito ng AP Bren. Pwede. Pero may mundo kasi na baka mag-utility jungler si MP the King for Twisted Minds. Yes. Honestly, at this point, di na ako magtataka. Tinitwist na rin nila yung sarili nilang player. Si Sensui, nakita na natin nag-assassin. At si MP the King ay nakadalawang back siya games kahapon. Siguro sa Twisted Minds, yung nila, yung SOP nila, guys, mga iba't sa'yo, dapat gamitin mo lang. may emo, no? May operandi rin. And ngayon, direct attack kontra Matilda, binanggit nyo rin to kanina, yung kay X-Nova na lumiliko na rin on the utility support room. Lumiliko. Ang mahirap dito guys, yung liko ng AP Bren, hindi lang left turn yan hanggang left turn yan hanggang 180. Pa-U-turn na. Full 360 yata yan. Kasi excuse me, pwede mong i-180 to kasi yung back siya, hindi yan necessary na jungle na agad for James Punks. Paborito ni Coach Jeff to, lalo kapag hawak ng red side, yung last pick James Punks slot. Oh, you're right. Kasi bigla siya naglalabas sa mga Lucas. Yes. Suyu na siya nag-debut this season. So considering na may triple flex or somewhat double flex pa nga sila dito sa back siya, it's safe to say talaga na parang hindi maapektuhan sobra si James Banks. Kasi din masama back siya rope to. No? Yeah. Especially against 1-1, you put up the Revitalize or even the Vengeance. Banggain mo lang yung 1-1 sa team fight, pasaluhin mo yung crossbow flanks, and then you open up a lot of space for the Phobius to work with. That's why I honestly think na napakaganda ng Phobius Red 3. Kasi tulad ito sinabi ni Athena kanina, you answer up the backline, yung kina-counter mo yung dash yung 1-1, and pang-cancel ka din sa Feather Air Strike. May gatot kachang pa nga pala by the way na open na pwede pa rin at pasok kung sakali man. Kasi kahapon, in 3 games na nilaro ng AP Break, kung ako nagkakamali, puro more on the fighter or tank utility nga yung nagamit niya. That was the Uranus on the jungle as well for game 2. Yeah. Ang tanong ko dito for AP Bren is, do you get the gold lane now para at least ma-flex mo si James Banks hanggang dulo? Kasi kung gold lane ka rito, I think Granger or Harith. Actually, I was gonna say, ang ganda nga sana ng Granger dito, pero they go valid first. Again, they don't need to rush the gold lane, I guess. Okay. Interesting decision to go for the setter, got it. So wild. They lose the flex
Pero meron silang sagot doon sa Farsa, meron silang sagot sa 1-1 kasi may tatangke. Ang daming tatangke actually nung crossbow flank. True. But for Twisted Minds, I do like this matchup, yung Glue versus Phobius. So kahit pa paano may control dito kay Lord JM. Now, jungle, hero for MP the King. Pwede ka mag-utility, pero with the presence of Glue, pwede ka magiging greedy rin as well. Pwede ka kumuha ng assassin dito for Twisted Minds. I think pwede nga. Kasi you want more damage here para sa Twisted Minds. Covered naman na ng Kalea and as well as ni Lanzo yung front nyo eh. And additional pa yung Surge of Life with a passive. Ngayon, for AP Bren, tricky kasi nahuli si Shizu. Alam na agad natin kung ano kasi yung XP, Roman, even the jungler. Super interesting nung Moskov ban, by the way. Naka 1-1 na yung Twisted Minds. Pero feeling ko ano lang dito, out of respect kay Shizu, lalo sa late game aspect ng AP Bren. Split push ng late game, no? Yeah. Yun yung nakapagpanalo sila ng Game 1 yesterday. Yes. Ng 25-minute game. So now, question dito, do you go for a normal gold laner like a Harris, Granger? There you go. Alright, there you go. Kasi may mundo na may mundo na flinex nila yung kalit sa gold lane. Scary. Scary Kinabahan ka, ako. Kinakabahan ako dyan, ha? May mundo lang naman. True naman. Hottik yan. Multiverse lang. Pero you're right. Yeah, they need the Granger kasi they need to reach yung 1-1. They need to reach the Farsa. Madami kailangan gawin yung Granger dito. Yes. And so far, nakita naman natin na on the hands of Shizu, the Granger is in safe hands. Pero specifically, magkasama na naman ang Kimi at Granger Midnight. Yeah. Yun nga parang hindi chinek ng Twisted Minds yung keys to victory na nailatag nito ni Wolves and the Howl. Pero may sarili naman sila kasi may baon silang 1-1 this time around. Although, again, medyo may answer dito yung AP Bren. They have the Khalid, they have the Baksha, and they have the Phobius. Ang worry mo lang dito is yung damage factor ng AP Bren is reliant if malalockdown nila yung mga targets tapos may glue sa side ng Twisted Minds. Yun na nga, tingnan natin kung makakapag-collapse ba sila ng maganda with this lineup or will Twisted Minds be able to punish dito sa ating unang match ng araw na to. And we are on dangerous grass for map number 1. I'm expecting early gangs kung sakali. May Khalid din naman na pag-jump in dito ang side ng AP Bren. Yeah. Ayan na. Alam mo itong draft sequence na to, maraming kasi nagtataka bakit lumulusot to yung 1-1 ngayon. I think teams realize na with this map changes, parang yung dangerous grass ay sobrang delikado para kay 1-1 pero sa middle lane. Mas delikado pala yung buhay doon ni Kaloy. Although, nasabihin na nga natin, pareho naman silang may pang-regen, both the Kalea and the Khalid. But still, this early, nakikita na nga natin yung epekto sa pagpapakawala ng mga certain heroes such as the 1-1. Yeah, for sure, itong 1-1 na to ay makita natin mas prayo ngayon, or mas less prayo, rather. Kasi I think, yung mga team natin, nagsisimula na mas focus on the roam eh. No? Yeah, ino-open up na nila yung playing field. And I think, again, may factor dito yung map change for the patch. By the way, debut pick ni Sean on the Farsa. Ay, wow. For 5 weeks, first time yung Farsa. Ayos yun. At ngayon lang tayo nang bigla, no? Si Sean, siguro kasi dahil nabadala ko na from MDL. Pero surprisingly here, parang mas priority kasi like Kimi so far sa kanya. And even picking off the legs of the Kagura. Yeah. Alam mo, feeling ko nga di natin alam kung paano yung naging takbo ng conversation sa draft, no? Pero nagulat din siguro yung Twisted Minds nung kinuha bigla ng AP Bren yung Kimi, tas sila pa tumapos ng Kimi Granger sa dulo. So shoot naman sa kanilang K2B na, okay, wag mo bigay sa Twisted Minds, kunin natin. Pero sabi ni Coach Bon, oy guys, bawal magulat. Bawal magulat. Bawal magulat. Kahit anong ibigay sa'yo, dapat gamit, maganda execution. Lalo sa grass. For sure, naaralan nila yan. Ayan na naman yung dami yung grass. Dami yung grass. Yan. Paborito yan na ikutan ng ating mga Rowan, especially XP. Speaking of the XP, susugod agad dito kay Lanzo. Grabe naman yung Inferno Pursuit with the Dark Wave. Atake pa rin dito. Makakasurvive nga ba? Oo. Kaso nga lang, follow up here for Kaloy and as well as yung continuous na aggression for Lord JM. Mabibigyan nga lang siya ni Sean with a first blood pero hindi pa tapos. Lanzo as well have a rather low HP left pero sa kabilang banda may invade naman sa jungle. Yeah, buy time lang na malala yung ginawa dito ni Lord JM. Ay! Naku, parang hindi buy time yata yun. Inabutan niya pa rin doon si MP the King. Third of Sands activated. And mukhang makakapag-steal pa sila ng purple buff. Grabe naman nakuha ng AP Bren dun sa exchange na yun. Ito yung pasok na pasok sa keys to victory. Hyper-aggressive play
mula sa AP Bren. Again, yung buy time ni X-Nova tsaka ni Lord James sa taas, it forced out two important ults. Yung Hayabusa Shadow Kill and then yung Feathered Airstrike ni Farsa. Habang si James Banks, trabaho lang. Kinuha niya yung pagawang, di pa siya nag-retry and tumiretso kagad sa purple kasi alam nila walang ulti yung Haya. At grabe naman yung dedication nila dito, even committing the Raging Sandstorm just to get Kaloy out of the map. Parang only games ngayon ang gusto ng AP Brand. They really wanna maximize yung kadid na to para ma-push si MP the King. Sige, hindi na muna akong hihinga kasi sumusugod na naman sila dito, forcing out a Wookiee Shadow Kill. MP the King, stun, and those going to be immobilized here. Grabe naman yung timing with the Starlum Beam dito ni Aqua. Yeah, by the way, isa sa mga bawal mong gawin yan, yung pag-Hayabusa ka, uulti mo yung backsha. Wag. Kasi roll yun lang siya, gagamitin niya lang yung backsha shield unity, and every single time, he will catch you right after the ulti. And unfortunately, may naka-layer na stun mula sa Kimi. AP, Bren, just total control in this early game. Yeah. Natiis lang yung basically yung mga shuriken. And this is what I was talking about yesterday, na grabe yung mastery sa pag-commit ng timing ng Starlum Beam ni Aqua sa Kimi. Kaya yun talaga yung pinakababantay mo. After the traction pulse, laging merong additional pa na layer dito si Aqua. At kakasabi ko pa nga lang din. Ngayon, mapapadash out and flicker committed para sa dalawang mid lane natin for Twisted. Ito yung yung pinag-uusapan natin kanina, yung double marksman setup, yung early aggression na pwedeng lumabas dito from AP Bren. In fact, to any team na hahawak nitong ganitong klaseng composition, especially with the backsha, pwede kang humarap lang kasi hindi mo kailangan intindihin yung buhay ng backsha kasi pipindutin niya lang yung ulti niya. Ang ganda, anti-kulong, anti-collapse ng AP Bren. Right now, hindi din makalapit si Kaloy. Walang target na mapili yung Twisted Minds. Grabe no, kahit makalapit man lang, sisilip lang naman pre, ayaw nyo pa rin. At ayaw silang palaruin dito ng AP Bren. Even denying the jungle creeps dito sa kamay nila MP the King. And there's a huge formation kung sakali man. Pero mukhang disiplina muna at nagtatago dito. Traction pulse committed. Jumping in na rin dito agad sila X-Nova. Committing Raging Sandstorm as well. Kaloy trying to run away. Magsasucceed naman. Pero ito na yata yung showtime para kila MP the King. Umaamba. Nandiyan pa rin naman yung Shadow. Pwede siyang bumalik. Pero mukhang hindi na muna babalik dyan ang Twisted Minds. Anti-palo din kasi. Ito yung mga games na sana. Naglulita na lang ako eh. Ang daming projectile, boy. Para at least may pansalag ka, no? Kasi parang hindi enough yung suntok natin. Dapat yung suntok nila binabarikan sa kanila eh. Kaso wala nga. Walang balik. Yun yung problema ngayon. Imagine mo, usually yung Khalid, talagang malaki yung lamang niyan sa early game versus sa Kalea. Pero because of the fact na ang laki ng advantage yung composition ng AP Bren, hindi natin maramdaman yung crowd control na meron sana si Kaloy to pick up heroes kasi ang daming susustain. Yung backsha, okay lang mabuhat siya. Yung Popis, good luck buhatin yan. Si X-Nova, pag binuhat mo, sasabay pa yan. Mag-quick sandstorm, magpapahinga sa harap mo. At masasaya pa siya pag sa kanya mo ginamit yung Raging Sands or rather yung Tsunami Slam mo. And kontrapelo din kasi yung nangyayari ngayon para sa Twisted Minds. Gusto nilang mag-farm, but at the same time gusto nilang gumanti ng kill. At ngayon sila na yung tatayuhin ng AP Bren. Lazo tanking all of the damages. Andiyan ang grab-grab. Kaso kinakapitan niya ngayon ay medyo delikado. Nakapokus sa kanya mga barel at gatilyo na magagaling dito kala Shizu. There's no way out. Na-layer pa yung immobilize. And that's going to be a kill para kay Shizu. Hinatid. May trade sa baba, nakakuha ng Tore, yung 1-1. Uy, malaking bagay din. Especially on the... yung habol eh. Habol momentum. Ang ginagawa ngayon dito ng Twisted Minds, they need all the gold they can get, especially kay Nosha. Yeah. At this point, ito na yung offline na body sacrifice. Kailangan talaga kapag lalaban yung AP Bren, may ibibigay kang katawan. True. Mula sa Twisted Minds. Baka kuha lang ng spasyo yung 1-1, makapag-farm din yung Hayabusa. Kasi if hindi nila gagawin yun, sunod-sunod lang yung magiging objective takes dito ng AP Bren. Actually, kapag nag-1-1, pag max attack speed lang ako, tas konting damage. Okay na. Sige, game na tayo eh. Again, tiis-tiis muna tayo. Kumbaga tiis muna, and habang nahihirapan pa sila maghanap ng target, might as well take advantage na busy yung AP Bren maghanda ng mga members. Go on the safer route muna para sa isang 1-1 ni Nosha. Pero there is no safe route ngayon para sa Twisted Minds, lalo ng AP Bren. Sobrang likot sa mapa. Yeah. Ngayong nasa 7 to 8 minute mark na tayo. Basically, ito na yung mid-game portion for these two teams. Sobrang laki ng importance ng river control kasi hindi mo gusto nga hayaan na makagalaw lang yung Twisted Minds ng payapa sa mga mapa, mga lipat ng linyong 1-1 basta-basta. So itong ginagawa ni X-Nova, super important to, na may 4 na kumokontrol doon sa kabilang side ng mapa, tapos sinisilip niya yung kabila. Pero ngayon, masisilip din si MP the King. Binato ng gulong.
At hindi man lang makakahawak ng purple buff niya, grabe yung pambubrus ko. At least sabi ko, brute force na naman ng way dito yung AP Bren. Alam nila yung win condition nila, in fairness, ginugutom nila yung Hayabusa ni MP the King. Yep. Kailangan eh. Ito yung strike ng lineup nila and ito yung requirement sa ganitong klaseng composition. Kasi if hindi nila ipe-pressure itong Twisted Minds, libre yung magiging farm nung 1-1 at nung Hayabusa. Ngayon, yung Twisted Minds, kailangan nilang mamigay ng resource sa 1-1 and magsasuffer talaga si MP the King. Kaya ngayon, nararamdaman din nila yung suffer. Pagdating sa damage, instant na naman ang pick-off. Kaso nga lang, hindi yata enough yung magiging damage na may babataw dito ng Twisted Minds. Minsan nga lang ay medyo madadali ka at hindi yung minsan ay nagiging madalas para sa Twisted Minds. Nosha and Lansu down! Ano ba kadalas ang minsan? Once per minute? Yun ba? Ganun ba kadaming beses nila kailangan mag-suffer dito sa game to para lang mapatagal ang laro? Pero so far, pinapabilis ng AP Bren. Ang mahirap doon yung minsan na nakuha nilang chance, hindi pa sapat. Inabutan ni Kaloy si Lord JM. Binuhat nila yung Phobos papasok sa Tori. Ang ginawa lang ni Lord JM, nag-flicker sabay talon doon sa 1-1. And una pang namatay, una pang tumumba si Nosha. Kasi pag talon ni Lord JM, nandun din yung Khalid. Diba, wala naman tayong hugot napabuti. dito, no? Just to clarify, Wala tayong naman mga hugot po. dito. Wala naman. dito. Wala. Pero kailangan humugot ng isang matinding play dito ng Twisted Minds kasi sa ngayon, Lord na ang paglalabanan nila. And very crucial din ngayon yung positioning sa may balbas ng Lord. Papasok si James Pass, madadala na naman si Lanzo, yung frontliner ngayon ng Twisted Minds. Medyo naiipit sa sitwasyon, pero mas maiipit pala si Lord JM. Mahuli na sa wakas dito nila Kaloy. Inilala yung pilit dito ni Lanzo sa Lex Nova, pero yung mga bala na magagaling kay Shizu ay natama pa rin. Sean, humahabol. Pero speaking of habol, hahabol dito sila James Pass. Lasso is down. There's going to be a shotgun kill here para kay Sean. Pero makakalimutan mo na crossbow. Dito si Nosha. It's set on Nosha na naman. Nakawala ang mga dapat makawala para sa Twisted Minds. At wala nang kawala pa si James Banks. Oh my goodness, Sean! Aqua as well falling down. That's going to be multiple men down para sa AP Bren. Oh my God, this mid laner from Twisted Minds finds the snipe on the Granger. By the way, sobrang importante na nakita ni MP the King na naglakad sa balbas si James Banks. Alam nila, roll na palabas yung back siya and then inattempt na yung shadow onto the Granger. Kaya yung focus ng AP Bren, hiwa-hiwalay kasi si Shizu nakikipagpatintero doon sa Hayabusa. So hindi niya mailabas yung kanyang damage output. And then tumagal yung team fight. Nakapag-dash out ng konting damage dito si MP the King. Si Lanzo na zone niya yung ibang members sa AP Bren. And then Sean finding those heroes on the backside, sniping Shizu away. Yun yung hinahanap dito ng Twisted Minds. Si Shizu parang may sumusunod na drone sa kanya na nag-wings by wings dito si Sean. Shizu hinahunting ang laser focus so far. Sean is going crazy. Hinahunting niya yung Kimi at yung Ranger. Exactly what Twisted Minds needs. Ay, kaya pala nila pinakawalan. Babantayan naman namin eh. At ngayon, bantay sarado nga. Yung kaninang lead na meron ng AP Bren, na-delete na ng Twisted. In fairness, medyo maaga din yung turn ng AP Bren. Usually, pinapababa talaga yung buhay ng Lord para at least yung Hayabusa or kung sino man yung jungler ng kalaban, malilito kung kukontest pa sila or lalaban sila. And at that time, yung Twisted Mind, sabi nila, okay, gusto nila lumaban, laban din tayo. Okay, conceal, pero fake lang muna. Wala muna tayong engagement. Very impressive yung ginagawa control ngayon so far ng Twisted. AP Bren, again, yung sinabi mo, Binday, parang very micro na error siya na hindi mo usually mapapansin. Yeah. Pero parang laki ng impact sa laro. Biglang napalit yung tide. Tsaka ano din kasi sinubukan nilang patayin si Lanzo. Binuhos ni Aqua, ni James Banks at ni X-Nova. Lahat ng skills sila para lang mag-flicker dito si Lanzo. And yun yung masakit eh. Flinikeran lang sila nung glue nag. Second skill, pumatong kay James Banks. So talagang nahati yung atensyon ng AP Bren. Hindi natin nakita yung brute force approach na ginagawa nila kasi binuhos sila sa glue, tapos nag-flicker out lang. True naman. And again, yun yung pinakatrabaho ni Lance. So far, 0-3 pero I think he is doing the job that you give a glue sa puntong ito. Now, AP Bren, kayo na. Mag-Andy collapse pa ulit tayo? Andy gulong na ba tayo? Or will they go another route? I think kailangan nilang mas maging kumalmado. So far, Shizu Sion is doing as much as he can on the warning shot eh. Grabe no, naglagay agad ng linya hanggang dyan lang kayo. Do not cross. Beware. Caution. Tumawid si Shizu eh. Isang step pa lang eh. Oh, tumawid si Shizu. Sabi ni Sean, oy! Bawal yan! Bawal yan! Hanggang dyan ka lang. Yan eh. Pinituan.
Pero ngayon, nasisimula na agad. Lansu agad matatagal ang APBR. Magsasucceed yata sila sa Pagtata para makakaligtas. Sapat yung magiging stack ni Nosha para makapag-crosswalk na. Pero abutan nga ba? Hindi. Raging Sandstorm na kumita dito. There's going to be a Tsunami Slap counterplay para dito kay Koloy. James Flash committing the retry as well. Pero makakaligtas. Going for the shadow kill doon sa pinakalikod si MP the King. Kaso kapalit na to ang buhay ni Nosha. Sila live and kicking din si Lord JM na maglilipat pa ng targeting on to Kaloy. That's going to be a 2-for-1. At babalik pa ba dito sila MP the King? Mukhang hindi. Ay, hindi. Oo pala. Babalikan niya pa rin. Kaso it's going to be a shutdown para kay Lord JM. Natukso si MP the King and hindi umabot si Sean. Walang jungler ngayon ng Twisted Minds, AP Bren. Now, they jumped onto Lansu by the way kanina sa glue. Hindi naka-flicker out si Lansu kasi hit cooldown pa nung time na yon. Yun yung naging go signal for AP Bren. Even though nakaharap na magandang kill, na magandang opening si MP the King, buhay pa kasi yung mga damage dealer sa AP Bren. Yung tukso talaga kailangan layuan mo siya eh. Kaso sa ngayon, matutukso rin si Kaloy. Tsunami Slamin! Laser ni Netsan, mabubura! Dahil sa mga bullets na na-deliver na naman dito ni Shizu. Going for the double kill. Ang bilis na naman ng takedown dito ng AP Bren plus sa Lord under their hands. Mga micro-error talaga. Doon tayo nadadali sa puntong ito. Hindi sapat! Kalahati! Almost! Kalahati na sa orange buff! Nakalahati nga. Grabe yung laban, 6v5! Sabi ni Epid, kala ko ba kakampi kita? Kaso ngayon kampi-kampi na ng AP Bren. Tanggal na si MP the King. Dalawa. Matita na para dumepensa. Buhay na rin naman si Kaloy. Ex-Nova. Medyo nagdadasal lang dito with a quick sun guard. Target ay Winter Crown activated with a cross of down. Enough pa rin naman. Para makapatay ng isa. Hahabol yata din sila Nosha. Even Kaloy moving forward. The surge of light. Yata yung magiging regen and damage to stay dito. Sean as well is still alive. At ngayon, sila Shizu napapaligiran na. May immortality man siya. Kaso marami nang nakaabang sa kanya. Wow! What is happening? The jump from Lance, 3-man stun sa isang glue! Sa isang glue! Ito talaga, bawal mo talaga sabihin sa Philippines na nakita mo ng lahat, men. Nakita na natin yung Uranus flicker second skill. Second skill flicker. Ito, 3-man stun sa glue. Sa glue po. Ganado. The trendsetter, Lansu. Ang lala. Grabe talaga. At ngayon, palalalain ng Twisted Minds sa sitwasyon para sa AP Bren. Of course, agad ang Winter Crown para dito kala James Banks. King and Lansu medyo papapalalim pero yung paglalim nila ay magbubunga na isang magandang pick-off. Kaso kabilang banda, Lansu magiging kapalit. Isa sa isang palitan natin. What the hell is this? Yung timing yung Raging Sandstorm ni X-Nova, kamuntigan si MP the King. Inabot siya nung stun. Grabe naman yung mga pindutan dito, men. Well, nagkatotoo yung sinabi nila kanina. They were looking for a pindutan. And nahanap tayo ng pindutan dito, mga kaibigan. And sobrang stocks din ng Winter Crown so far para sa AP because ang daming momentum ng Twisted Minds na talagang napapailing sila eh. Nababaliw na ako sa mga nakikita kong outplay. Ang dami. Kung pwede lang manood na lang din ako. Sarap manood. Ang dami, men eh. Yung mga outplays na ginagawa nila dito, yung alam mong may utak na pindot. Sobrang perfect ng timing, ang ganda ng target selection. So ngayon, for AP Bren, kahit paano, may sagot pa rin naman sila doon sa 1-1. Na-address pa rin nila yung crossbow tanks. Ang dami pa rin talaga sumasalon damage from the side of AP Bren. Lalo pat lalabas pa yung mga Blade Armor, yung mga Winter Crown. Pero yung mga counter set din ng Twisted Minds, yung shadow placements, yung stun ni Lansu. Actually, yun yung pinaka-super important, no? Yung dalawang bagay na yun for Twisted Minds. Yung stun ni Lansu, tsaka kung sino yung papatungan niya, lalo din sa next na Lord fight. Ang hirap ng trabaho kasi siya yung pinaka-main tank dito. Pag nawala siya, parang tapos eh. Yes. Diba? So, hindi siya pwedeng basta-basta mag-save. Hindi naman kasi pwedeng si Kaloy yung pumuronta kasi he's still reserving the Tsunami Slam. And you're right to pointing out Lansu. Kaso alam na rin yan ng AP Bren. Kaya committed din sila na somehow bawasan to si Lansu. Hindi naman ko-commit si Lansu kahit pag 1/4 na lang HP niya. Yeah, feeling ko nga #1 target dito ng Twisted Minds honestly si X-Nova eh. Kailangan mamatay nito nga Khalid ito. Ang problema, Khalid yan. Kapag nabuhay yan, may Raging Sandstorm parang gatot kacha yan basically. Maka-imo pa. Tapos may imo pa. Dalawang buhay. You have to take down this Khalid twice. And i-make sure na hindi siya makakapag-counter set. Siguro kahit yung Raging Sandstorm lang, matanggal lang nila. Pwede na yun eh, di ba? Minsan tries pa nga kasi nag-Winter Crown bigla to eh. There's going to be an item swap pero sa ngayon punta muna tayo. Traction pull still.
ay wala masyado tatamaan. Pero ang bilis naman ng damage nila dito para sa Lord. Maaring bitawan, ni-reset muna ito, pero maganda yung positioning dito nila Lansu and Sean. James Banks ngayon ay medyo worry para bang may nararamdaman siyang kakaiba doon sa may bigote ng Lord. Hindi talaga nila bibitawan itong posisyon na ito. Gandang position ni Sean dito. Again, that's a very, anong tawag doon? Grabe to. Napakatapang na posisyon para sa isang mid laner. Tingnan mo si, si X-Nova. Pati yung kabilang river, chinecheck niya yung mga bush. Grabe, no? And nalinis na. Sinimulan niya yung slow push. Siya na nag-slow push kasi sabi niya, may skateboard ako. Ilang beses siya na kasi inulit, kaya siya na mismo nga gagawa ng aksyon. Pero yung aksyon ngayon para sa AP Bren ay medyo tatagilid ng alamin. Puta pa rin! The last bit sa Feather Desert dito si Lord GM. Bawas ngayon ang Hive. Pero susundan pa rin dito si Lex Daw ng Raging Sandstorm. Magkakaroon na magandang immobilization pero makakawala pa rin ng Ugi Shanical dito si MP the King. At yung crossbow na ngayon natama dito ng James ang next. Nova being taken down here. 2 members down para sa side ng Hive. At ang Winter Company si Sean. Dropping off the last bits of the Feather Strike. Wow! What is this? High-level mechanics mula sa Twisted AP Bren. Palitan literal. Timingan na lang ng Winter Round Midnight. X-Nova with an amazing Raging Sandstorm. Pero sabi ni Lansu, guys, kita ko na naman yung tatlo. May stun na naman yung glue. And may snipe na naman mula kay Sean sa backside. Grabe ka na, Sean! The man of action para sa Twisted Minds. And now for AP Bren, aabot pa naman para sa depensa ilang mga members. Pero hindi nila abutan na mailigtas yung last bits of inhibitor turret sa gitna. Ang galing nila mag-maintain ng teamfight kasi isipin mo yun si Sean nakadalawang feathered airstrike na. Nagulat ako ba't lumipad ulit? Tsaka, ang malupit dito, men, yung stick sila sa trabaho nila. Kahit ano mangyari, sabi nila, hindi ako tatakbo. Work only. Lahat ng flicker ko, flicker papasok. Kahit sila sabi niya, hindi ako alis dito, Winter Ground, balik ulit sa trabaho. So I think yung gulat factor na yun also ginagamit talaga ng Twisted Minds to its full advantage. And dahil doon, meron silang Lord kayo na naglalakad doon sa taas. Yeah, ang genius ng approach nagsimula yung laban na yun kasi umalis si X-Nova sa Lord position kasi alam niya kaya niya mag-slow push. Pero nandun kagad yung punish mula kay Kaloy. Ang sabi nila, okay, wala yung problema natin na Khalid. Okay, Lord JM, ikaw na yung next na target ko, ha? Di ba, maaga pa. Ang naging desisyon dito para sa Twisted Minds, si X-Nova na napupuruan. Hindi na nga makakapag-Raging Sandstorm, man! Kasi matadali agad with a burst na magagaling dito sa Twisted Minds. Lord JM going in with a Fernand pursuit. Pero sila yata yung i-pursue dito ng Twisted Minds. Taking the head of Lord GM. Kapilang banda naman si Lanzo magiging kapalit. Pero okay lang kasi kukunin ng Twisted Minds ang pase. Taking game number 1. Beautiful game number 1 mula dito sa Twisted Minds. Talaga namang sinagad ang mechanics ng kanya-kanyang hero ng buong line-up na ito. Oh my God, beautiful MLBB. Ang ganda. Beautiful MLBB. Ang saya ng mga kapatid ni Nosha. Oh, easy lang. Easy lang. Ang lala. By the way, sa last sa last team fight na yun, kailangan ko ng replay mamaya, pero I think, pagkahuli kay X-Nova, umabot kagad yung crossbow tanks, tapos nilipat niya kagad sa Granger. So, I think nagkatotoo yung sinabi nila, no? I think naging laban ng pindutan ng high-level mechanics itong game na to, at least game number 1. Yeah. It started with, AP Bren having full control of early objectives, yung Reaper control, nako-control din nila yung damage yung 1-1 kasi basically negligible pa. Non-existent pa yung yung threat ni Nosha sa early game. Pero it came down to one small initiation ng AP Bren na flicker ni Lanzu palabas. So nawala yung resource ng Twisted Minds, and then Sean and MP the King went for the punish. And then unfortunately yung punish na yun for AP Bren is lumalaki na yung damage yung Feather Strike and nagiging threat na yung sniping capabilities ng Hayabusa. And playing the hero that way as well. And by the way, untouchable nga si Sean all throughout game number 1. At may buff pa. Ayun. Grabe naman. Gusto ko lang magtrabaho, pero our game 1 MVP is going to be Sean. Totoo yan. Siya ang maging MVP dito. I have to really highlight, aside from yung mga pinas niya na Shizu nung mid-game, it's impressive kasi nakita ko kanina, kahit lamang ng 3.2k yung AP Bren, 3-0 si Sean sa kanyang Farsa. Yung din kasi, yung gamit niya ng wings by wings, again, early stages, super defensive kasi alam niya may Phobius,
may back siya. Yung distance niya, spacing niya sa team fights, he's always making sure na hindi siya abot ni Lord JM. Even with the flicker distance, napakalayo lagi ni Sean. And then, threaten niya lagi yung feathered airstrike. Sometimes, nirarush niya lang makadalawang bagsak, aalis na siya. Kasi para lang bad trippin yung back siya, yung Phobos na, oy, andito ako. Joke lang. It's effective. Kitang-kita naman natin yun. Yep, even sa positioning niya sa Lord, who would have thought na mage, pasugod, tapos nandun siya sa pinakabalbas. Abante. Wala dun yung roamer, wala pa yung XP. Sabi niya, una na ako pre ha, ako na muna si Silip. Na-imagine ko yung pakiramdam ni kanina ni Shizu kanina Imagine mo, Granger ka, naka-purify ka, hinahabol ka ng parsa. Parang wala na talaga Katapusan mo na Ang malapit doon, talagang dahan-dahan ginapang ni Sean na parang, oy, wala kang dash, wala kang purify. Ito yan, Ayan, yan yung unang feathered airstrike. Nakaharap si MP na entry point sa likuran. Kasi Shizu, medyo distracted. Kinailangan pa niyang mag-loop back doon sa likod ng Lord. And ayan na, nag-dash. Paikot. Ayan si Sean. Oy. Sa minima po. Tapos kinumit pa ni Sean actually yung flicker just to take down Shizu. At yun nga yung naging turning point na sabi mo nga parang ang aga ng twist para sa Twisted Minds. Oh my Siyempre, may part 2 pa yan. Hindi pa tapos yan, no? Game 1 pa lang. Beautiful level. Lahat ng beautiful words na pwede natin babanggitin na natin dito. Amazing, spectacular, and as well as very high precision kills here para kay Lesion. Ito, by the way, magandang start sa kanila. Napatay nila yung glue. Pinadala nila yung mga harang nila doon sa 1-1 sa unahan. And then after ma-force si feathered airstrike, Lord JM with the flicker, finally nag-work dito yung team fight for AP Brent. Kasi pag tinignan may blueprint ng composition nila, this is actually how you fight into Twisted Minds. Ito yung, oh my goodness, yung mga stun mula kay Lansu. Mula kay Lansu. Nagsimula tong clash na to, yung flicker papasok niya, tinamaan yung tatlong members ng AP Brent. Nagulantang actually sila Shizu. And sa sobrang gulat niya, siya kagad yung napatungan ng glue. I think yung may gulat factor nga kasi yung glue dito. I think hindi din in-expect na, ba't may ganun? Sabi ng AP Brent. Yeah, and considering na yung glue, talagang ito sila. So gumagamit siya ng mga heroes na we never thought possible na ganito yung mga playstyle na angkop. First the Uranus, now the glue onto his hands, committing 3 men stun, jumping onto the front line ng AP Brent. Kaya sabi ko, I think they're pushing the boundaries of ano ba dapat yung mechanics ng mga hero na to. Breaking the limits Ang lala ng winter crown tayo. Parang sabi niya, don't teach me how to play the glue, I'll teach you. Pagbaba ni X-Nova, umabot yung stock, nailipat na sa Granger. Kaya, what is this? That was beautiful, honestly. Beautiful game so far. This is MLBB. This is PH MLBB. Ito ang pindutan talaga. Oh my God, ang lala. Namamanifest pala, Rockheart. Namamanifest. OA na akong OA, pero dito nyo lang sa Pilipinas mapapanood yan. Tama Ito naman. yung klase ng brawl na gugustuhin mong, sige, next round. And that was a 20-minute game though. Again, it's still very impressive yung nagawa dito ng AP Brent, especially nung early game. Hindi natin naman ikakaila yun na parang pwede lang ituloy-tuloy sana yun. Yung laro ng Twisted Minds, parang lahat ng possible response ng AP Brent, basang-basa nila Lalo yung mga pindutan na nakita natin mula kay Sean, nung ginamit niya yung feathered airstrike, ang binagsakan niya, by the way, dalawa yung tinamaan, si Kimi at si Granger. Na-force niya naman yung mga mobility spells. Yes. Pagbagsak ng dalawang beses, kita niya na naka-charge yung traction pulse. Ni-ready niya na yung Winter Crown. Na-dodge niya yung traction pulse. Basically, walang naging sagot mula sa AP Brent. Tapos si Sean, ang ending lang wala kayo nagawa. Siguro nakapanmagdamag to, no? Kitang-kita niya naka-charge. Yeah, at yun naman yung kabaliktaran na nangyari kay Aqua kasi MP the King was able to reach yung isa sa kino-consider nga natin na dapat free hit na Kimi. Tsaka pasok na sa MO diba? May isang clash na sinabi natin, ang kailangan nilang hanapin si X-Nova. Si X-Nova, nag-adventure time, pupunta ng baba kasi ang lupit Hinahanap niyo ako Maganda yung idea, by the way. Kasi siya, pag in-slow push siya yung baba, makaka-respo kagad siya. Mabilis may skateboard. May skateboard bilis nasa river. Pero ang sagot ng Twisted Minds, okay, wala na si X-Nova, hindi na siya problema. So may luxury ka na, yung Tsunami Slam, pwede mong gamitin kay Lord JM. And ang kinagandahan doon, ang tindi ng follow-up. Yung Twisted Minds, pagkatapos sila makita yung kalid doon sa baba, ang bilis nung response mula kay Kaloy. Conceal, tinanong na kagad si Lord JM. Sean, tatlong feathered airstrike sa Phobos, yung pang-apat, hinintay nilang mabuhay si Lord JM. Unfortunately, na-expend pa yung flicker niya. So, nawalan siya ng flicker for the next fight. Pero si Lansumen, automatic yung takbo niya doon sa likuran
And Sabi niya, bawal kayong sumagot ha. Diba? Tama ka naman doon. Ilang segundo lang yan pero they made the most out of it. Yes. Sa ilang segundo lang, napabalik pa lang si Xnova. And you're right, considering na, sige, Lord J pa lang naman yan nandito, bigyan na natin agad. But despite that, Game of si Shizu is still gonna be the PPI. Tahimik lang, no? Tahimik lang nagbatrabaho. Yan eh. Work only, no? Personality. Yeah. In fairness, no, it looked like it was gonna be a free game for the Granger kasi medyo unstoppable yung laro ng AP Bren up until a certain point. Pero yung farm ay hindi mo matatanggal kasi ang dami rin nakuha ng AP Bren earlier on. Yung kills na nakuha din ni Shizu, yung mapa na take over dito ng AP Bren. But again, the story was, it came down to the team fight execution from Twisted Minds. Kaya nagkaroon talaga ng pag-shift ng tempo sa laban na to. I think they're also realizing yung win condition nila. Hindi naman kailangan harapan lagi eh. Oo, Gantay lang sila, chumil, and they got to win. Yeah, pabilisan lang talaga makasecured lalo na ng mga kills kanina. Yeah. Of course, kayo naman, para naman, kayo din ay makasecure. Go to the website, guys. ph-mpl.com. Playoffs time na. Playoffs tickets are running out. And of course, alam niyo naman yung Sunday venue natin. Hindi na yun na-spoil na yan kahapon. And this week, it's Cuneta Astrodome for MPL Philippines Season 16. It's going to be big talaga. And even yung mga teams natin excited na naririnig ko, nagpaplano na agad sila. Sino yung mga yayayain na mga kapitbahay, classmate, mga kamag-anak, lahat. Yayain nyo na. Bumili na kayo ng ticket list lang. And by the way, guys, it's the last day of voting para naman sa Moontoon and Mobile Legends Bang Bang kasi na-nominate tayo sa ilang mga kategorya dun sa Gaming on Phone Awards 2025. And that is on Mobile Games Developer of the Year, Best PR Marketing Team of the Year, Ongoing Mobile Game of the Year, Mobile Game Community of the Year, and Mobile Esports Game of the Year. Napakarami. Hindi pa dyan natatapos yan. Isa nominated for Esports Player of the Year ang ating nag-iisang The GOAT, Team Liquid Philippines, Carl TZ. Magic Chess GoGo has also been nominated for Mobile Game of the Year. Scan nyo lang ang QR code to vote now. The last day of voting is on September 21, which is, para lang sa di aware, ngayong araw po yun. Yan, nasa baba ni Brigida yung QR code kanina. Yeah. So, boto na guys. And of course, it's just a small way of showing appreciation din sa mga laro at sa mga players na talaga namang nagpasaya ng mga araw natin. Hopefully, makaboto kayo sa Gaming on Phone Awards. So, search yan. Diba? Practice natin na suportahan ng isa't isa talaga. At kahit kanina, maganda rin ang suporta ng mga viewers natin live dito sa ating MPL Arena. I could feel the energy radiating talaga. Sobrang gigil, sobrang yung saya. Halos maputok na nga yung mga poppers natin sa sobrang saya nila. Supercharge yung mga fan natin eh. Kumbaga nakita ko kanina nung nangyayari mga plays na kinakol natin, may mga tumatayo, may mga sumisigaw, may mga ganun. And of course, sino kaya ang ating clear-head super fan of the day? Yun naman ang importante. Gotta use. Kaya yung sinasabi ko kanina, mga supercharge. Grabe no. Ayan o. Tumayo na. I think, go and power up your dandruff-free scalp supercharge with Clear. Isa pa. One more time. Isa pa. Flex it. Isa pa hawin mo. Yeah! Yun na. The power of dandruff-free scalp. You could also supercharge your dandruff-free scalp, guys, with Clear. Nakita natin Clear din as a day na nakita natin for our first match or first game rather na makukuha dito ng Twisted Minds ang panalo. Yeah. Ganda ng game, honesty. Kung ganito yung quality of games na makikita natin ngayong araw, sige, 6 games na ulit! Grabe, no? 6 games! 3 games na to, tapos 3 games na yung mamaya. Bagay talaga pag Dangerous Grass, may mga favorite ito. Pero I think that also did come into play here. May mga position na maybe na-maximize yung mga players like Sean, yung sa likod ng Lord na yun, yung balbas. Yung balbas. Balbas/bigote. But I think kayo nga, mag-comment kayo, anong mas magandang term kung sakali? Ako ay maghihintay sa official terminology ni Bentings. Ayun, si Bentings na lang magde-decide. Si Bentings ang official source ng lahat ng mga pangalan ng bagay-bagay. Nalito nga ako eh. Happy birthday kay Kyrie. Ay, happy birthday, Kyrie! Happy birthday. Legit yun na birthday ni Kyrie. Hindi lang kay Bentings. Batiin niyo po Totoo yun. Totoo yun. Isang kababayan po natin nagsa-celebrate ng kanyang birthday. Nakakahino kasi yung dalawa talaga. Oo. All black pa si Kyrie. So, pati ako nahihiro na. All black pa si Bentings kanina eh. Tapos. Eto, ano bang tatapos? Yes!
Yes! May bigote na naman! Bigote na naman. Bentex ko nanonood ka, please. Ano ba talaga? Mag-release ka na ng official na name natin dun sa grass malapit sa Players ba? Wala pa. Lord. Official. Feeling ko meron yan. Teka naman. Tanungin natin mamaya. Anong tawag nyo dito, coach? Tinanong. Gulat ka, bigote din pala tawag din. Oo, yun. Minsan nakakatawa na gagawa tayo ng term sa ML. Tapos pag tinanong mo yung mga player, gamit namin yung ginagamit nyo. Oo, kadalasan naman. Masaya. Pero dito tayo sa draft. Yung Ben, dati yung Little Wanderer, ang may tawag Kalabasa? tayo dun, yung kalabasa. Yung repolyo. Oh, yung repolyo. Sorry. Ginagamit din nila yun. Ginagamit nila yung repolyo hanggang sa pinalitan na nila down the line. Hindi, kailangan kasi ng kalabasa pampalinaw ng mata, lalo pag may mag-invade. Oo. Kaya kalabasa. Tama naman. Ay, repolyo. Kasi dati, hanggang ngayon naman, may vision yun eh. Oo. So lilinaw talaga mata mo. Ngayon, dito na lang, no? Dito na lang. Parang tawag dito. Eh, may vision pa rin naman siya. Eto, hindi masaya na naman. Angela ban out para sa AP brand. Ay. Kilala nila yung kalaban kasi nila. Kilala, no? Alam nilang medyo pwedeng maging twisted palalo to eh. Oo, sabi ni Jeff Kawabo na alam ko mga binabalak mo. Ginamit namin ito kahapon, wag kami. Napanood ko na to. Blue set kami noon pero alam namin pag di namin kinuha yung Angela, matik kukunin niya yan. Yayarihin nyo kami dyan. Pero sa unang lang pagtatapat, by the way, nag 3 games yun. Na kung saan first game rin nakuha na Twisted. Yung second game, AP Bren, nung unang pagtatapat. Kaya nagkaroon tayo ng game 3. Pero tingnan natin, will there be a repeat? Or baka naman sweep para sa Twisted Minds? Wonder if Kalea first pick pa rin ang posible nating maging... Nakaban. Ay, nakaban pala. Yeah. Daming open. What if back siya? Yun nga kasi wala ring Zushin medyo tempting Tempting yung tatlo actually, yung YSS, Lancelot, Baksha, Lancy boy. Most of the time kapag ganito yung scenario, teams would just go for for the YSS kasi wala na rin naman yung Uranus. Pero baka may mundo na kunin nila yung Harem, no? Pero for me, parang pasok pa rin naman if ever. Bigyan mo agad ng hero dito si James Banks. Pero mukhang Lord JM hero yata. Sagad sa the timers. Yep, sagad na sagad. Okay. Pero yun nga, James Banks, Lancelot. Interesting. Binigay yung YSS dito sa Twisted Minds. They will get both Kimi and also yung YSS. Or Kalea. Pili ko sila yung Wala. Ay, wala Kalea, wala. Balik ko sa Kalea. Okay lang yan. Namiss ko magkanina. Mamaya, RG tayo, Kalea tayo. Para ma-fulfill. Feeling ko, may drought na dinadaan si Kalea. Ay, si Carly. Kasi pag nakikita niya yung dangerous grass, Kalea. Back siya pa rin here para sa Twisted. So, looking at the CC as well para kay Lansu. Yeah. Ang tanong, sino hahawak dito ng Baksha? Again, we've seen MP the King utilize that hero. So, there is that another layer of twist coming up from them na hindi puro assassin ang gamit dito ni MP the King. Now, it begs the question for AP Bren. Do you bring out the Granger or the Harith here for Shizu? Tas parehas na nila ng Farsa. Actually, I'm starting to really like the Harith dito, especially since naka-Lancelot na dito si James Banks. Parang mas okay willing sila mag-part ways sa Kimi. Yeah. Sa Kaliman. But Hirap don't let go of the Harith para dito kay Shizu. Pang-balance lang ng damage profile at least right now. Most likely, Harith or Farsa, may makikita natin unless may random na lapu-lapu bigla lumabas dito. Pwede. From AP Bren. Oh, okay. Granger, pinili nila. Granger, Farsa. Okay. Siguro, iniisip nila dito, no? Kasi hindi mo pwede kunin yung Kimi kasi baka daanin ka sa multiple bleed armors. Yep. Kaya ngayon yung parang willing sila talaga na i-part ways. Ibigay kay Sean. Yes. Although, yan nga, sila naman yung kukuha ng Harith ngayon, midnight. Yeah, I was about to say, I would prefer the Harith on the side of AP Bren para at least hindi mo problema yung ang tawag dito, yung Dreadnought armor. Kasi ngayon, ang laki ng counter ng Twisted Minds in terms of itemization versus these two cores. Kasi bibili lang ng Silence Robe yung back shot, tapos kukumpletuhin niya na yung antique kiras. That effectively blocks a lot of damage from AP Bren. So now, Twisted Minds going into the second phase of ban. Kita na nila yung matchup na pwede mong tignan. Rome tsaka XP na lang inawawala for AP Bren. So that's immediately flex. One thing na gusto kong matanggalin ng Twisted Minds is yung Hylos. It's even though you're up against a Baksha and a CC, you just want to enable the Harith so much. And ang problema kasi sa Harith na may Hylo sa kalaban is yung Glorious Pathway. Ang daling takbuhan ng Zaman Force. Tsaka ang hirap din talagang gumalaw. Diba? Ang hirap gumalaw around it.
At ngayon, yung magpapahirap din gumalaw na Arlot ay tatanggalin ng Twisted Minds. Gising, kuya. Yun na nga. Iba talaga ang Mainit yung pamilya. laro. Joke lang. Joke lang. Okay lang. Nakikita natin ngayon yung nagre-reflect din talaga na sa pamilyang kakulitan. Yung happy vibes din. At syempre, magaganda nating ladies na kasama ngayon sa MPL Arena. Para kanino kaya yun? Ako! Sige, sa akin na lang. Walang umaangkin. Walang umaangkin? Sige, sa akin Hoy, na lang. grabe ka. Baka naman may umangkin nun. Hindi na nga naririnig. Ay, sorry. Mga sa comment section sa kanila. Na-mind na. Sinaril eh. Wala. Sorry kayo. Hawak ni Athena ang mic. Minayin Sorry, niya. guys. Sorry. Nauna na ako. Pero very vocal approach. Kagura din tatanggalin kay Sean. Okay. Puro magic yung Twisted Minds. Pero I don't mind if they want to pick up the Kimi here. Honestly. Even though may Lancelot, no? Siguro Kimi or Gatot para kay Kaloy. Pinadali na lang yung combo, no? Yeah. Unless ano bang or nakawin nila yung Hylos actually. Sila muna mag-Hylos. Balik na, i-last pick na lang nila si Sean. Yun ang sagasa lineup, no? Oo. Lahat nakabuhos na dito. Yeah. Pag tinalunan ka ng apat na yan, tumakbo ka. Wala ka nang tatakbuhan. Okay, Gatot ang kinuha. Gotcha. Okay. Hylos? Do we see a Hylos here? Yeah, I really think they need it, though. I like the Hylos here, They honestly. need the Hylos dito. Kung hindi man Hylos, ano ba yung mga catch hero na maganda rito sa Baksha Gatot? Grok? Grok and Cooper actually works wonders here para kay X-Nova. Yeah. I'll say Grok. At least yung Earthen Rampart, malaking problema for the Baksha and the Gatot. Lalo kapag wala na yung Unbreakable, pag walang Baksha Shield Unity. And hindi ganun kalaking problema yung CC kapag Grok kasi sa totoo lang napakakunat ng Grok. True naman. Yung Khalid ay actually open pa nga pala para dito sa EP-brand ko sakali. Oh. Pero catch kung catch. Kuha tayo ng show para kay X-Nova. What is tank? Ano to? Esme? Esme ba to? Esme last pick? Wala kay Lord JS. Well, Hindi pa locked in eh. Oy! X-Borg! Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda din. Ayun na, yun lang. Ang bilis. Para bang bumabor yung last pick na yun. Parang napa-thank you siya ng malala dun ah. To be fair, I think no matter what, kung ano bang lumabas na XP pick dito for AP Brent, they would have gone for the Valentina either way. Para na sa Predator Strike. And it's also just a hero that can tango against the Cho. Compared to other mages, parang si Valentina yung pinaka-safe option mo kapag may Cho na kalaban. Kasi Actually, pwede siya makipaglaro. Kahit Hylos nung babas nun. Okay, thank you. Glory Yes. spot waited kami. Yes. So, yun. What a beautiful draft na nangyari dito. Again, another X-Borg game for Lord JF. Yeah. Siguro comment ko lang sa X-Borg pick. Even though it's a straight up answer against the Baksha and the CC, it hits two birds with one stone. True. Ang dilemma mo was binigyan mo ng leeway yung Haret na mag-take over dito sa game na to. Kasi if makakuha ng magandang tempo dito yung Twisted Minds, I don't think the X-Borg's gonna be a big of a problem. Scary pag nagamit na yung Last Insanity, parang okay. Yeah. Game na ako. Tapos in-amplify mo yung presence ng Valentina. So, this X-Borg pick has to pay off for AP Bren, honestly. And so far, ngayon papasok muna tayo on to our game on number 2 na kung saan mayroon tayong new adjustment pagdating sa heroes. But still, on to the same map, Dangerous Grass pa rin para sa game number 2. Ito, I think this was gonna be a very enjoyable game, especially sa ating mga gank-heavy na lineup para sa Twisted Minds. More grass, more fun, for sure. At ngayon, more fun para kay Sean. Na-mention nga ni Midnight that you would want a mid-laner hero na mas okay yung mobility. Hindi makakompromise kung sakali may chase down or shake down. At ngayon, dito Wonder muna ang pupush through nila MP the King. So, I guess dito naman sa game na to, on the bright side for AP Brent, baka malalesen din yung, or for Twisted rather, malalesen yung mga invades na ginawa kanina sa kanila. And maybe that will kind of make it more even, at least until the mid-game. Pwede. Yeah. I mean, even if AP Brent does decide to invade, pili ko walang pake yung Twisted Minds. Considering na sila yung nakabaksha, meron silang Gatot Katya. Ang ayaw mo mangyari dito for Twisted Minds is yung outright potential ng AP Bren na may nanggugulo sa jungle dito ni MP the King tapos si James Pangs kinukuha yung kabilang side. True. I think the worst case scenario as well for them is yung tumatakbo sila tapos sinahabol sila nung apoy. Those are the things that they really have to watch out for. So, in other words, wag hayaang mamiesta sila Lord JM at si James Pangs. Pero, ano nangyari dito sa lane na to? Ba't naka-freeze to?
Dalawa, The beauty of what Lansu and even MP the King was attempting to do earlier, no? Tama ka. So, ang ganda ng pandada dito ng Twisted. Yeah, buti buti na lang talaga may incentive for roamers to go to side lanes na naka-freeze yung wave kasi may extra 40% na makukuha ang gold and XP si Exnova while clearing waves. Pero ang masakit doon is nauna pa rin talaga nakaalis yung CC versus the export. At ngayon, mauna rin nila makuha ang unang pagong ng laban. So for AV Bren, hindi pa natin nakikita yung sudden change pagdating sa kanila. Grabe din yung XP differential ng dalawang roamer natin. Si Kaloy, spotted niya kasi completely. Yung AP Bren, mas lamang talaga siya sa level. Yeah. If you're getting more resources. Ano kasi, yan yung advantage ng yung silip. Yung mga heroes ngayon sa meta na kayang sumilip sa jungle ng kalaban mo. Kasi laking XP kagad dun eh. Kaya ngayon, sisilipin mo nila, committing the Wave Dragon para Purify here para kay Nosha. Lilipat bigla ng target onto Aqua. That's going to be a great first blood para kay MP the King. Si Kaloy, parang pang sure kill na lang. Pag hindi pa nakatakas to, ewan ko na lang talaga. Yeah. Medyo, excuse me. Yep. Medyo malaking wish yun na hiniling ng AP Bren. Yung masipa mo yung harit na may Purify into a Feather Strike. But or still, at least you would want to at least try to burn the Purify first sana. Sakali. Kaso parang napabuti pa para dun kay kay Nosha kasi sabi niya, okay, dyan pala tayo tumatarget. Lipat lang siya ng sights. Actually getting the first blood. At ngayon, bandang goal pa rin ang mag-iisipan ni Xnova. So on to Kaloy, Revitalize activated. At andyan na naman nasagas sa habol nila Nosha. Taking down Xnova in the process. Ganda ng ginagawang coverage dito ng Twisted Minds. Di nila iniiwan yung isa't isa knowing na capable silang lumaban as 3 to 4 members. Lansu to. Last Insanity. Pero patakas lang muna para kay Lord JM. Lansu, Lord JM pala. ang laya doon sa taas. Kasi nakikita mo si Lansu sa minimap malaya. Sarap ng buhay nung si men. Grabe to. Parang sarap, parang wala siyang kalabang export. Full plate, halos. Buong plato. Ano suplado siya? Sabi niya, andiyan ka na pala? Sige. Usually, yung lane na yan, bad trip kapag sisige kasi hindi mo ma-fast clear yung lane, hindi mo kaya yung export. Or clear cut, tatakbo ka lang. Siya, wala, tumambay. Pero wala, hindi mo talaga yan, hindi mo mapush yung lane yan ever kapag may export kang kalaban. Kaya medyo nakakagulat na may wave pang naiwan yung CC. Lansu playing hero talaga in ways that we can only imagine. Pero nagre-reflect na ngayon sa laban. At ngayon sakto pag-respond ng pangalawang pagong. Aga-paga dito ng 4 members of Twisted Minds. Sakop na sakop. Maganda advantage for Shizu. But still, MP the King will be able to secure the second turtle. Balik tayo dito kay Lansu. Nakakapatid na to. Walang kumukontest dun sa CC. Every time nakaakyat yung Lancelot, lead trip ni James Pax yung lugar na yan. Pero ito yung trip nila, Xnova. Nakakuha ng Wave the Dragon na to Kaloy para revitalize ang sagot para ma-survive. Aabot pa rin yung last bits of Synchrovision para dito kay Nosha. Sagada pa rin kay Magka-layer pa ng Avatar the Guardian. Taken down Aqua. Double kill para kay Nosha. Oh my goodness, di pa tapos. May Feather Destruct pa mula kay Sean. This is chemistry. Camera from Twisted Minds, yung rotations, yung mga attempts, yung agenda dito ng Twisted Minds. Sobrang clear kanina. MP the King, nag-umiikot siya papunta sa may likuran. Nung nag-flicker si Aqua, napakabilis ng AOG mula kay Kaloy. Actually, pinapanood ko nga, parang silang, parang gear ng relo. May kanya-kanyang trabaho talaga sila. Si Sean, andun lang sa baba. Si Nosha, chill lang. Yung iba, dumadive. They got the tower without any casualties. Well-oiled machine ngayon at Twisted Minds. And they are a killing machine na umatake ngayon. Even James Banks with multiple dashes ay tila ba nahihirapan humanap ng target. Yung pakiramdam dito ni James Banks, kanina pa niya tinatakbuhan yung Twisted Minds. In fact, parang ayaw nila magkita sa isa't isa. And unfortunately, this is just gonna be a lot worse for AP Bren kasi nasa window na ng Twisted Minds na kung saan pwede nilang samahan yung Haret dahil mataas na yung damage output dito ni Nosha. So grouping up is one thing that they actually desire. True. And iiwan lang nila si Lansu sa kabilang part ng mapa. Pag nag-group up sila, syempre hindi din makakapita si James Banks. Ang laking bagay, 0 pa rin si James Banks so far on that kills. You kind of expect it dahil ang una din ng members dito ng Twisted. Yep, and 0 din siya pagdating sa objective take. Kasi sa ngayon,
ay tila ba hindi man lang siya makalapit. Even Lanzo is enough to shove them away sa vicinity ng turtle. Very important talaga yung mga pre-turtle na silip at pre-turtle initiations eh. Pre-turtle na silip, you know? Yep. Ang dami naman. Xnova! Oh, pero ganda na naman yung kick na magagaling dito kay Xnova. Kasama lang yung damage ay hindi magiging sapat. Instead si James Max pa ang natalian doon. At ngayon matatali na naman sa sitwasyon na hindi makakakuha, hindi makakontest ang AP Bren. 3 straight turtles para kay MP the King. Yeah. It's also a good choice na instead na ilalaban nila, nag-disengage na lang sila kasi may libreng pagong sa harapan nila. They saved up the EOG off the Gatot Kacha. Now they're still in fighting shape, by the way. Pwede pa nilang kunin yung top lane. Actually, sobrang kalmado ng Twisted doon. Hindi sila nag-full engage. They did not commit their ultimates para hindi din makaabante. AP Bren. Grabe no, si Sean mismo. Yung humaharap doon onto Shizu. Grabe to si Sean, man. Superstar talaga. Super rookie. May last insanity din siya eh, no? Super rookie mula sa Twisted Minds. Solid, solid. Grabe no, the man of the hour. Hindi na, the man of the match talaga ngayon si Sean. And now for Twisted Minds, you mentioned medyo tahimik kasi mas disciplined the version yung ginagawa nila ngayon na ganitong mga pagsilip sa AP Bren. Hirap din umabante kasi you can see if you are feared, pwede din makancel yung Feather Airstrike mo. Kasi si Aqua din, hindi din makaabante. They cannot defend yung Torre sa baba. And they're just taking what they need. At ngayon ang kailangan talaga nila is more the numbers, even forcing out the last insanity kay Lord JM. Yeah, ito yung sinasabi ko kanina eh, dahil yung selection dito ng AP Bren, wala silang way to answer the Harith. The mere tool na meron sila is yung kick from Xnova, pero may purified din kasi yung Harith. Allows Nosha to just play this kind of game. Naku, naabot pa si Aqua. Wala na rin flicker to. But gradually still makakasurvive, pero hindi makakasurvive yung Torre sa gitna ng AP Bren. Hindi talaga biro yung Feather Airstrike usage ng Aqua dito. Kasi pag nadunggol ka, cancel na yan. And there's so many things that can cancel it. Yeah. Masalamat si Aqua. Walang flicker yung Valentina kasi naka-purify si Sean. Pero kung sakali man, still, laking info para sa Twisted Minds na reachable anytime itong si Aqua. Kaya kailangan muna nila talaga mag-stick together as a hive. By the way, ito si Lanzo, yung mahiya. Kanina pa, kanina pa naiwan sa kusina. Ang yaman na ng CC. Nananahimik eh, no? Pa-third item na siya, pa-oracle na. Yung CC. How do you take this down if you're AP friend? Parang ang question na lang dito rin kung saka sa AP Bren, hindi na si Lanzo parang how do we somehow gather up the courage and network that we need para maging enough man lang na makalabas tayo sa base din. Well, obviously, one of the answers there is dapat maximum farm Shizu. Nabanggayo lang sila. Pero kita nila. Okay. Sandwich play. Pero mukhang para sa Twisted Minds, katulad sinabi natin kanina, it's more in the discipline, cleaner place. Unless really necessary, hindi talaga sila nag-overextend. Pero ngayon, necessary din na pagpasok ni Lanzo. Layering it up with the AOG, wala mang tatamaan. Pero enough yung formation nila para hindi mapalapit dito ang AP Bren sa Lord na kinukuha ni MP the King. Sabi ni Lanzo, pre, sabi ko, northbound eh, southbound to dumaan eh. Kaya nga eh. Grabe yung maneuvers niya doon. 1v3 yata siya doon for like 30 seconds. Pataas yung phantom execution, bababa yung AOG. Okay lang. Paganyon, paganyon! Cancelado! MP the King out of Shizu. Pero mukhang ito na yata ang kanyang katapusan. Tatalawa pa si Sean! It's going to be identify and go with last insanity! Nagbabagsakan na ilang mga HP bars dito for AP Bren. Wanna chase down para sa Twisted Minds. Grabe na masama talaga sila sa last insanity na binigay kay Valentina. Dangerous talaga ang grass. Dangerous. MP the King, basang-basa niya kung saan nakapwesto si Shizu. At ngayon, nahihirapan na lalong ibibigay sa kanilang depensa dahil may Lord pa silang poproblemahin mamaya-maya lamang. Pero ito pala ang nakarapan nila problema. Tanggal agad si James Banks! Bawas na yung million moves ng AP Bren! Si Lance, puntikan pa si Aquan sa yo-yo lang. Grabe, 8 ba ng level na talaga ang farm na naabot dito ng Twisted Minds? 8K sa kanilang lamang and sabog na yung Holy Defense. Lord is down though. Yeah, may minion waves sila however sa may top lane. Rumoroll pa si MP the King, di ba sila tapos? Okay, Lord Jem kanila pipiliin. Nailatag naman yung Feather Airstrike pero mapapag-flicker out doon si Aqua. Iniwasan yung AOG pero hindi sila makakaiwas sa nagbabadyang panganib na hinahain sa kanila ng The Minds. Grabe yung chemistry ng Twisted Minds. The moment na nakita nila yung Feather Airstrike mula kay Aqua, nandoon yung AOG. Even though na-dodge naman ni Aqua yung talon ng Gatot Kacha with a flicker, naging enough yung kanilang window para patumbahin yung Torre and also zone away the frontliners of AP Bren. Pero malaking commit yun na-dodge nila yung AOG tapos walang casualty back sa Twisted. So, so far, they can do that again. And maybe this time around it will hit. So AP Bren right now,
they're looking for the win condition. Pero babalik tayo doon sa CC Midnight na sabi mo nga, paano mo babawasan to? Paano mo ba haharapan to? Wala silang solusyon dito sa Wala nga. CC ni Lanzo. Kasi sa totoo lang, yung matchup na yan, nagmamatter lang sa laning stage if you're able to control the CC. Pero right now, yung laro dito ni Lanzo, kahit di niya pansinin yung expert, actually wala siyang pake dyan. Ang pake lang ni Lanzo dito is mag-dash, magtali, mag-setup ng AOG play for Kaloy. Quite potentially yung Lancelot tsaka yung Granger sana yung mahuli ng tali niya. Pero honestly, kahit sino na at this point kasi nasa base na eh. Kumbaga, basta bumalik kayo sa base nyo, okay na yun. Kasi ang gusto lang naman ni Nosha, walang nakatayo sa unahan niya. Mga galanteng tito eh. Turo mo kung sino gusto mo. Turo mo kung anong gusto mo. Sasabihin ni Lanzo, Kaloy, sino? Sasabihin ni Kaloy, kahit sino! Kasi Nosha, hampas bato lang ng bato. Diba? And it really reflects yung na-establish nga agad na lead dito ng Twisted Minds. Even on to our kill score, 0-6 tayo, 12 minutes into the game. Ayun, gamit yung conceal. Okay. Will there be a chase? James Banks trying to find the opening pero nagulat siya. A wild Lanzo has appeared. Wala na. Nice try. Empty. Nanood yung Twisted Mind sa Predator Strike, may fireworks display. Tapos sa Libreng Lord para sa kanila kasi in-exhaust lahat. Ginamit yung conceal, ginamit yung Predator Strike. And unfortunately, again, there's just no catch from the side of AP Brent. Kaya naman, medyo comment talaga ako sa AP Brent doon. I mean, they tried to go for something. At that point, hindi pwedeng harapan. Kailangan try mong gumawa ng gulat factor, pero hindi na rin sapat. At this point, 8K gold lead, ang hirap din timurin yan. Yep, and somewhat heartbreaking talaga ito for AP Brent considering that they had the fighting chance nung laning pa lang na binabanggit ka ni Midnight. Pero it came down to Twisted Minds just totally twisting out the game into their favor at may Lord pa silang kasama, mamarcha sa taas. Might be a big push ngayon para sa Twisted. And this is actually still a defendable Lord. 13 minutes. I think Aqua still has some good firepower. Nakuha naman yung Glowing Wand and of course Divine Slave. Yeah. Good wave clear pa rin. Ang importante, again, huwag ma-cancel. Kaso, problema ngayon, ay hindi pa nga lumalapit yung Lord pero bawasan agad ang kanilang mga buhay. Lanzo going head-to-head on to James Banks. Na ngayon mapipilit na mag-back away, committing the AOG as well para dito kay Kaloy. At yung Sipa na magagaling ex-Nova ay magre-result on to a kill. Kaso nga lang, ang kinikill off ngayon ng Twisted Minds ay yung pinaka-bases. Sinisimot ang mga miyembro dito ng Hive. At kahit si ex-Nova ngayon, makakasurvive man. Pero marami silang kinumita para na makasurvive. Pero Nosha is knocking his sights onto the tower, taking game number 2. After 5 games, 6 games this weekend, we have our first sweep of week number 5. Talk about a clean and dominating performance mula sa Twisted Minds. This Harem of Nausea was a nightmare to deal with for AP Brent. Iba talaga when you put your mind to it. Anything is possible. Pindutan man, calculated, kills man yan. All in all, Twisted Minds really did a great job para sa kanilang muling pagkatapat. Kuha naman natin yung ating hinihiling kanina na pindutan gaming. Pero high level pa rin yung mechanics talaga ng mga players dito sa MPL Philippines. Tama si Midnight, dito mo lang talaga yun makita. Yeah, kudos pa rin sa AP Brent. Naging maganda yung takbo nung game number 1 nila. Unfortunately, nakita nila yung macro ng Twisted Minds pagdating ng game number 2. Looks like for this Sunday, maiiba ang tempo ng ating mga laban. Parang gano'n na nga. And para naman malaman ang kanilang mga kalagayan doon sa stage, doon natin sa ating mga hosts. Getting back into the winning column, here are your winners, Twisted Minds! Guys, congratulations. This was a really good victory para sa inyo. Gaya ng nabanggit ng ating mga casters, it's a sweep, alright? After so long, ano ba to? Sean, completely na bang nakapag-adjust ang Twisted Minds considering na sweep ang nakuha nyo sa labang ito or meron pa bang kailangan i-tweak after what happened yesterday? Parang technique lang yung kahapon. Ayun, binigyan namin yung best namin ngayon. Alright. I see the confidence. Parang kung siguro 60% kahapon, ngayon medyo nasa 99% na. And that was a clean execution sa kanilang match today. Sean, since nasa iyo na rin naman ang mic, naging maganda yung performance mo the past games that you've had. Lalo na yung game number 1 kanina with your Farsa. Ang dami mong naaabot na mga heroes. And kung babalikan natin yung graphics na nilabas na MPL Philippines,
tatlo kayong rookies na entering this week na parang sinabi na no rookie mistakes the past week. Kayo ni Kaloy and Nosha, nasa top 1, 2, and 3 kayo sa ating leaderboards. Celebrating your milestone with your fans, ano ba yung tumatakbo sa isip nyo kapag nagkakaroon kayo ng mga ganitong achievements? Parang nagre-relapse kami sa MDL namin kasi kami rin yung puro top 1 sa MDL eh. Parang gusto lang namin mapunta sa madalas na hanggang sa MPL. Do you take it as a challenge? Hindi naman, para pinapakita lang namin yung kaya namin gawin sa mga fans para maganda laban lang. You know, kung ano yung napatunayan nila nung nasa MDL sila, they're also bringing it here in the MPL MP. I want to know more about the conversations that you've had yesterday. Kasi kahapon, na talo kayo ng Team Falcons and they've broken their losing streak. What was the conversation like? Ano yung mga naging pag-uusap nyo? Pauwi? O kaya yung naging huddles nyo right after the match? Siguro yung kahapon sa Team Falcons, kayang-kaya na namin tapusin yung mga laro eh. Parang madali na lang pero nakukulangan kami sa disiplina kaya yung mga openings na yun nakakapitalize ng Falcons. Thus, the checkping na sinabi ni Sean kanina. It was indeed a close fight din naman kahapon pero ang malayo naman yung stats. Ang makikita natin ay si Lansu. Lansu! From your former stats to now, sobrang layo ng difference sa yung rookie season. Lansu, kung meron kang gustong sabihin sa old Lansu, ano yun? Ano yun? Mahina yun eh. Iniwan ko na yun kasi sobrang basta down na down ako nung dati. Parang walang nang motivate siya akin. Motivate. Nandito na si Coach Bon at Coach Eson. May mga coaches pala natin sa aking tabi. Coach Bon, Coach Eson, kayo nga muna, ano ba ang sekreto? What made Lansu such a formidable XP laner now? Kasi dati, hindi siya satisfied nung nandito siya nung Season 12, pero ngayon, very happy siya with his performance. Ano bang proseso ang ginawa to be able to have this kind of kid? Hinubog lang namin siya dito nung pagdating niya sa MPL, pero yun, pinapaalala lang namin ang number 34. Yun lang. Ano yun? May kita nyo na lang minsan yun. Okay. Sige, ano ba yung number? Alam mo, malalaman din namin yun later on. Siguro hindi pa namin gets eh. Pero Lansu, you also have 3 rookies together with you today na naging rookie ka din naman a few seasons ago. Kung meron kang laging sinasabi sa kanila as a piece of advice, bilang rookies din naman sila for the season, ano yun? Wala, pinapalakas ko lang talaga loob nila. Kaya wala naman eh. Basta malakas loob mo, di talaga mo mararanasan na rookie ka eh. Parang kayang makipagsabayan sa lahat. Wala talagang takot. Walang takot, kayang maipagsabayan. Were you satisfied with their performance today? That was just an incredible moment. Mabilis ang shoutout. Sige, gawin mo na, Sean. Go! O, yun lang. Shoutout sa mga fans, tsaka sa dalawang nandun. Shoutout sa inyo. Thank you. Maraming salamat, Sean. At maraming salamat sa ating winners, Twisted Minds! Just a solid, all-out performance coming in from Twisted Minds. This is the first sweep of week number 5. That was indeed a great bounce back para sa match nila kahapon. What a clean execution para sa Twisted Minds. And with that being said, we're gonna toss it right back to our casters para pag-usapan ang laban. Maraming salamat ating mga kaibigan Odin and Hans. And I actually really agree. Ang ganda ng mindset nila kahapon. Even in their loss kahapon, sabi na kaya naman namin yun eh. Oo, and pasensya na Lansu kung ayaw mo nang balikan ng pass at ayaw mo na nga at kinakalimutan mo na. Pero kailangan natin balikan na ang ganda kasi talaga ng progress mo, ng improvement mo, and as well as iba talaga yung nadadaan kapag may mga kasama kang magmo-motivate sa'yo. Yeah, and isa sa mga nakita din natin is yung malupit na performance na isa pang rookie, rookie ng Twisted Minds na si Nosha na pinakita yung unstoppable Harit. Honestly, hinanap ko ito kahapon. Nasa English broadcast ako. Naiinis ako na hindi natin nakita. Kasi isang malaking fanboy ako ng Harit ni Nosha. Kasi sagad men. Sagad to sa bones. Sino ba naman hindi magiging fanboy kung ganyan ba naman ang performance? Right on cue is our MVP highlights na kung saan nga
he has the dream of a Harit, makapag-snowball, malaya makakuha ng mga targets, and as well as you have strong frontliners na magbibigay lang talaga sa'yo ng magandang vantage point. Yeah, ang magkaganda pa rito, no, karamihan sa mga Harit games na nakikita natin sa MPL, medyo free reign pa yung nakukuha nila kasi it's drafted into a well-composed lineup. Tapos talaga sinisigurado nila na nakonti yung crowd control. And kita-kita natin naka-display dito yung aggression na kayang ilabas na isang Harit. Even though this is a nerfed Harit, mind you. Diba, couple of weeks back, dinidiscuss na dito sa MPL Philippines na bakit ang lakas pa rin ni Harit despite the Starium site nerf. Ang madaya kasi dito is yung kanyang aggression potential sa early game. In comparison to other gold laners like sila Moskov, sila Granger na medyo kailangan pa ng farm, yung magic damage kasi readily available na kay Nosha, kay Harit. Basically, mana lang puhunan mo, tsaka basta walang crowd control yung kalaban, na unstoppable ka sa early game. Always ready to serve, no? Yeah, gets ko yung why you would want to get the Harit. Actually, kanina mo pinipredict yung Harit lumabas first pa lang. Kasi I think na-complement nila for the MPL kanina yung mga weaknesses ng lineup na to. And I think talagang na-elevate nila, napabilis nila yung early game. Yeah, even yung mid-game, yung X-Borg din na nire-respeto eh. There was a time na pag Ferret Airstrike ni Aqua, may nakaset na AOG mula kay Kaloy, tapos humarap si Lord JM. Dalawang dash lang ni Nosha, tanggal yung Feraga armor eh. So hindi makadepensa talaga yung APBR. And then even sa last na team fight na sinubukan depensahan ng APBR, isang latag lang ni Nosha ng Zaman Force. Nawala na naman yung Feraga armor. Si X-Nova, bumaba yung buhay niya. Nakadalawang hampas lang si Nosha. Tapos yung second round ng Zaman Force, yun yung wala nang kaya depensa. Recta base na kagad yung target dito ni Nosha. Yeah, free reign kasi siya. Considering na medyo nag-lock onto the front line ng AP Brand. Locking in the show as well as sa X-Borg. Nalang natin for X-Borg, oo, ikaw sana yung magiging sub-tank. Pero you also need time sana pagdating sa laning mo. At hindi nangyari yun. Kasi nga, nabully siya ng gusto dito ni Lansu. And considering na maaga kasi siyang na-force sa sumama. So there wasn't any way for him to somehow ground yung CC ni Lansu. Yeah. Actually, may dalawang points ka na talagang malaking factor dito na bakit ang laki ng advantage ng Twisted Minds sa early game. First off, yung nananalo si Lansu, siya yung bubuli versus the X-Borg. Nakita natin yan at one point, pinifreeze ni Lansu yung lane niya versus an X-Borg. And then, yung naiwan siya sa top lane na may minion wave pa siya, tapos nasa middle lane yung X-Borg, medyo cardinal sin yun. Kasi bawal ka mag-split, as a CC, di ka dapat makapag-push against an X-Borg kasi mas mataas ang wave clear mo, di basta-basta matatanggal ng CC yung Feraga armor. But it still happened na nasa mid lane si Lord JM, nagtutulak ng sariling torre si Lansu. I think naka 300, 400 extra gold si Lansu out of that rotation. Tapos napigilan din naman yung X-Borg sa may mid. I think sobrang crucial nga nung first 3 minutes or first 4 minutes there. Again, Nosha ang magiging BP Irish guy natin for this game. It's not like 800, 900, pero I think naging crucial yung steady lang. Steady income. Yes. Yung talaga? Yung sila kasi yung nagsiset ng tempo, yung golden flux na meron dito si Nosha, it's not because they're farming, but it's because they're just constantly taking towers and towers and towers, kills and kills, yung mga turtles na nakuha nila, and then nag-transition lang sila sa endgame. Kumbaga swabe lang kasi yung naging biyahe dito for Nosha. There wasn't really huge obstacles sa kailangan niya lagpasan na directly na siya atakihin. The Lancet wasn't a threat at all para sa Harit niya. And so far, free reign nga dito ang nangyari para sa Twisted Minds. Unang 2-0 natin para sa week number 5. Grabe. I have to completely agree. Kaya siguro ang hirap din magkaroon ng kills as a Lancelot kasi alagang-alaga din yung baba, especially in the very early game or early parts of that game. So, para naman malaman yung mga possible na nangyari doon, and one of my favorite segments this MPL Philippines. Ito yung mic check. Let's hear what they are saying while in game. Sipain ako. Cycle mo na ako ha. Sipain ako. Sumipa na ako, boy. Mapi, makapunta ka? Belsa ka na rin ako. Sumipa na. Alawa ka, pre. Hindi mo papalikin to, ha? Gaya, wag mo mapapalikin, pre. Gaya, paminta ko, pre. Pasok ako. Nakatangke. Patay niya parsa. Bibigyan na ako. Dalawa, dalawa. Lance, siyempre. Lance, okay na. Wala nang lipat yung parsa. Pre, one step at a time lang, ha? Disiplina, guys, ha? Trade, pre. Dito sa akin, ha? Kalmado to, la. Paputok ka. Kaya namin. Pwede niyong birahin yung birakan ni Jay mamaya sa Lord. Ako
Masisira, itlogin natin to, walang papapatay. Yeah, GG. Tapos ito, walang magmamadali ha. Huwag yung yung bitaw. Ano gusto ko may acknowledgement sila sa akin sa mga poll. Oo. Nakakatawa. May taga-oo, may taga-hindi, may taga-suporta. Kailangan kasi yan. Tsaka the best line yung narinig ko na tapos to basta walang magmamadali. Tsaka wala nagse-celebrate ng early agad para sa kanila. Yeah, ganda. Of course, to celebrate naman din yung victory naman ng Onyx dun sa M6. Ang ating Joy Onyx PH Pass will be available on September 20. So kahapon na yun. Of course, starter pass will include the M6 Championship Skin Joy Onyx PH and of course, more in-game exclusive items. So join na kayo dito and kunin na yung Joy Onyx PH on your very own road to champion. Gusto ko yan kasama mo sa journey ang Onyx M6 Championship Skin. At hindi lang yun yung bagong lapas na pang celebratory talaga ng Onyx eh. Of course, the FMVP skin naman ni Beatrix, yung Sky Force Maverick, wow, will also be available on September 20 for 30% off during the first week. So, sakto-sakto, nakabili tayo niyan. And of course, yung M6 Finals MVP natin ng mga si Keller, may mga added touch din yan. Kung i-inspect niyo mabuti yung skin, yung pangalan ng anak niya, doon, yung Snake, printed on the outfit, it's ng gitna. And of course, meron din mga bagong bagay na may explore niyo. So, kaya kunin na yan ang Beatrix Skyforce Maverick. Play your own MVP. Be your own MVP. At nakakalakas talaga yung laro yan. Promise. Ako, hindi ako marunong magbeya, pero nung nilaro ko yan, parang na-channel ko ang pagiging Kelra ko sa gold lane. Ako ay gusto kong maglaro ng maraming Joy games dahil nakaka-addict yung Ay, bagong tune. Bagong tune ng Joy Ulti. Ay, kung hindi nyo alam yan, bakit kasi hindi ko, bumili na kayo. Ngayon ko lang narinig kumanta si Midnight. Sorry na. On air pa, di ba? Yep. Final thoughts about that game. What do you guys think? Marvelous. Marvelous? Sean Nation, let's go. Sean Nation. The man of action, indeed. With the vision is a mission to win para sa Twisted Minds. Entry din ako. Sean the Sheep. Joke lang. Iba yun. Pero sobrang thank you. Ako si Rockart, Athena, and Midnight. Let's go and we'll talk to you on the house. Malino sa drafting katulad ng Twisted Minds. Opo, Master. Ito kailangan mong gawin. Twisted Minds Gummies. Ayos ba yun? Galing sa community natin yan. Maraming salamat po, Daul. Okay, sige po ka muna doon. Ang naging malaking factor sa laban na to, lalong-lalo na sa game number 2 ay yung amazing na drafting mula sa Twisted Minds, lalong-lalo na with their hero counters. And unfortunately, APBR, masasabi na natin, in-overthink talaga nila ang draft na to at nag-overreact especially with that X-Borg last pick na kinounter lang seamlessly ng isang Valentina. Isa po sa mga classic counters sa X-Borg ang Valentina at laging hindi na to dapat pinipick kapag available pa yung mid laner na yun. Katulad ng sa Grak na din. Kaya nga naman, napakadali ng laban na to para sa side ng Twisted Minds. At apart from that, alam naman natin, this is the Sean Series. 0 deaths in 2 games, maximum impact, the man of action, napakagaling composition dito ng ating monster mid laner na talaga namang kailangan ng pag-usapan. A very good rookie performance from Sean allows Twisted Minds to be so dominant in this series. Kaya kung kayo gusto nyong gumaling sa pag-mid lane, kung gusto nyong gumaling sa pagda-draft, sundan natin at kumain kayo ng Twisted Minds Candies. Yan po ang ating first series of the day. Later on, we still have our star match. It's TLPH going up against TNC. Okay nga, Alice, magbabalik ang MPLPH Season 16 at kakain muna kami ng Twisted Minds Candies. Ang lakas ng mga roaming sa Broken Woods eh. Ano pa ng mapa na yun? Flying Clouds. Favorite kong mapa ay Clouds. Lansu. Luck kay Best XP ko. Kay Lansu. Best XP ko yan, tol. Grabe ara ni Boss Kaloy, tol. Kasi dun, may nagpanalo sa amin kagabi. Shot call ni Yosh yun. Ito pala, flying glass pala ano natin eh. Flying Clouds pala. Ba't di makasakay? Sabi nga, mag-ingat kayong lahat, pre.
Tsaka sana mula na yung Pilipinas. Let's go! Hashtag twisted for good governance. Sa mga kalaban namin guys. Hindi natin maganda laban yung mga fans. I love you. Sana mula na yung Pilipinas. Gusto ko yung sa bago mapa, yung Flying Cloud Kasi ang cute kasi ng mga hero Ang kurte si Nuts napakamot ulo Tsaka shoutout pala kasi Wolf, the best, one of the best. Shoutout nga pala sa pamilya ni Nosha, lagi nanonood sa amin tuwing last match. I love you all, pamilya Guevara. Salamat sa mga suporta guys. Ba't ang hina ni Kaloy sa akin? Tid, ang hina ni Kaloy sa akin. Hina ka daw. Anong checkping yan? Wala nagsasalita. Mic test ba yan? Okay na yan. Ay! Sino yun? Parang may sumigaw, pre. Parang may horror, pre. Huwag niyo titignan si Sir Wolf, pre. Kalaban yan. Kalaban na pala si Sir Wolf. Stay safe, everyone! GG bro! Don't worry! Be only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharge with Clear. Pang-marinade! Panggisa! Pampasarap! Ang daming ititimpla! Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning. Mula luto to plato, sarap panalo! Luto to plato, sarap panalo! Luto to plato, sarap panalo! Luto to plato, panalo ang luto mo! Ang isa ka sa mga player na natiging matatag sa MPLBH, anong sekreto ng isang field? Para sa akin siguro yung yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging maging magaling Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na CPU yung vote mo. Kasi nung MPL Season 1 nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya. Tropa natin dito at nakita mo naman si Pew! Sinasayawan lang dito from wall to wall si Angela pero he still got the kill para dito kay Karina. Tapos ngayon naman, kaya siya yung goat ko kasi sobrang tagal niya na tapos nasa top pa rin siya. Nabanggit ni Cartesi na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT. Siyempre masaya kasi yung lahat ng tao na parang nag-ML ang sasabihin ko na si Carl talaga lalo na nanalo siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na na ganun. Siyempre pinagdaanan ko marami munang talo bago nag-champion ganun naman yung cycle From child prodigy to the face and now MLBB's greatest of all time, Cartesi! Paano nito at nabago yung buhay mo at yung pananaw mo sa buhay? Sobrang dami nagbago sa financially tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay tsaka pag lumalabas ako ganun may mga nakakilala na sa akin. Feeling ko habang tumatagal parang napapansin ko sa sarili ko na mas madisiplina ako and mas mature. Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay. Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung yung feeling ko buhay ko
Siya! Sino yan? Si Kari? Esmeralda? Edith. Si Edith. Edith. Arnold. Edith. Edith niya. Ano? Edith. Grabe. Edith. Yan si Gerak. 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 Gerak, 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 gerak. Uy, nauna ako kanina sa Edith. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot! Lancelot! Lancelot. Si Lance. Lance! Sabay tayo, bar. Yan. Okay, 3, 2. Granger. Granger! Granger. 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 Si, Lucian. Granger. Ay, wala ako. Okay, sabay ulit. Competitive. Florin! Florin! Florin? Florin? Ay, Florin. Florin. Wala. Okay, 4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea? Bruno. Lapu-lapu? Lapu nga. Ay, palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Sino yan? Ay, palakol! Ay, palakol pala yun! Ay! Ay! Si Matilda. Siyang nagmamatilda eh. Matilda. Ate. Yay! Ano yun? Matilda may palakol? Gising na ako nang di bahala ako sa swerte. Sabi mo, win streak ko to. Dahil sa'yo, tambak na ako! Basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Walls map update. MLBB, we are ready for next.
ready for next, the biggest gameplay update of the year. The all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next. Napag-iwanan ka na rin ba? Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Get a head start with the new Flying Cloud Map update. MLBB, we are ready for the next. Sinundan mo talaga ako dito! Hoy, ano ba mga bulag ba kayo? Hindi parang mga bulag kasi wala ba kayo nakikita? Mga bulag! Love comes rushing in. Parang bagong expanding river sa Mobile Legends. Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Navigate the river with the new expanding rivers map update. MLBB, we are ready for the next. Guys, nandito na yung bagong update sa Mobile Legends. Yung Dangerous... Hoy! Okay, guys, yung sinasabi ko nga pala kanina yung bagong update. So una, yung dangerous grass at yung broken walls. So sa broken walls, guys, meron mga iba't ibang butas yung mga walls sa mapa. So mas magbe-benefit dito yung mga jungler kasi mas magiging mabilis na yung pag-gank nila kasi mas mabilis na yung pag-roam nila sa mapa dahil may butas na. At guys, magbe-benefit din dito yung mga heroes na walang mobility dahil di na nila kailangan ng mobility para humakbang sa mga walls na to kasi may butas na nga. At sobrang magbe-benefit din dito, guys, yung Johnson kasi mas marami na yung shortcut so mas mapapabilis yung pag-roam niya sa mapa. At yung pangalawa naman, guys, is yung dangerous grass.
o yung dangerous grass, nagdadagdag si Muntun ng mga iba't iba pang grass sa Mobile Legends para mas maraming opportunity para mag-gank at mag-ambush. At marami pang iba guys. So, yung pangatlo naman is yung Flying Clouds. Doon sa Flying Clouds, pwede ka umapak sa base at mapupunta ka sa lane mo na mas mabilis kapag ginamit mo ito. At yung pangapat naman, yung Expanding River. So, si Muntun magdadagdag daw siya ng maraming tubig sa river kaya mas magiging mabilis yung movement speed nyo kapag umapak kayo sa river. At yun lang, yung mga bagong update in Mobile Legends kaya i-check nyo na. Payong mo. Ang lakas ng ano ng mga comment sa broken rules eh. Ano pa ng mapa na yun? Flying Clouds. Favorite kong mapa ay Clouds. Lansu. Luck kay Best XP ko. Kay Lansu. Best XP ko yan, tol. Grabe ara ni Boss Kaloy, tol. Kasi dun, may nagpanalo sa amin kagabi. Shot call ni Yosh yun. Ito pala, flying glass pala ano natin eh. Flying Clouds pala. Ba't di makasakay? Sabi nga, mag-ingat kayong lahat, pre. Tsaka sana muna na yung Pilipinas. Let's go! #twisted for good governance. Sa mga kalaban namin guys. Hindi natin maganda laban yung mga fans. I love you. Sana muna na yung Pilipinas. Gusto ko yung sa bago mapa, yung Flying Cloud eh. Kasi ang cute kasi ng mga hero eh. Ang kortesya nuts eh. Napakamot ulo eh. Tsaka shoutout pala kasi Wolf, the best, one of the best. Shoutout nga pala sa pamilya na siya, lagi nanonood sa amin tuwing last match. I love you all, Pamilya Guevara. Salamat sa mga suporta guys. Ba't ang hina ni Kaloy sa akin? Tid, ang hina ni Kaloy sa akin. Hina ka daw. Anong checkping yan? Wala nagsasalita. Mic test ba yan? Okay na yan. Ay! Sino yun? Ano yun? Huwag kami sumigaw, pre. Parang may horror, pre. Parang may horror, pre. Huwag yung titignan si Sir Wolf, pre. Kalaban yan. Kalaban na pala si Sir Wolf. Stay safe, everyone! Defeat GG Bro! Don't worry, the Unli with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus Unli Facebook or Unli TikTok. Load now! Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharge with Clear. Pang-marinade! Pang-gisa! Pampasarap! Ang daming ititimpla! Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning. Mula luto tong plato, sarap panalo! Luto tong plato, sarap panalo! Luto tong plato, sarap panalo! Luto tong plato, panalo ang luto mo! Ang few isa ka sa mga player na natiging matatag sa MPLPH, anong sekreto ng isang field? Para sa akin siguro yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na CPU yung vote mo. Kasi nung MPL Season 1 nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya. Tropa natin dito at nakita mo naman si Pew! Sinasayawan lang dito from wall to wall si Angela pero he still got the kill para dito kay Karina. Tapos ngayon naman, kaya siya yung goat ko kasi sobrang tagal niya na tapos nasa top pa rin siya. Nabanggit ni Cartesi na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT. Siyempre masaya kasi yung lahat ng tao na parang nag-ML ang sasabihin ko na si Carl talaga eh. Lalo na siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na ganun. Siyempre pinagdaanan ko marami munang talo bago nag-champion ganun naman yung cycle eh. From child prodigy to the face and now MLBB's greatest of all time, Carl
GG! Paano nito nabago yung buhay mo at yung pananaw mo sa buhay? Sobrang dami nagbago sa financially, tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay, tsaka pag lumalabas ako ganun, may mga nakakilala na sa akin. Feeling ko, habang tumatagal, parang napapansin ko sa sarili ko na mas madisiplina ako and mas mature. Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay. Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung yung feeling ko buhay ko eh. Siya! Sino yun? Si Gary? Esmeralda? Edith. Si Edith. Edith. Arnold. Edith. Edith niya. Ano? Edith. Grabe. Edith. Yan si Grak. Grak! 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 Uy, nauna ako kanina sa Edith. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot! Lancelot. Si Lance. Lance! Sabay tayo, bar. Okay, 3, 2. Granger. Si Bution. Granger. Ay, wala ako. Okay, sabay ulit. Competitive. Florin. Ay, Florin. Una. Okay, 4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea. Bruno. Lapu-lapu? Lapu nga. Ay, palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Sino yan? Ay, palakol! Ay, palakol pala yun! Ay! Si Matilda. Siya ako nagmamatilda eh. Matilda. Ate. Yay! Ano yun? Matilda may palakol? Gising na ako nang di bahala ako sa swerte. Sabi mo, win streak ko to. Dahil sa'yo, tambak na ako! basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Walls map update. MLBB, we are ready for next.
for next, the biggest gameplay update of the year. The all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next. See ya! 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 Napag-iwanan ka na rin ba? Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Get a head start with the new Flying Cloud Map update. MLBB, we are ready for the next. Sinundan mo talaga ako dito! Hoy, ano ba, mga bulag ba kayo? Hindi parang mga bulag kasi wala ba kayo nakikita? Mga bulag! Love comes rushing in. Parang bagong expanding river sa Mobile Legends. Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Navigate the river with the new expanding rivers map update. MOBB, we are ready for the next. Guys, nandito na yung bagong update sa Mobile Legends. Yung Dangerous... Hoy! Okay, guys, yung sinasabi ko nga pala kanina yung bagong update. So una, yung dangerous grass at yung broken walls. So sa broken walls, guys, meron mga iba't ibang butas yung mga walls sa mapa. So mas magbe-benefit dito yung mga jungler kasi mas magiging mabilis na yung pag-gank nila kasi mas mabilis na yung pag-roam nila sa mapa dahil may butas na. At guys, magbe-benefit din dito yung mga heroes sa walang mobility dahil di na nila kailangan ng mobility para humakbang sa mga walls na to kasi may butas na nga. At sobrang magbe-benefit din dito, guys, yung Johnson kasi mas marami na yung shortcut so mas mapapabilis yung pag-roam niya sa mapa. At yung panaw naman, guys, is yung dangerous grass o
yung dangerous grass, nagdadagdag si Muntun ng mga iba't iba pang grass sa Mobile Legends para mas maraming opportunity para mag-gank at mag-ambush. At marami pang iba guys. So, yung pangatlo naman is yung Flying Clouds. Doon sa Flying Clouds, pwede ka umapak sa base at mapupunta ka sa lane mo na mas mabilis kapag ginamit mo ito. At yung pangapat naman, yung Expanding River. So, si Muntun magdadagdag daw siya ng maraming tubig sa river kaya mas magiging mabilis yung movement speed nyo kapag umapak kayo sa river. At yun lang, yung mga bagong update ni Mobile Legends kaya i-check nyo na. Payong mo. Ang lakas ng ano ng mga comment sa broken walls eh. Ano pa anong mapa na yun? Flying Clouds. Favorite kong mapa ay Clouds. Lansu. Luck kay Best XP ko. Kay Lansu. Best XP ko yan, tol. Grabe ara ni Boss Kaloy, tol. Kasi dun, may nagpanalo sa amin kagabi. Shot call ni Yosh yun. Ito pala, oh, flying glass pala ano natin eh. Flying Clouds pala. Ba't di makasakay? Sabi nga, mag-ingat kayong lahat, pre. Tsaka ano, sana mula na yung Pilipinas. Let's go! #twisted for good governance. Sa mga kalaban namin guys. Hindi natin magandang laban yung mga fans. I love you. Sana mula na yung Pilipinas. Gusto ko yung sa bagong mapa, yung Flying Cloud eh. Kasi ang cute kasi ng mga hero eh. Ang korte si Nuts eh. Napakamot ulo eh. Tsaka shoutout pala kasi Wolf, the best, one of the best. Shoutout nga pala sa pamilya na siya, lagi nanonood sa amin tuwing last match. I love you all, Pamilya Guevara. Salamat sa mga suporta guys. Ba't ang hina ni Kaloy sa akin? Tid! Ang hina ni Kaloy sa akin. Mahina ka daw. Anong checkping yan? Wala nagsasalita. Mic test ba yan? Okay na yan. Ay! Sino yun? Parang may sumigaw, pre. Parang may horror, pre. Parang may horror, pre. Huwag yung titignan si Sir Wolf, pre. Kalaban yan. Kalaban na pala si Sir Wolf. Stay safe, everyone! Defeat GG Bro! Don't worry, be only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharge with Clear. Pang-marinade! Panggisa! Pampasarap! Ang daming ititimpla! Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning. Mula luto tong plato, sarap panalo! Luto tong plato, sarap panalo! Luto tong plato, sarap panalo! Luto tong plato, panalo ang luto mo! Kung isa ka sa mga player na napiling matatag sa MPLPH, anong sekreto ng isang field? Para sa akin siguro yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na superior yung vote mo. Kasi nung MPL season 1 nakita ko siya
monsters. Malakas, Pilipinos, malakas, face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite with winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera. HP racing made a setup. Kakatang buhat ni Hilda, full dog SS parang Laila. Susundan ko ang wakas. Kasama pataas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, east to the southeast. Taas ang matawad, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas. Kasama pataas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, reunite with the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite with the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite with the stars. Ang lakas ng Pinas, with the stars. Maligayang paghuli sa tahanan ng mga pinakamalakas. And we are back in MPL Philippines Season 16. Ako pala si Rockhart, kasama ko dito si Athena and si Midnight, and we're gonna be bringing you the action for our last match of week number 5. At di nga tayo nabigo para sa ating pagpasok ng second half ng regular season na kung saan sa first match pa lang siksik-liglig ang aksyon, lalo na yung game 1. Oo, basag din yung streak ng week number 5. Ang tanong, magtutuloy-tuloy ba yung streak na yan na nagawa natin kanina 2-0? Will that be the same thing here for the last match? Basta 2-0 tayo sa dangerous grass. So, Tama. good job. And para naman sa inyo, more data and more GG. Experience the winning power of Smart's Only 5G and enjoy it with the Smart Digital Prepaid eSIM. Smart, the simply reliable telco partner of the MPL. Victories you can count on. And you can count on us to somehow hype up the game kasi ako excited na ako sa ating last match for week number 5. At bagong last, syempre nakita natin talagang nagisa ng gusto ng ating mga games. Gisang-gisa talaga eh. Napakarami na natin pinagdaanan. Marami ng marinade na nangyari. Speaking about pang marinade, panggisa at pampasarap. Basta may Nor Liquid Seasoning, sarap panalo. Yan. Sobrang
Na-LSS ako doon. Sorry. Actually. Luto plato, sarap panalo. Yeah, I personally lagi ako may ganyan. Liquid seasoning since dating-dati pa. Pinakanta mo na naman ako. Ayan, nakalimutan na nga namin natin. Pinaalala mo. Pero, again, syempre, always have it on your tables. And of course, this tournament is monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Ayan, may kasama tayo na talagang i-monitor with laser eyes ang ating mga labanan. Speaking of labanan, ng match 1 natin, konting recap muna tayo sa mga bagong pasok dito sa stream natin at sa mga audience. It was a relatively quick game. Despite medyo mahaba naman, 20 minutes naman yung mga laro nakita natin in the first match. First sweep of week number 5. That was honestly surprising para sa akin. Pero at the same time, Project Nix eh. Yeah. Oo. Tsaka iba yung dating talaga, especially sa mga roamer nga natin discussing the Project Next. At yung interesting is yung back-to-back games natin, Dangerous Walls ang ating naging mapa. Kumbaga, ang usually mga nakikita natin expanding rivers, tapos yung broken walls. Ngayon nagpakita yung dangerous grass. Yung flying clouds nasaan? Coming soon! Mamaya! Malay mo naman, di ba? Mamaya, please! Mga pala yung ating infinite standings where tumaas ng medyo upper half na ang Twisted Mind so far sa puntos. Yeah. Nagano'n gumising compared to their games yesterday. Magkakadikit yung actually kadikit ng Twisted Minds is yung Team Liquid Philippines na maglalaro ngayon. So may chance na maungusan ng TLPH dito ang Twisted Minds. Hindi sa standing kasi parang wala pa rin namang gagalaw if manalo dito ng TLPH. Lalayo lang yung kanilang agwat kasi ngayon medyo tikit yung laban nila eh. Hinahabol ngayon like Onyx Philippines. Yes. And of course, para naman sa TNC, chance din nila to na hindi din ma-overtake yung Twisted yet, pero malapit na din. Palapit dun sa upper half. At least mabibreak niya yung triple tie muna. Oo. A safer number, of course, is to add up another match point. Na kung saan nga for this match, saktong-sakto. TLPH versus TNC. Sarap. Ang lalim nito, men. Ito yung talagang marinated na ilang seasons na natin nakikita yung tapatan ni JP at ni Chakno. And mamaya, ito sobrang importante nitong laban nito kasi hindi lang yung tapatan nila sa Land of Dawn, yung tapatan nila sa anong variant ng Land of Dawn. Ayun, iba-ibang version na din yung pinagdaanan nila eh. Not even as players, but as representatives of their own teams. At marami rin sila mga version na nakasama sa iba't ibang identity nila. Nakilala natin yung Echo Express, nakilala rin natin yung sa mga naging Ube Express na ngayon. Yeah. And that was the echoes of the past na kung saan kung pas ang pag-usapan, may mga past members din silang nakasama na kanilang makakatapat ngayon. Si Benny, dito, hinahabol ng mga multo last time execration yung umabol sa kanya. Ngayon, hinahabol siya ng Echo na kung saan, by the way, again, may mga M-Series champions dito M4 Series champion and makakapagtapat-tapatan sila sa isa't isa. Yung maganda dun yung tapatan dito and how they have evolved as players throughout the seasons. Dito natin magandang benchmark din kung sino yung mas maangat, ganun. Oo, and somehow kung magre-reflect ba yung perfect combination of the last son of the barangay, considering nandyan sila Max and Chakno, plus yung pagiging Echo Express nga nito nila Trimar, Zaida, and even with Benny Cutie. Parang laging nangyayari to, time and time again, since season 10, since yung official induction ng Echo Loud and Echo Proud, parang in some shape or form, nagkikita itong dalawang team na to, parang incarnation nung dalawang team from Echo, now from a different banner, playing under the Phoenix Army, Zaida, Benny Cutie, and Trimar. Malaki ang kanilang trabaho dito in front of the TNC is Team Liquid na, by the way, galit na naman. Last time nakita sila ng first round, galit yung Team Liquid kasi kakagaling lang nila sa talo, and that happened again last night. Galit ka na naman. Ito naman si Benny Cutie. Tignan nyo naman ang kanyang mga fighters na ginagamit na all throughout the seasons. Usual, pinag-uusapan natin kanina midnight. Oo, ito again yung multo ng nakaraan for Benny Cutie, yung fighter era ng Gold Lane Benny na siya mismo ang naglabas under TNC playing CC, and ito naman ay historically accurate kasi nung siya pa ay nasa Excretion and Echo, mahilig sila maglabas ng mga fighter Gold Lane. Ang hindi ko makakalimutan, yung Min Sitar. Favorite no? And considering yung win rate niya guys, above all 50%, so nagiging successful siya onto using the fighter heroes pagdating sa Gold Lane. Eh nagkaroon nga siya ng success na banggit mo nga yung CC ngayon season 16. And disclaimer lang guys, season 11, di ba? So, just to remind. Basta 9 and above.
Ibang meta yun. Pero tol, tindi nito season 9, Yuzong, tas Pakito. Yung Pakito niya, never lost. So, Benny, kung gusto mong maglabas ng stats advantage, Pakito gold lane, pwede. Baka naman. Buhayin. Isang suntok lang yung Granger dyan. 1-2 punch lang eh 1-2 punch lang yan. Kayang-kaya. So, mali mo naman. Pero sa ngayon, para sa inyo guys, which flex roles naman ang pinaka-viable sa inyo sa patch na to? Mahilig ba kayo sa mga assassin sa roam? Or mga fighters na nasa gold? Parang kakapakita lang natin. Or gusto nyo ba yung mga assassin sa mid? Or baka may iba kayong naisip dyan? Comment nyo lang. Ano yung iba, no? Support sa jungle, mga ganun. Rafaela jungle. Roamer jungle? Angela jungle. Pwede naman. Bakit hindi? Sino mga the best? Alam mo, marami na tayong dinaan ng ganyan eh. Naalala ko, ginawang jungle dati yung Angela. At some point, si Valentina naging jungle yan. Diba? And nakakonsidera. Pwede nyo i-comment yan na actually. Hellcurt Gold nga na lumabas eh. Shoutout kaya pala kay Netsky. No? Shoutout sa mga gold laner na kung ano-ano tinatry. Ako personally, natry ko na ang Lancer Gold Lane. Oh. Ano resulta? Masaya sa pakiramdam. Ayun. Okay. Never lost ang Lancer Gold Lane ko. Just putting it out there. Flex lang. Kung sakali man may mga kaibigan kayo na malupit din, maglahat sila sa gold lane or kung ngayon pa mga heroes, pwede kayo makasaya sa ating community poll. At sumali sa ating community group, by the way. Marami-rami rin ang mga nagbibigay ng stats number sila pagdating sa Project Next ng sabihin natin, efficiency, success rate ng mga ganitong klase, mga duos. Sila Wood, may mga suggestions yan para sa kanya-kanyang best roles. Pero dapat kayo din, let's use our imagination, our creativity, and i-flex nyo yan sa ating groups. Natalia, please. Natalia, lumabas ka na. Gusto ko siya makita, especially on the dangerous grass. Kung sakaling dangerous grass ulit kung ibibigay sa atin ulit. Sa room. Pero random nga pala. Pwede, malay mo, di ba? Malay mo naman. Malay mo, lumabas yung dangerous grass. Di ba nung nakaraan kasi puro broken river walls. tsaka wall? Oo. Oy, kung gusto mo ng Natalia, ang malapit dyan, na jungle din yan. Ay. Maalala niyo si Wise, gina-jungle dati yan. Pwede. Pwede ba? Naalala mo din yung mga baloy moments, di ba? Oh my goodness, M3. Yung in-uncle break yung buong bansa. Nakakamiss yung mga ganun. Lahat hiningal, nanood lang. Oo, grabe, in-uncle break niya yung Indonesia ata yun. In-uncle break yung Indonesia. So, yan. So, again, you kind of just have to keep your mind open. Kasi right now, honestly, kahit yung mga players natin, hindi naman, I don't think they're totally grasping everything yet. Ginagamit lang yung mga optimized na heroes, yung mga sabi ng coaches nila na parang this is very utilizable ngayong patch na to. Pero I think hindi pa natin talaga totally na-explore. Yun yung maganda eh. Kasi ngayon, while watching MPL, marami tayong pwede ma-absorb na bagong mga meta na nakikreate. And for sure, and makita natin yun in one shape or another dito sa ating magiging matchup. Again, it's TLPH versus TNC. The cavalry marching towards the land of dawn. It's Sanford, Carl Teasy, Sanji, JP and Oheb. They are the MSC champions and the defending champions of the Philippines, Team Liquid! Versus the Phoenix Army gearing for battle. Three-Mar, Zaida, Lancy, Chakno, and Benny Cutie. Kailan ang laban ng TNC? Ngayon na! It's TNC Pro Team! Overseeing and upholding the tournament's integrity, our marshals for this match are Joshua, JJ, Patrick, and Jeff. And the coaches for Team Liquid Philippines, Coach RC. For TNC Pro Team, Coach Finding Hito. Alright, let's do this one more time. Cavalry, Phoenix Army, Magingay! Here we go. This is TLPH. Sanford,
Carl, Sanji, JP, Oheb. Again, nakita natin itong Cavalry na naglaro kagabi and medyo may galit na namuo simula doon sa pagkatalo nila laban sa Onyx Philippines. First time nakita ang TLPH and TNC nung week number 1 ganito yung scenario. So for sure, may daladalang grit itong TLPH, especially in this new project next. And dito naman kaya, will they find the win? This is TNC Pro Team. Bukod sa pag-find kay Hito, finding the momentum din ang kwento para sa TNC Pro Team. Considering na sila yung sasalo ng puot, galit at gigil ng TLPH, will be able to see Benny Cutie wreak havoc pagdating sa storm at bagyo na pwede niyang inflict na mention natin ng mga possible fighter gold laner heroes niya. Pero is it the time for them to showcase something new at biglain ang pinanggalingan na na-express laban sa TLPH? Gunatan nga ba ang mangyayari dito? Kasi again, there are so many heroes na parang hindi ba yata natin completely utilize. And I feel like TLPH, they're not done yet. Yeah. Alam mo, itong TNC naka-embed, naka-encode sa kanilang DNA na mag-introduce ng mga bago coming from their history of being execration members, being echo members. Maraming kakaiba na pwede lumabas dito for TNC. But for TLPH, I do feel like na medyo nasaktan sila doon sa Project Next na may pagbabago talaga nangyari sa laro, may pagbabago nangyari sa mga mapa, and ito rin yung time nila na talagang i-redefine na ito yung laro pa rin namin, dominating pa rin yung laro dito ng Cavalry. Kasi for TLPH, I think for the longest time, stability is key di ba? Kaya sobrang consistent nila sa mga laro nila consistently with the games. Eh para sa TNC naman, it's all about finding the right tone. Kasi they have a little bit of everything, di ba? Yeah, a little bit of everything though. So we're gonna throw it over to a small segment bago tayo punta sa ating laban. May sakit na mga tao, guys. Nalagdat mga tao. Low. Uy, ano na? Ano? Topic, boy. Favorite kong map? Ay, di ako tinanong. Paano yan? Favorite ko sa Project Next yung Flying Cloud. Kasi pangarap kong maging si Goku. Yung favorite map ko, guys, yung yung Flying Clouds, yung mga lumilipad. Ang angas Ang cute, parang pag sa base na nagliliparan na lahat. Dapat ito may kitsuri anyway. Tigas mo Shout kay 4D, guys. Miss na kita. 4D, laki ng katawan mo, Ford. Nakakamotivate. Dito ka lang. Ano yan? Drop me. Medyo unanimous yata ang ating mga players with their favorite maps. And of course, that was the smart ping test. And man, ikaw ba? Ano bang favorite map mo? Para kaming may 5G connection, no? Kita mo, pag mga pro player talaga, Flying Clouds ang na-enjoy. Sige na nga. Alam ba talaga kung anong mga na-enjoy nyo, no? So sa ngayon naman, kung saan natin ating kaibigan na medyo sumisigaw dito sa Dahao. Welcome to the Hall. Ako pala si Wolf, bringing you the Infinix keys to victory. Our featured match for today, TLPH going up against TNC. Para sa dalawang teams natin, they have to protect their side of the jungle from invasions, kung malaki man yan o maliliit, mga small green camps or yung mga big buffs. Hindi natin sinasabing mahina ang dalawang teams when it comes to them being invaded. Exactly the opposite ang makikita natin dito. Magaling sila actually magdakaw ng mga green camps sa kanilang mga kalaban. That's Zyda as well as Carl TZ, and the way nilang pinoprotektahan din yung kanilang mga jungle. Ngayon, bakit ito yung kailangan nilang gawin? Because we know that in the changes we have for the project next, kailangan mas pinoprotektahan mo na yung mga jungle creeps mo. Humina yung nakuha nating gold from these sides of the map. So, lalo kang ma-delay kapag nananakawan ka pa ng mga nakakalaban mo. Now for TNC specifically, kailangan nilang i-high pick yung mid lane heroes at preferably makakuha ng stronger mid duo draft. Sakaling makakuha sila ng isang Kimi or ng isang Jushin, make sure lang na mapoprotektahan din ito with a Grok for example. Kasi yung nakikita natin mula dito sa side ng TNC, kapag nalulugi sila ng hero sa mid lane, lalo silang hindi nakakakilos sa mapa.
And now for TLPH, ang kailangan nilang gawin ay i-punish yung slow lord setups dito ng TNC. Kapansin-pansin na ang TNC ay magaling mag-setup ng kanilang mga lord fights at lumalaban sila sa mga ganitong senaryo. Pero minsan ay napapabagal nila to. In fact, pag nakita natin yung pagkatalo ng TNC dun sa most recent na laban nila ay dahil yun sa kanilang mabagal na pag-setup doon sa mga lord fights. If TLPH punishes this, mahihirapan ang TNC kumilos. Yan po ang ating bakbakan ng TLPH versus TNC. Back to the casters. Maraming salamat, Wolf. And you know what? That was a very good insight, especially sa Lord. That is the biggest focus mostly for TNC, especially on late. Yeah, naalala ko, very clear sa aking memory yung time na nag-Lord yung TNC. And because of the slow setup, na-invade pa ng TLPH yung Lord nila one time. Tapos binitawan ni Zaida yung Lord for just a split second. Hindi na ako ni Carl TZ yung Lord palayo from TNC. It was a game that TNC was in command. And because of one play, nakuha ng TLPH yung sweep laban sa TNC. And that's why it's really important to notice sa Infinix Keys to Victory na ni-note yan ni Wolf onto the howl. Kasi that was a big turning point, big U-turn para sa TLPH. Totally outmaneuvered doon ng TNC Pro Team. And considering na hindi ka rin pwede malingat lalo ngayon sa Project Next kung ano man yung mapa na lalabas, malaking factor din yan para sa TNC Pro Team. Yep. That's why talaga naman babantayan natin, especially here on the randomizer, kung anong unang mapa na lalabas dito. Ano ba ang ginugusto niyo dyan, guys? Lilipad na ba tayo? Lipad, please! Flying Clouds? Dangerous grass pa din. Grabe yung 3 games in a row. Grabe yung dangerous grass natin today kumukota. Well, sa bagay, 2 days. Hindi masyado nagpakita kasi. Kaya nga eh. Kahapon, puro broken walls. Oo. Hindi na ka mag-shave na yun. Lumalabas ang bigot eh. Yan. Kanya-kanyang araw lang yan. Okay lang yan. Daming grass. Nanda naman ngayon para... Dami yung grass. Dami yung grass. Dami yung grass. Ayan na. Si Finding Ito taking the lead. Pero alam ko nagbabalik na rin si Coach Eto Max. Diyan, nasa kaliwa. Ayan. Yan nasa tabi po ni Lancy. Ayan po si Eto Max. Yan. Baka hindi nyo kilala, akala nyo si ano. And by the way, get well soon din kay Coach Eto Max. At sa mga may sakit, nabanggit din sa ating Smart 5G ping test. Di ba sabi ni Lancy, kahit tayo eh. Yung mga caster, ang dami nila nagkasakit. Kaya again, importante, stay safe, stay healthy po. Sa mga nanonood, sa mga nasa tahanan, sa mga nasa labas. Keep in mind na ang health ay wealth. Tama. Health is wealth. At ngayon, pag naulanan, maligo ka lang. At ngayon, tanggalin din natin yung nakakapagpa-healthy. Angela, out para sa Game 1. Oy, binigyan ng Lancelot si Dagot. Binigyan ng Lancelot si Dagot. Pero, Is it too soon moments? Last time ginawa nila to sa TLPH. Kanya na kanya na itsura niyan. Bakit napanood mo na yan Sabay lipat tayo here on the TNC. Possible options here is still naharit na open pa. Open Harif, of course. You also want to pick the Kalea again. Yes. 100%. Yes, those two. Super important na pick dito for TNC. Kalea to block off yung hero pool din ni JP. And then also to set up the YSS Red 3 if that's what they want to go. May Zushin din naman, however. Yep. So I think yung kinoconsider dito ng TNC, no? Harit, Zushin, and then also Kalea. Ano yung kukunin dito ng TNC? Maybe Rush, the Harit for Benecutie? Siguro, kasi kung hindi, kukunin agad niya yung TLPH kung sakali ang Kalea for Daddy JP. Mas maganda din yun eh. Ayun na. It's Harif. Okay. Rekta lang. Good Harif Pryo. So for TLPH, medyo nakakatukso kunin yung Kalea. But also, there is the Gatot Kacha factor for their side. And then yung Granger ni Oheb. Even the Arlot is actually open para dito kay Sadford. Or kung gusto niyo talaga palabas, Lapu ay pwede rin naman. Okay, Arlot talaga. Arlot Granger, maybe? Arlot Kimi! Hi, Prayo. Kasi sabi daw sa The Howl, i-prioritize sana yung mga mid-duo. Again, Kimi is also one of them very winningest, especially in the past few series. Now, the question for TNC is, do you go to the YSS route or kuha ka na ng Romo dito or XP na kaya tumapat sa Arlot and then maybe just flex your jungle to other options like a Hayabusa? Kasi medyo okay din yung Hayabusa dito, honestly, for TNC. They could pick it now, pero mas maganda ko muna sila ng XP para at least di sila maubusan. Get the Lapu for themselves. I think it's better, yeah. Kaso parang mas more on the head-to-head onto Carl TZ, mas okay siguro hawakan na rin yung YS for Zaida. Yeah. Ang malungkot lang na katotohanan dito for TNC is hindi nila makukuha yung Lapu-Lapu if that's the case. Yeah. Pero may mga ibang options pa naman para kay Trimar.
Ano pa bang naiwan dito? Baka pwede na i-ban yun eh. Yung Lapu here. Oh, limited, no? For sure. Tatanggalin niya ng TLPH. Maybe Lapu, CC, those two. Yeah. Yung malalaking options dito para kay Trimar. Other than that, hindi na ganun kalaki yung concern ng TLPH sa XP lane. Yep. And yung mga kasama natin ngayon na shoutout sa inyo. Medyo full house din tayo kahit sa army natin and sa cavalry. And nakikita natin mga familiar faces din on the crowd. Pero ngayon, familiar band, Uranus and the Hylos. Oh, interesting. Okay. Siguro, yun, Lapu, baka nga palusutin ito ng TLPH, no? Baka hindi sila ganun katakot doon sa Lapu ni Pwede ba nila palusutin yun? Baka i-give lang. Oo. Yeah. Kasi, ideally, no, for TLPH, you remove it. Pero, may mundo na palaro lang nila yung Lapu ni Trimar kasi medyo telegraph yung pick. You could prepare answers for it. Again, andyan pa naman yung Kalea para kay JP. So, there is that fact, no, na baka nga hindi iban. True. Kamusta ba yung matchup nila? If ever they do go for Lapu, kamusta yung matchup nila dito? Ayun nga, babalik tayo sa may Kalea na tutulong kasi sa Arlot. So, most likely, they're willing to give that up. And ang hindi nila willing ibigay kay Oheb, syempre, once ko sabihin kay Granger ay si Oheb, pero yung Granger ni Oheb talaga. Mataas din ang win rate ni Oheb on the Granger, by the way. Very low-key. Since di nila kinuha kanina, that's a warranted ban for TNC. Ganda rin nung Hylos ban. Just to keep the life of the Harit in this game very, very good. Similar doon sa nangyari kay Nosha kanina na napaka-sarap ng buhay yung Harit. Ang number one problem na lang nung Harit dito is yung final slash nung Arlot. Ayan na, nagsusupercharge na yung mga super fans. Wala pa nangyayari. Gigil na eh. Pero ang possible dito na mag-supercharge yung Moskov din. Remember, nag-triple marksman kahapon ang TLPH. And now, hindi naman mag-triple marksman because of the Lancelot. But CC ban onto Trimar. They are forcing it, no? Parang pinu-force nga nila to go that way. Yun, nakuha yung Gatot. And for TLPH, pwede ka nga dito, Moskov. It's a good matchup versus the Harith. Ang dilemma na siguro is baka ma-overload sila ng early game ng TNC. If they're gonna go with the Moskov, they need an aggressive roamer mula kay JP na kayang maging nuisance sa mapa alongside the Kimi. Even the Grok is actually okay here for TLPH. Grok would be okay, honestly. Grok or Kalea pa rin. Fast na galaw. And parang gusto ko man na mag-Matilda si JP. Parang kukulangin sila sa front. Kasi an Arlot just isn't enough. Kasi more on the initiator kasi to. Unless mag-Bruno sila dito, then warranted yung Matilda. Ayan yung Bruno. Yeah. Kasi ganda naman ganda ng tinatakal mong topic eh. Yep. Wala kasing kakombo si Matilda kanina. Unless you pick up the Bruno. So this fixes the setup here for TLPH na meron silang aggression early game. Kaya nila sumabay dito sa early heroes ng TNC. So now, you have to find an XP laner na kayang sumabay dito laban sa TLPH. Khalid is okay. If they want to go that route, may Khalid option para kay Trimar. Pero I think baka mag-stick to sa Lapu. It does feel like a Lapu game. Yeah, pero yung Khalid, not a bad idea considering na dangerous grass nga pala yung mapa natin. Tsaka ang problema ko sa Lapu, guiding wind lang nung Matilda yung tatargetin ng Lapu. Yeah. At least with the Khalid, you have that flexibility, you have the jump. But they still go for the Lapu route. Comfort ang pinili ng TNC. Hindi nila kami naririnig guys ha. Ito yung pawang prediction lamang. Comfort, actually that's right. It doesn't feel efficient. Like makatakas yung mga target ni Lapu-Lapu dahil sa Matilda. Pero at the same time, comfort, mahirap din talunin. Yeah, it's all about mechanics here. And nakita na natin yan on few different games na kung saan maganda example din yung Fanny ni Ryzen on the week number 5. In paper, hirap, pero it's all about how you make it work kung sakali. Pagalingan sa hampasan. Basically, ang mangyayari dito, TLPH, walang hard tank, rekta hampasan, rekta sagasa. Yata, ang gusto nila dito. Yeah. I like the draft for both sides, pero as you've said, mas sagasa dito yung lineup ng TLPH. Especially with their crazy timings, no? Pagdating nung Bruno, pag nakuha niya na yung kanyang 2-3 items, yung Trinity, ay malaking problema yung kanilang lineup kasi sobrang mobile and sobrang aggressive nung kanilang mga heroes. All the while, you have TNC na medyo timing dependent, pero may possibility to deadpool. Hawak nila yung YSS Harith. Let's land into or walk into the land of dawn. Wala munang clouds mga kaibigan para sa last match
of week number 5, TLPH versus TNC. Tignan natin kung magre-reflect na nga heavily dito yung pwede maging dilemma. Uy, wait lang. Ito na yung minigame, Silipan. Silipan sa unahang portion ng game. May libreng XP na nakuha sa JP. May kita sa kita para kay JP. Katulad nga na binanggit dito nila Midnight, yan talaga yung mas gusto mo ngayon sa Project Next. Laki XP, hindi siya bonus lang, hindi siya consolation prize. Level 2 si JP. Usually ang mga roamers nagle-level 2 around 55 to 1 minute mark. Pero level 2 na yung Matilda sa may poke damage mula kay JP. And you're right about not being a consolation. Pangkabuhayan showcase yung nangyari. Kasi buhay na buhay yung mga roamers natin. And as well as showcase din dito yung Intel Vision agad in the early. Isip ko nga parang yung roamers na ba talaga yung magiging core ng mga lineup ng mga teams natin. Eventually siguro there's gonna be an evolution na yun yung mangyayari. Maybe. Yeah, pero sa ngayon, it still does feel like you gotta make sure na buhay yung gold laners nyo. Especially right now, lalo pag Bruno pa yung gold nyo. Yeah, I like how passive the XP lane is. Talagang minion wave management lang yung ginagawa ng Arlet at ng Lapu-Lapu. And especially with the rotation coming up from the YSS. Alam ng TLPH na nag-start si Zyda rito. So alam din ni Sanford na paakyat yung rotation, especially with the Mountain Shocker. Kailangan mag-ingat ng Arlet. And try nila mag-freeze dito, which is very smart actually. Yeah, ayun na, grabe yung level of playstyle aggressiveness doon ni Carl TZ. Even with Benny QT was worry na hindi niya pwede i-take yung chance na hindi naman ako jumpin yan. Carl TZ will grab that opportunity if he sees it. Tinatayuan nga lang as much as possible, but the control is there, especially on mid! Ang sakit naman yan. Kalahati agad ang buhay dito ni Lancy just before the turtle take na ngayon sinisimulan. Hawk nila 3 more yung kabilang banda ng bush. Pero might be a reset para sa TLPH. Nakita na yung Unbreakable. Mountain Shocker na lang yung hinihintay dito ng TLPH. Nag-purple muna si Carl TZ. Efficiency lang. Moving forward. There's going to be Sanford onto the front together with Sanji. Finals na siya tama sa dalawa. Crimson Beacon para kay Lalansi. Still ensuring the first blood for 3 more. Pero sa kabilang banda naman, papasok na nga si Carl TZ. As well as going for the Phantom Execution. Buhay pa rin naman din si Chakno pero not for long. Taking it ahead, 4 ahead dito sa ating palitan. Sobrang ganda kasi nakita natin yung comfort ni Freemar. Nakita natin yung comfort ni Sanford sa pagwawalis din. So, basically, it's a very good match-up. Pero so far, sa tempo, TLPH ang nauna dito. Yeah, good cancel mula sa Unbreakable mula kay Chakno. Kung hindi niya na-cancel yung Phantom Execution, could have been a lot worse for TNC. And that's the way to do it Somehow, try and predict yung pwede nga maging combos dito para kay the GOAT ni Carl TZ. At ngayon, kakasabi pa lang natin, still, what a great repress para kay Chakno. Yeah, ito yung problema pag binibigyan mo ng mga ganitong heroes yung TLPH, yung kabisado nila, sobrang oppressive ng movement sila sa mapa. Lahat ng camps i-contest talaga ni Carl TZ. Kinakapitalize nila yung timing nila where si Zyda kasi naghahanap pa talaga ng ginto He's trying to get to that point where kaya niya 2 hits, 3 hits with a crit. Yes. And again, hindi naman pwedeng lagi nandyan yung Matilda. Oo. Tsaka ang masakit kasi sa ulo dito, if you're TNC, alam din kasi ng TLPH, kapag wala yung Mountain Shocker, medyo downtime ng YSS to. So if i-contest mo yung camps niya, he's not gonna be willing to fight you. Tapos ang kalaban pa niya, Lancelot na halos only dash na nga, may Matilda pa with the guiding wind. Magko-commit ba? Nope. It's going to be Sanford still safe onto his lane. Medyo malaki-laking nakita nating ikot doon for Lancy as well. Maganda hindi sila takot talaga mag-commit ng mga ultimates just to make sure na hindi aabante yung TL. That's very good for TNC. Yeah, parang alam mo sa mundo ng TLPH, parang di nagmamatter yung dangerous grass. Kasi as long as telegraph nila saan papunta yung YSS, saan siya nag-start, or nasan siya sa X seconds before, alam nila kung saan sila iikot. And kanina pa siya, Sanford, parang every time pupunta si Zyda sa itaas, lagi nakatago yung Arlot. May X-ray vision no? Oo, malaking factor din kasi dito yung familiarity. Pero ngayon familiar tayo sa ganito iskinita. Medyo delikado yata si Tremor. Still pushing up with a plan. Kaso nga lang, nandun pa rin ang kiting power sa magagaling kay Sanford. Carl TZ finishing off Chakno. 2 men down for TNC. Wow, very big engagement coming out from TLPH. Mind you, sa harap pa ng Pagong. And they fought without the YSS. And unfortunately, TLPH naka-ready sa may middle lane. And this is very important for TNC to realize na ang laki ng importance
ng focus dito ng TLPH sa mid kasi dito nang gagaling yung rotation nila eh. It's where the Kimi and the Matilda starts from. I guess doon nang gagaling yung information din nila, di ba? Kung kailan mag-i-start ng laban. So TLPH na ahead on that. Yep, na-pinpoint din yan sa ating Infinix Keys to Victory. AOG, wala masyado tatamaan. Maganda yung dodge out doon ni Carl PZ. What a dodge though! Pero ngayon, hindi madadodge ang ni Lancy. Going forward sila Sanford. With an early double kill, 5-minute mark. Medyo nare-reach na nila ang condition sila. Sa questionable dive by TNC. AOG gets ko yung full commitment. Pero in front of a Lancelot, dinudge yung AOG, hinampas yung turtle, niretre lang, binasic ni Carl. Nako, ngayon nabibasic din nila. Sanford Carl, may forward, nandiyan yung additional damage. Medyo masakit! Matatali pa rin dito! Meet and greet with Sanford as well. Nandiyan yung commitment, pero makakatakas pa nga rin yata. Nandiyan yung podcast, so it's just too much to handle. Susunod pa ba din sila, Sanji? I think no na muna. 3v5 yun, by the way. Kamunti kasi doon 4-man stun mula kay Sanji. Medyo kinabahan ng konti yung TNC. Malayo lang si Cartesi at that time pero baka nagtahi ng panibagong jersey si Carl doon sa oras na yun. And si Oheb naman, naiwan sa kusina doon sa baba while all of that was happening. Oh my gosh, that's a very dream scenario para sa Bruno na ngayon nahihirapan ni TNC. What more pag sumama pa later si Oheb? Oo, ito na yung training phase nung Bruno. Kanina pa nagpo-football si Oheb. Hanggang ngayon, #1 Lancelot player pa rin si Carl TZ. Medyo mahirap kasing habulin yung stats sa Lancelot. Stats don't lie, bro. Stats don't lie. Hindi na siya nakagulat. At the same time, you gotta really admire, no? Na gaano ka consistent si Carl TZ on that hero. Yeah. I mean, it's been his signature hero for the longest time. Wala magkabata eh. Simula M2, maraming naging Lancelot main dahil sa taong to. Siya talagang inidola din ng karamihan. At marami-rami na rin sumubok na kunin ang titulo sa kanya. Pero international pa. Marami rin ang nabigo. Pero ngayon, mukhang hindi rin naman mabibigo yata ang TLPH on to getting another turret onto the top. Si Oheb ang buhay na patunay na kapag ikaw ay tuloy-tuloy lang sa pagtatrabaho, yayaman ka. Work only. Malaki na ang bangko. Just keep the grind. Diba? Just keep on grinding. Kanina pa niya kinakalaban yung mga tore, men. Sabi niya, Bruno ko eh. Trabaho ko to eh. Huwag mong tatantanan at ngayon di rin magtatandaan. A free turtle, a free objective para sa TLPH. No contest at all from TNC. And more gold para sa TLPH. Sabi ni Oheb, ayoko kalaban tao. Gusto ko building kalaban ko. No, hindi kasi nagmamatter sa akin. Alam mo yung practice ng football. Sa totoo lang, ang totoong practice niyan, hindi sa tao, sa pader. Oo. Diba? Yan ang original practice niyan. Mas gusto mo malawak na playing field. Pero ngayon yung field natin, mapupuno na aksyon para dito kay Benny Cutie. Nalatag agad yung Southern Force pero lumabas sa dance floor dito. Sila JP nasasalubong kay Tremor na mapapatay ni Oheb. Sanford onto the front, committing the final slash. Pero ngayon siya yung madadapat pa na lantern flare. Habal pa si Carl TZ pero atrasin naman. What a play for the Carl TZ. You know what? I don't blame him kasi at the same time sobrang sayang pumasok especially pag may Matilda sa lineup mo, di ba? Yeah. Yan yung mga moment na sasabi ni Carl, sobra. Pero okay lang, sasamahan kita, may sinulit akong dala. Infinix GD30, of course, experience victory for every madlang gamer. Kitang-kita niyo man galawan ng ating The GOAT, Carl TZ. Ayun, mga pindutan ng mga Lancelot God. Alam mo na no, na marami-rami nang naipanalo ang kamay na ito. Oo. Titulo, tropeyo na naiuwi. Pero ngayon, gusto nilang kunin muna ang pagkapanalo sa first game laban sa TNC. Sabi ni Carl TZ, kulang yung touch ni YSS eh. Ito yung gusto ko talaga eh. Yung pinipindot ko lahat. May video nga yun si Lancelot eh. Si Carl. Pwede rin naman. Pwede naman. May video rin si Carl TZ sa sobrang kulang yung pinipindot niya. Sinasama niya na yung shop habang nagda-dash. Kala ko may video si Lancelot. Uy, ginagamit ako ni Carl. Oh. Pwede rin. Pwede rin naman. May ganun, di ba? Sa ibang dimensyon. Mga tutorial ay pwede rin naman. Teka lang pawang katotohanan lamang po ang tinitignan natin. 8.26k gold yung hawak ni Oheb. Si Carl TZ, 6.9. Lagpas. Tahimik lang si Oheb pero ang dami niyang pera. Ganun naman talaga eh. Di ba yung mga rich guys, medyo tahimik lang pero paldo na pala. Pero speaking of, para naman sa TNC, tila ba, may certain conditions talaga sila kailangan i-reach para hindi naman masyadong bugbog pagdating dito sa game. Actually, yung nga iniisip ko guys, ano ba yung bawi factor dito ng TNC? What is the plan? Honestly, kailangan nila mahanapan ng angulo si Oheb kasi
Wala silang magagawa sa apat. Ang lalalab gumalaw niyan sa mapa. Ang dami nilang dash, taas ang movement speed nila, super mobile nung apat na members. Pero yung pwesto kasi ni Oheb laging conservative. Yep. For TNC, they need to find that angle. Either that or they brute force this Arlot out of position in a team fight. Tama, nandun naman yung intention and initiation. Wala pa yung destruction para sa TNC Pro Team. Instead, they're being destructed ngayon nila Oheb na makaiwasan yung AOG. Pero ngayon, di nila maiwasan yung turno na magagaling na naman kay Carl TZ na makakaligtas pa. Members of TNC slowly falling down. Double kill for Oheb as well. Isihan nyo lang, pumapasok na sila inumalaban sa ilalim ng torre. This is a really aggressive maneuver for TL. Boss, di kaya i-sustain ng TNC. Tigalawang bola lang sila. Tigalawang bola lang, tumumba kay Oheb. Dalawa na lang ba? Dalawa lang. Oo, nahirapan sila kasi duguan na sila before pa umapak si Oheb. At ngayon, kakasabi lang natin, Abdullah finest smash onto the members of TNC Pro Team. And that will be it na ba? Aabot naman yung death timers dito nila Shakto and Zaida para makadepensa. Pero ang problema, may Lord din silang kailangan na tunawin agad. Kasabay pa niyan, onto the front is Sanji, even Carl Easy, Silent Beam, and Sanford going in. Maliligtas pa with the guiding wind. Carl Easy locking on onto Shakto. Makakataas with the AOG. Pero walang takas na yata dito ang pinakabase ng TNC Pro Team as TLPH finds their way, finds a Game 1 win. Smooth as silk. It's gonna be TLPH coming out with a sub-11-minute game number 1 laban sa TNC. Talk about a stampede mula dito sa Cavalry. That game showed macro dominance, not just micro-intensive skills mula dito kay Cartesi, but also the discipline to choose the macro approach. Ang kalaban mo lang naman ay ang Torre. Kapag may nakaharang sa'yo, patayin mo sila, bigyan mo sila ng bola. And TNC, hindi sila nakasagot ng kahit ano. Wala silang nahanap na any winning play in this game. I think yung hand-in-hand yan, susubukan niyang gawin is to go for the dive, be consistent, be precise with your attacks gamit yung AOG. Pero hindi yun naging sapat, and pag naiwasan na nila, doon na nagtatahi din si Carly. Yeah, nakita talaga natin yung mastery and as well as yung level of playstyle ngayon ng TLPH. Nag-enjoy sila. Plus, giving Sanford his Arlot, definitely a big opportunity para talagang ma-navigate nila yung mapa. And all throughout the round, of course, ang shining MVP natin for Game 1. The GOAT himself, Mr. Lancelot Man. Ang tindi. Kala ko chess man. Kala ko sasabihin na yung Carl Gabriel na Damaseno. Wala, reference rin yun. Pero sobrang tinding Lancelot performance mula kay Cartesi. Not just, again, no, yung individual skills, but also being a team player. Yung ginawa ni Sanford na final slash play doon sa base ng TNC. By the way, medyo unwarranted yun. Aamin na ako kasi may Torre pa sa harap. Pero sabi ni Carl, sige lang pre! Slashin mo lang, dadashan ko! Kaso namatay si Sanford, sabi niya, oh, sinamahan kita ha? Naging team player si Carl TZ. Pero more so than that was the mere presence of the pressure in the Land of Dawn na nabigyan ng malaking spasyo si Oheb para magpakayaman. Yun nga sasabihin ko eh. I think yung farming na ginawa dito ni Oheb would not really be possible kung walang disruption na nangyayari coming in from Carl TZ on that Lancelot. Again, the kills weren't really the main point nung Lancelot niya, is more of like making sure na hindi makaabante yung TNC. Yeah. Ito yung medyo questionable sa akin kanina nung tumanan sila with Trimar and Chakdo. They were kind of like hoping for the layers na tumagos sa Thorn Rose. Kaso, binasigan sila ni Carl T. Sabi ko sana, binasigan sila ni Lancelot, pero pwede rin. Ganon din naman. Nakuha pa niya yung pagawang. Ito, ayan o, team player ako. Sige, may dala akong sinulit. Gagawa ko ng jersey yung TNC. Ayun nga, nagsimula na yung tahian, especially pag may nakitang minion wave. Naku, alam nyo na yan. Sinamahan kita, Ford ha. Yun lang yung makocoms ni Carl TZ sa time net. Pero ito yung sinasabi ko, dalawang bola lang sila, men. Hindi nila kayang saluhin yung yaman ni Oheb. Actually, yun nga, nag-doubt ako nung nakita ko yun eh. Parang after that, yung team fight doon, naku, nga, dalawahan na nga lang. Ganun nakalakas yung critical damage ni Bruno. And not to mention, Midnight, yung range pa nun. Yes. Napakahirap abutin. Yep. And mind you, even though pag tinignan mo rin yung lineup ng TNC, medyo kulang talaga sila sa crowd control versus Lancelot, meron silang sustain eh. Pero ang problema kasi dito is TLPH, hindi sila natatakot na
kilitiin yung sustain mula dito kila Chapno, mula kila Trimar. Kasi at the end of the day, they're forcing spells and skills to be used by TNC. Yung ultimate, yung Bravest Fighter mula kay Trimar, yung Revitalize ni Chapno, even yung atensyon nung roamer nung TNC. So ang nagiging itsura is yung pressure na pwede sanang ilagay ng TNC sa mapa is being exhausted just to deal with the Lancelot of Carl TZ. Ayun nga. When you force yung mga usage, yung mga utility ng kalaban mo, I think that's already half the battle. Yeah. No, nasimulan mo na yung kailangan mong gawin and you can actually just, pwede ka naman, tumahi ulit. Yeah. Saka, ang masarap pa nga i-commend dito for TLPH is yung kanilang resource distribution. Not in terms of resources na yung gold, yung farm, pero in terms of yung usage ng Matilda, hindi naman niya kailangan samahan yung Bruno sa first few minutes of the game or even pagdating sa mid-game kasi ang gusto nang gawin dito ng TLPH is i-amplify yung presence ng Kimi, ng Arlott, ng Lancelot. So yung pagsama ni JP, sobrang laking factor kasi it adds another layer of survivability and safety net for TLPH na if ever man magkamali ng dash si Sanford o Carl TZ, may guiding wind palabas. Kaya ang laki ng problema ng TNC kasi every single time na may attempt dito yung TLPH, kahit half-baked man yan, kahit half-baked aggression yan, it doesn't matter kasi wala ka naman magagawa for TNC. Lalantern na mo yung Lancelot, dadasyan ka lang yan, magagamit ka ng Mountain Shocker, so that's just another 40 seconds na walang magagawa yung YSS. And that's also why it's so impressive kasi yung, sabi ko nga sana kanina for TNC, siguro, hindi naman siguro nandiyan lagi yung Matilda, di ba? Pero yung resource allocation nga nila, sobrang impressive. What a GPM! Wow! Yeah. Second highest of Season 16. Wala mo sino number 1. Sino? Siya din. Kalaban niya, sarili niya. Oo. Kalaban ko, sarili ko. If I'm not mistaken, 989 yung highest GPM ni Oheb. And this is second, 973. Yep, and ladies and gentlemen, once again, our BPI rich guy, Oheb, with a GPM 973. Considering na hindi naman super late game, mataas na talaga to. 11-minute game Yeah. yun Ito rin nata ang highest gold lead ng Season 16. We crossed 12.7? 12.8? Highest naman? Yeah. Pwede natin confirm lamaya para ma-sure tayo dyan. I think. Pwedeng ako ay nagkakamali. Feels like it, no? Dahil may sakit ako. Pero it was very fast as well. So, by the way, para sa inyo naman, don't forget to join us and get Kufra's Cursed Scroll, the epic skin available for free. So, hindi nyo kailangan bumili. Open nyo lang ang app nyo and just go ahead and check the events tab. Lumaki yung mata ko. Nabasa ko yung word na free! Gustong-gusto ka yan. Sabay. Free! Pero by the way, the Philippines has always dominated the M series, and when MC's GG Rising Stars arrived last 12 of September 12, and this could be their next stage of domination. And remember, everyone can join, no restrictions at all. Baka panibagong world title or world champion na makuha natin dyan. Kayo, qualified ako dyan. Mabalita ko nga. Sasabihin ko sana. Lagi kita nakikita, naka-open, naka-grind eh. Oo naman. And may mga gusto rin tayong i-shoutout by the way sa mga nanood kahapon sa watch party ng TLPH. Sabi nga namin sa inyo kanina, shoutout sa aking tropa sa Vicar Village NDP Reservation sa Poblacion, Muntinlupa City. Kung dito kahapon, sobrang jam-pack pag TL game. Lalo naman sila. Ang dami rin nila doon, no? Nakakatuwa. Puno, men, alam mo, balita sa akin kanina, lahat, kahit saan ka magpunta, may mga iba't ibang watch party dito sa MPL, yung watch party ng Liquid, punuan talaga. May partida, umuulan pa. Oo. Ganong kalupit. Pero paalala, ingat ulit po sa mga nasa labas pa, sa mga mamayang uuwi din kasi anong oras na rin medyo maulan pa rin at madulas ang kalsada. Pero doon ay tila ba hindi basta nadulas. Maganda yung kapit onto game number 1. A perfect win para sa TLPH yun. Again, all that while, habang nangyayari yun, I'm actually imagining ano yung win condition. For TNC, it was very, very difficult. Dami. Ang hirap, no? Marami. Sobrang dami actually. Transfer, draft, gameplay, marami. So tingnan natin na, of course, for the meantime, we have a small all-access segment. Para sa inyo naman, it is a champion interview with Hans and Odin.
Maraming salamat sa ating mga casters. We are still here at the MPL Arena kung saan kasama natin ang recent champions of the MCC Season 2, none other than National University Bulldogs. Palakpakan naman po natin sila, everyone. This is such a momentous opportunity. Pero guys, before I start off with the questions, magpakilala muna ang bawat isa sa atin. Maybe starting off with you. I'm Christian Igo. Patrick Palacio. Ivan Del Rosario po. Harold Blas. Mid lane. Estacio po, jungler. Pakulan, Romer. Welcome to MPL Arena, ang ating MSL Collegiate Cup Champions NU Bulldogs. Kumusta naman ang experience nyo so far dito sa loob ng MPL Arena? Solid yung experience. Siyempre, nakaka-inspire mapanood yung mga pro sa personal. Tapos nakakuha din kami ng learnings. Pero kung tutuusin from everything that you guys have been through, ito yung isa sa mga taon na talagang nakilala yung team ninyo because not only were you able to compete at the highest level pagdating sa UAAP, pero naipanalo nyo din yung iba't ibang tournaments overseas and dito mismo locally. How helpful was that? How significant yung pagkapanalo mo? Estacio, sa'yo to! Sa'yo to, Estacio! Okay, gaano ba kahalaga yung mga panalo nyo para ma-boost palalo yung kumpiyansa nyo bilang isang team? Ano po? Nakaka-proud po yung team ko. Tapos, yung mga napanalunan po namin tournaments, yun po yung gagawin naming puhunan para sa next season ng UAAP. And I like the idea, you know, they're investing towards the future. Alam mo, gusto ko talaga to si Estacio kasi social media talagang marami din talaga siyang mga vocalism Abangan natin yung mga pahabol niya sa kanyang social media posts. Okay. Pero balikan natin yung sinabi ni Ren na talagang marami silang natututunan dito sa on-site habang nanonood sa ating mga pro players. What do you guys think of the patch so far sa ating Project Next? Ito. Sa tingin ko yung patch ngayon ay sobrang ganda kasi innovative siya. Tapos sa tingin ko maraming mga old heroes na magiging meta. Tapos yung bagong hero, abangan natin. Ano yung favorite nyong map? For you personally, ano paborito mong map? Yung may clouds. Okay, yung Flying Clouds. Madami talaga may gusto niyan. Coach, I wanna know more about your perspective kasi natanong na natin yung players. In your perspective naman, iba kasi to dun sa mga nilaro nyo dati. How different is the Project Next patch compared to all of the other patches na nilaro nyo before? So far, sa tagal ng MPL or MLBB, parang ito yung pinaka-innovative or pinakamalaking potential na marami kang pwedeng gawing bago. Pwede mo maglabas ng luma din. At the same time, parang ito yung patch na based na lang sa creativity ng players and ng coaches. Baga per team, magkakaroon ng strengths and weaknesses na talaga. At dito, kanina nakita namin kayo sa first match, nandito na kayo agad. Sobrang early nyo. Ano ba yung team na sinusuportahan nyo dito sa MPL Philippines? Sa side kami ng TNC. Sa side sila ng TNC. Alright, I see it. Pero dahil si Coach Dap ay matagal na rin nating nakakasama and familiar siya sa atin. Coach Dap, invite mo naman ang ating mga fans na pumunta dito sa MPL Arena bilang napakaganda ng iyong outfit today. Sa lahat ng supporters ng MPL, MPL, MDL, anything Moonton related, punta kayo dito sa Green Sun Hotel and manood kayo ng magandang MLBB action. Again, National University Bulldogs. Boys, maraming salamat sa pagpunta dito. Hopefully, we get to see them more sa kanilang mga susunod na tournaments at supportahan pa natin sila lalo. But right now, we're gonna have to toss it back to our casters para sa laban ng Team Liquid and TNC. Sobrang salamat sa NU Bulldogs for gracing us with their presence. Grabe sila yung mga kilabot ngayon, literal, sa collegiate scene ng MLBB. Lalo na yan si Coach Dap. Nagkaroon din siya ng MDL experience sa way back for Smart Omega din. Na nakita talaga natin na pang championship caliber din talaga. Ayun yung place niya nag-fit for NU Bulldogs. Pati yung fit niya, kilabot na rin. May shades,
Di ba? Ang ganda ng forma. Ganyan talaga pag pumapaldo. Alam mo na agad there will be signs. Oo. At ngayon, na-sign na rin para sa TNC na tila ba ibahin ang kwento, first pick para sa second game. Right, 50% win rate for TNC. So ngayon, after that very, very strong game from TLPH, ano kaya yung tumatakbo sa usap ngayon? Sa utak ngayon, rather, ng TNC? Well, yan ang number 1 talaga, yung side selection. Naniniwala ako na ang TLPH, bawal na bawal mong bigyan ng blue side. Kasi first of all, ang dami nilang openers dyan. Nandyan yung Zushin, nandyan yung Lancelot. You force them into a situation where they will have to wait for your choice. So I think ang ganda ng naging plano dito ni Coach Max tsaka si Finding Hito. Basically, ito yung solution nila sa nangyaring game number 1 disaster kasi lumabas yung Lancelot ni Card. Diyan naman magaling ang TNC, finding dito. Finding what will work best pagdating sa adjustment. Ito na. Excited. Isa lang Isa lang. Flying Cloud lang. Flying Clouds. Ang dami na Gusto humihiling. yung Clouds Flying Clouds. Yeah! Ay, hindi pa pala tapos yung laban. Nag-celebrate. Pero by the way, Flying Cloud ngayon lang siya lalabas para dito sa ating game number 2 or so far, 4th game para sa Arena kasi nag 2 games ng time for the first match, second game for second match. In total 4. Pinagmat ko pa kayo. Pero Grabe itong mga mapa natin. Mas madali pa i-predict yung draft kaysa yung actual map. Anyway, blue side, TNC, Chief Arlott Band, full respect dito kay JP and pa rin kay Sanford. No Lancelot para kay Zaida. Nope. Bawal mong gamitin yan. And for TNC, ang maiiwan dito, may threat ng 1-1 though. Pero most likely naman tatanggalin ito ng TLPH. So the choice will be YSS, Kalea, and maybe potentially Zushin. hindi mo bibigay yung 1-1 sa isang taong kuko pa lang ni 1-1 kabisado na. Actually, sobrang gets ko yung bandit as well on the chip right away immediately with the Arnold. Kasi yung mga setter roam na may malaking AOE CC. Yun yung pwedeng gumamit ng mga clouds eh. Yeah. Tsaka nabanggit din niya ni Wolf, ni Bentings, yung advantage ng lilipat kagad sa labas ng base. Tapos, ano ba yun yung kunwari, chip ka, magre-recall ka, pupunta sa bottom lane, tapos lilipat ka sa taas. Mas napapabilis yung proseso because of the flying cloud. So, at least wala na yung problema na yun for TNC. Now, 1-1 gets removed. Okay. Zushin, Kalea, YSS. Those three options are open for TNC. Kaso lalabas yung Angela. May Angela nga pala na open, by the way. And parang fitting kung sakali man na papunta ito sa TLPH, considering na kailangan nga lang kumuha muna ng hero here for Zaida. Or you mentioned the Jushin nga, and even Kalea is a viable option para sa TNC Pro Team. Yeah. So they go for the Zushin. May time na tinukso tayo ng TLPH tsaka ng Falcons ng isang Angela pickup. Sa history ng team na to, very rare natin makita yung Angela sa kanilang composition. But there's a chance though. Sabi nga, di ba? There's always something Walang new. imposible sa mundong ito. And we could never discount the fact na baka ngayong patch na ito ay pumasok ang Angela sa TLPH. Tingnan natin. Sabi nga sa interviews natin, yung mga pinaka-creative na players and coaches, minsan sila yung mas nare-reward, especially pag may bago eh. That's true. So for TLPH, again, option dito yung Kalea. It's a good answer versus the YSS. It has been the answer versus the YSS. And there's also the Harit and Zushin. Depende na lang kung anong pairing ang naging Or the TLPH Baksha. dito. Ayan. Okay. Baksha, Kimi agad. Kailangan ko lang talaga yung put out there kasi nung napansin ko, oo nga pala, red side sila, tapos Baksha open. Get it. High prior here. Immediately. Yeah. Kahit na may Jushin threat, they're the kind of team that really doesn't care kung may direct counter in paper. Yun nga eh. Kasi kahit naman na sabihin natin may Baksha na, pag nag-Zushin dito yung TNC, pwedeng gawin ng TLPH, lagay yung Baksha sa roam, and then effectively yung counter dito ng TNC ay medyo pwede nang i-neglect ng TLPH. So for TLPH, I think Hayabusa, Red 3 would be good here. Unless they want to save the jungle pickup for the second phase para yung flex ng Baksha ay sagad-sagad hanggang dulo. I second the motion. Yeah, walang Harit. Granger's open. Moskov is open. I think Granger yung pinaka-tempting dito, honestly. Yeah, I do think na pwede oheb muna kasi you would want to save the best here for Cartesi na may hint of mysteriousness pa rin. You mentioned yung creativeness talaga lalabas dito sa mga coaches natin. Maganda yun actually para ma-open din yung triple flex pa rin ng Baksha.
Or, you know what? Lapo could also be a choice here. Granger or Lapo for TLPH. Lapo there. Okay. So hanggang dulo yung baby kicks ngayon ang hindi pa natin alam. Yeah. Together with JP if ever kasi nga hindi natin alam yung backshot kung anong role. Nakita na natin itong draft na to from TLPH one time. Sobrang lala nito by the way kasi pwede pa nilang lagyan ng Fred rin to. Yung triple utility na ginawa nila dati. I think it was against Aurora, game number 2. Yung Fred rin lapu-lapu back siya roam na may revitalize. Walang damage yung Aurora. Walang damage yung YSS basically. Mas maganda ngayon kasi pwede kang magbagsak ng Fred rin sa likod, tapos energy eruption, tapos alam mo na. Tignan mo yung respeto ng TLPH, binan pa rin yung Esme. Kahit may CC kasi, may CC gold lane. Tama. Acknowledging na napagana nga ito ni Benny Cutie this season alone. And the Matilda being removed, I do like na see-through din nga nila na pwede nga bumalik pa rin sa kamay ni Carl Tizzy. Yeah. Stick to what works best din para kay Daddy JP na Matilda. Pwede nga, no, sa totoo lang, if maban yung Granger, kuha sila ng Fred Rin Red 4, tapos bigla sila mag-Claude last pick. Uy, pwede yan. Kakaiba na yan, Coach Midnight. Kahit may Zushin, feeling ko, tendency lang ng TNC. Ay, grabe naman. Pero since wala ding heart engage, I think I don't mind din kung bumalik sa Bruno si Ohem dito. Might as well, di ba? And a very beautiful draft na nakikita rin natin ngayon. Even removing the Grok here for TNC. Ay, ang cute naman yan. Wow. Baby kicks! Baby kicks! Baby kicks! Siyempre, ano yung hawak nila? Ano ba yan? Yung Immortal MSC. Cup. Ay, Immortal Cup. Yung Immortal Cup. Immortal Cup. Ito? Diba? Ayun yung mga na-flex talaga. Lalo yung pag-iing advantage pag nandito ka sa MPL Arena, di ba? Flexing your loved ones, yung katabi mo man, yung skins mo man, pwede mong i-flex. Ay, sorry po, hindi ko po kaya. World Collector. Ganyan. Sorry po. Kahiya ako dyan. Ayun! Granger's out. Granger pa rin yung pinili. So for TNC, what do you go here for Benny? Do you go for... Open pa yung likes of Moscoven na carry here para kay Benny if ever. Moscow, pwede makipag-duelo yun. I would say Kalea carry would be nice for TNC. Pero baka ang ending nito is mauwi lang tayo sa gatot gacha tapos high loss ay open, no? Oo. What if Kalea Beatrix? Medyo spicy yun Diba? Beatrix Beatrix yung 1-1. Ay, ni Benny. Beatrix yung 1-1. Nung anak. Sorry, pinaglaro namin si 1-1. Sorry po. Baka mali mo, nag-practice na sa bahay. Gold, CC. Gold, CC! Jack Mamba is back! Jack new with his Cupra. Ang tanong, gagana ba ang kamandag? TLPH, ano kaya ang last pick nila dito? Could be JP, could be Carteezy. We'll find out. Paalala lang, flying clouds tayo today, mga kaibigan. Interesting. Hylos kaya? Hylos or Hayabusa? Or Fredrin? I think baka mag-Hayabusa to si Carl. Ay, hindi. Parang Fredrin. Lalabanan mo ba ng Haya yan? Naglilip-read na ako ngayon. Sinig ako na yun. Novaria! Oh, wait, yes! Teka. Ako naman yung natuwa. So, ang Plinex! Hoy, sinabi ko to noong nakaraan! Ang Plinex nila, si JP! Sinabi ko to JP on Rome Novaria! Sabi ko, pero off-cam, there's a possibility that we could see for Project Next ang isang Novaria Rome. Wow! Okay, so malaking impact nun. And again, at the same time, mataas yung skill ceiling. This could be very scary and at the same time, it can be very rewarding din para sa TL. Rewind tayo. Mayroon din kasing pagbabago sa emblems natin, Midnight, Ano right? yung pagbabago? Sa Dari Hit din. Tignan natin kung yan yung i-build up dito ni JP Ontis na Novaria. Kaya maraming talamak na damage roamers ngayon kasi binalik yung capability nung Dire Hit. And konti na lang yung gold. Hindi pala konti. 1,000 gold yung kailangan mong ipunin pero napakadali kasing kunin nun kapag Novaria ka kasi lahat ng bush kayang-kaya mong i-check. Yeah. Tapos yung added pa na gold and experience from the roam. Ang laking bagay, no? Hindi ka mamroblema. Ayan na naman tayo sa pangkabuhayan showcase. Pangkabuhayan talaga. Let's see kung magamit niyo yun dito sa game number 2. Very interesting picks here coming in from TLPH. But at the same time, look at TNC. Look at Jack to hawak na naman yung Cupra niya. Teka lang, ang unang kong tanong ay saan binato ni JP yung unang Star Shatter. Oy! Nagkiklear, oh.
Was clear. Clearables. Okay, never mind. Nasa red side nga pala TLPH. Ang lalim ni JP pala kanina, men. Oo, umabante. Ito pala yung emblem build para kay JP. Yeah, Inspire, more cooldowns, cooldown reduction, para mas mataas yung uptime nung Star Shatter. I would have expected a common emblem, honestly, para di maubusan ng mana dito, yung Novaria. Pero ang ginagawa lang ni JP is pinangsisilip niya yung Star Shatter. Hindi nila pinang-clear ng minion wave kasi meron naman silang key for that. And right now, para sa TLPH, interesting kung paano rin. Hindi pala interesting. Ito na pala kung paano nila gagawin yung pambubrusko sa gitna. Well, you can do that especially pag paulit-ulit ka lang na nagbabato ng projectiles and medyo hindi din naman gaano ka-mobile yung kalaban mo. Ganon. Prone din sa deny ng mga buffs dito si Zaida. Nakakabayan no? Kahit alam mo yung hindi naman asintado yung buff mo. Basta may makita ka ng may linya malapit sa'yo, minsan mapaparetre ka sa takot eh. Tsaka, malaking bagay force retry, especially pag malapit na yung turtle. Matcha-channel din ni Daddy JP pagiging sniper. Kakampi niya ang Filipino sniper. Nako po. Oo nga pala. Sabi niya, Heb, pahiram muna. Tabi mo muna. Binasa ko yung record ni May Venus nung nakaraan eh. Gusto ko pa sa akin yung record mo eh. Wow. Eto na yun. Sniper muna tayo, laban sa ba? Okay, hindi rin naman agad maburst down, especially on the backshot this early for Caltizi. Pero ang role na dito is of course to try and predict things up. As the turtle responds at sakto, agaran agad dito sa lubungan kung sakali. Sobrang poetic itong ginawa ng TLPH kasi if I recall, if you guys can recall, no, last season, TNC mismo yung gumawa nito laban sa, I think that was Liquid as well. Yung pinakitaan sila ng mage na roamer. And I think Omega pala yun. Omega. So ngayon pinapakita nila sa TNC, kaya din niya ni JP. Yan. Kaya nga naman, Dia has the skills. Ilang taon ka na sa liga. Diba? Hindi mo ba makukuha? At kung mapagana ito, magkakagulo ang bunggo. Pero sa ngayon, papasok agad sila 3 more. There's going to be this split. Pero may ipit yata si Chuck. No, Harkizi will still be able to secure the turtle. At susunod pa rin sa Agos dito sa Harkizi with the turtle sides. Shield unity activated. Zaida falling down. Lakas din mga express pala nung lineup na to no? Yeah. Parang kaya na sumagasa pag nagkamali ng positioning. Yung TNC kahit isa lang. Man, ang lagkit naman kasi yan. Yung pag nadigitan ka ng Kimi, pag nadigitan ka ng backshot, tapos may slow pa yung carpet ni JP. Semi-glorious pathway din yan eh. Oo, saka considering na ang tawag doon, Asal Echo. Echoes of the past talaga pag tinamaan ka nito. Echo talaga. Especially right now, nababalik ka sa nakaraan, si Kufra pa rin. Si Chakno pa rin. Top 1 Tama naman. Okay lang. Tama naman. Pwede rin. Diba? Parang sa first pick kay Leo, diba? Pag sinabi mo Kufra, unang papasok talaga si Chakno. Diba? Yung mga ganyan. Pero sa ngayon, siya rin yung unang papasok sa ulo nila JP na kailangan istorbuhin, guluhin. Kailangan natin ng konting silip kung nakakailang gold na si JP. Kasi kanina pa niya pinagpapabaril-baril yung mga camps ni Zaida. Kanina pa niya nakikita yung YSS, by the way. Oo, pero sa ngayon, kita rin si Benny Cutie. Pinaulan na ng mga bala. Papasok. Going for the kill na nga ba? Pero hindi. Atras muna dito si Benny Cutie. Oy! Pero ang yakap! Ito na yung kamandag. JB falling down. Sanford, magkakaroon ba ng counterplay? Pero mukhang hindi yata ready sa ngayon ang Sansan duo. Kakapitan kahit di ready. Pero bitaw agad dito sila Timar. Ang yakap lineup pala to no? Mayayakapin ka ni Timar. Pwede si Chakno din pala. Oo. Yung kawalang yakap dito ng TNC. Welcome to the... Kadelira. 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 Kala nyo baby kicks lang ang mga dito yung mapagmahal. Clingy. Malamig kasi. Malamig kasi talaga dito sa ating venue. Pero ito yung hindi mo gusto na clinginess. Kasi nga hindi ka masyado makakagalaw. Pero hindi rin makakagalaw dito si Trimar. Pero flicker out. Andun yung Star Shatter. Magagaling kay JP. There's the vision. Pababa dito ang mga members ng TNC as the turtle response. Tignan natin yung possible weakness din kasi na of course as a mage roamer, hindi ka naman pa-front. Talagang literal si Carl TZ and si Sanford lang dito. Magandang latag for the Asol Echo. Pero aatras yata ng konti ang TLPH. Maaring bitawan pero hindi. Nagbago ang isip ni Carl TZ. Sumalubong ulit dito kay Lancy. Nandiyan yung latag there. Pero sa may pinakalikod naman si Chakno Abate. Pero atras. Still getting the last hit. On to 3 more. Zaida on the other hand will get the turtle. Kapalit naman ang buhay ni Benny Cutie. Double kill agad for Oheb. Yeah. Ang maganda rito is nakuha naman ng TNC yung pagong. Good zone out
mula kila Trimar. Kaso ang problema, yung damage ni Oheb, kailangan na nilang seryosohin. Naku, tinuloy pa dito. May part 2. Pakagandang latag ng Soleco para kay JP. Siksik-lik-lik din naman ng atensyon para dito sa CNC Pro Team. Flying Cloud activated. Maagap agad ang aksyon dito kay Sanford. Pero mukhang liliko tayo dito. Si Zaida agad ang mabubura. Binalik ni Trimar ng sapitin dito si Sanford. Kaso yung damage na gagaling dito kay Label ni QT magiging sapat pa para matanggal siya. Buhay pa siya! Naman yung Star Shatter. Buhay pa rin dito yung Apex Predator. At kaya si Cartesi pa yung susunod. Benny QT matadali. Sanji with a kill. Ang ganda na sana ng backup doon ni Trimar. Straight from the base with a flying cloud. Yun nga eh. Kaso napasama pa ata kasi akala nila kakayanin nila yung lapu-lapu. Nag-traceless si Zaida. Nag-bravest fighter kagad si Sanford and hinampas niya yung YSS 3 beses. Patay kagad si Zaida. That was very decisive as well. Very, ang tawag doon, with conviction, kumbaga, yung ginawa doon TLPH, kahit sobrang baba ng HP nila. Nasa delivery. Apex Predator kasi. Ayan na naman Yun nga tayo eh. Diba? Kaya nga pala siya naging Apex Predator kasi it's all about his decisiveness when it comes to that kind of shot calls. Pero sa ngayon, na shot call atas sila Lancy. Trimar getting a lot of damage. Ilatagan pa ng Soleco. Medyo nandyan yung mga Astral Ring para sa TNC Pro Team. Pero kay Lancy, tatama yung Star Shatter. Kalahati. Sakit na yata ni JP Grabe, parang ang hirap na ito for TNC. Alam mo yung pakiramdam na ang dami naman nilang pang-abot pero di mo abot. Marami kang pang-abot. Oh, parang yung may tagakamot ka sa likod, yung ginagayang sa... Yung ahoy, pero hindi mo pa rin maabot yung nangangating parte sa likod mo. Alam mo kung saan yung makate, pero hindi mo alam kung paano mo kakamutin. Oo, kasi imagine mo, problema nila ngayon, ang daming tumatalon mula sa TLPH. May slow pa manggagaling kay JP. Paano mo gagalawin si Oheb? Nagtataka ko, bakit Makati nag-clear naman ako? Diba? And considering na ngayon para sa TNC Pro Team, they still have the kits. Ang problema ngayon is paano ba sila iikot? Nung una nagawa naman nagkaroon nga tayo ng cuddle era. Diyan yung yakap. Kasi sa ngayon sila yung yayakapin ng carpet. Carl TC sa pinakaharap. Hinaharangan niya kasi si Trimar kaya hindi makayakap. Grabe naman si Zaid. Ang tapang nung ano na yun Nice. Yung traceless na yun Nice save Kung nandun si Sanford, pagkain ka talaga. So I think you already mentioned, I think that's the possible win. Again, pag ganitong posisyon, naisip ko, ano bang win condition ng kalaban ko dito? And for TNC, what is it? Pero against Novaria, you know what? The last time na nagamit pala siya, as a roamer, season 13 pa. 3 seasons ago. At sa kamay pa ni Haji on the battle sa RSG versus Blacklist May 24, 2024. Grabe, maghakot talaga, maghukay ang ating mga statsmen. Thank you so much. Yep, very precise pati. Yung pag-atake dito ni Sanford. Ngayon na awat. Nandyan yung latter flare, bababaran, binalibag, pero mabubuhay pa rin pa dito yung Apex Predator, kinabitan na parang tuko! Mapapabagsak siya dito ng TNC Pro Team. Kaso may ganti agad yung mga bala ni Oheb, tatama, Jack no falling down. 1-for-1 ang palitan dun. Grabe, technically 6v5 yung laban na yun, kasama pa yung Torre. Nakisama pang mag-participate para lang mapatay si Sanford, pero tumumba pa rin si Chakno. TLPH, these plays, yung super aggression na pinapakita nila dito sa TNC is allowing once again Oheb to just focus on the job. Trabaho lang. Si Oheb kanina pa, Torre, poke with a Death Sonata, tapos ngayon Lord na lang hinihintay ng TLPH. That was still a pretty decent punish though, especially considering na nagamit na din naman ni Sanford yung kanyang flicker on that engagement. Pero at the same time, yun nga medyo malalim. Sobra pa din. Kumbaga, sabi pa rin ng TLPH, so malalim ka, pero sige, sasamahan namin. Diba, gano'n naman talaga pag magtatropa, susuportahan mo. Nakita naman natin na for TLPH, nandun yung support coming from JP as well. Yan, interesting touch ito, considering na few seasons ago pa natin huling nakita ang isang Novaria Rome. And it really works best kasi sa ngayon nako-compromise yung position and intel para sa TNC Pro Team. Ano na naman si Sanford, galit na naman, no? Parang kahit sino harapin lang ni Sanford. Tiwalang-tiwala siya, may backup mula sa likod niya. Kasi kapag nanlaban, may alam mong lalabas yung Astral Lego Tapos roll yung back siya, uulan ng Death Sonata. Ayun na. Ayun ba yun? Lumilinya. Sino sasagasaan? It's going to be Trimar. Mabada agad dito si Carl TZ. Pushing off yung members ng TNC Pro Team. And for TLPH, it's going to be an easy Lord under their hands. Grabe. Itong ginagawa ng TLPH. Again, nakita na natin ito. Si Carl TZ, hinayaan niya ng si Oheb yung tumapos ng Lord kasi naghahanap siya ng potential pick-off bago nila magamit yung next na Lord. Dahil lang for TNC, they were backing off
as the backshot started rolling. And makakakuha pa rin ng tower dito yung TLPH may middle lane. Look at the gold mula dito sa TLPH. Oheb once again. Super farmed nung Granger na to. At the same time, pati yung XP na din nila, I think Sanford right now is 3K almost. Yun lamang din. And that's really scary to think about it. Now, mapop naman yung mga shields, pero may Lord pa na maglalakad. Kailangan itong harapin ng TNC. Okay, the cavalry marching towards the bottom side. Ang gandang latag na naman ng Asal Ekon magagaling dito kay JP. Aba si Sanford nagwawala. Somebody stop this man! Kasi sa kalot sila yung pipigilan. Dreamer falling down. Bawas na yung frontliners taga-salo para sa TNC Pro Team. Meanwhile sila na yung sumasalo ng kasakitan ng mga damages na nanggagaling dito sa cavalry. May next wave of minion pa na maaring magamit pa ng TLPH. So far, Andy Hambalos ang TLPH and they are able to take out 2 inhibitor turrets dito mula sa TNC. And naman Sanford nag-cooldown. Sabi niya, gagamitin ko lang ulit. Galit na naman si Apex Predator. Every cooldown. Basta may bravest fighter, pwede siya pumasok. Basta Kasi alam nag-green. niya, basta sapat yung sapat yung talon, sapat yung distansya, tatalunin niya, aabutin niya kahit sino. Kasi alam niya may backup. Ang daya nung Astral Lego kasi na-amplify yung range nung Death Sonata. And sama-sama nila, tinanggap kanina 3 yung tinamaan. Damay-damay talaga. Ang hirap ng buhay ngayon for TNC Pro Team. But considering na meron naman dalawit silang kits, babalik tayo doon. Ang problema talaga nila ngayon is the Wild One. Sanford getting wild into the map. Hindi nila makontrol, hindi nila makontain yung Apex Predator. Parang Wild West na yung laro ng TLPH, kanya-kanyang batang na ng skill. Kaya nga eh. Di ba? Bahala kayo sa buhay nyo. Pero here's the thing di ba? Pang hirap mong abutin, ang hirap sila labanan yung nasa harap. Paano maabutin yung nasa likod? Exactly. Yan yung sinasabi ko sa'yo kanina, men. Yung alam mo kung saan yung makate pero di mo maabot. Kasi ang problema nila ngayon, si Oheb at si JP, pero bago sila makarating doon, may back siyang Romorolyo. Lalakad ka na ng konti, yung lapu-lapu, galit na galit. May problema pa sila dito, pera. Kasi sa ngayon, lahat ay pumapabor para sa TLPH. Si Oheb, padoble na ng gold ng ibang players dito. Nasa kanya lahat. Nasa kanya. Matindi. Marunong na mag-invest si Oheb. Oo. Alam niyo, Siya yung Oheb, investment, men. Siya pala yung invest. sa akin kayo mag-invest, hindi kayo malulugi. At hindi nalulugi in terms of damage talaga ang TLPH. Pero for TNC Pro Team, lugi rin kasi sila sa pag-abante sa vision. Ang hirap na naman ng sitwasyon kasi sa ngayon, may Lord pa na maaaring makuha agad ng TLPH. In an instant, nangalahati agad ang buhay ni Chakno. And with that, mukhang free Lord na naman ito para sa Team Liquid. Si Sanford, may shot-call dito. Feeling ko na may shot-call sa kanya. Okay, Port, huwag kang mainit ulo dyan, ha? Pero naghahanap siya, naghahanap siya. Ito, si Saida. Oy, nag-dash! Nagyoso ba? Umabante. Sabi niya. Pero mukhang i-force out niya dito si Benny Cutie. Gagamitin pa yung Vengeance, pero hindi. Sanford with Carl TZ naman ngayon. Sansan Duo activated. Ang gandang lahatag na naman ng carpet. Lancy getting the damage there. Sobrang team player ni Carl TZ talaga, men. Iniwan niya na naman yung Lord. Si Oheb pinatapos niya, sabi niya, teka lang, support ang lalim eh. In fairness, mabilis naman yung respo. Mabilis yung gulong ng respo. Maintindihan naman si Oheb. Sabi niya, Oheb, mas kailangan ako ngayon ni Sanford. Okay lang ba? Ayaw mo na yan. Malaki ka na. Baka nagtatapos si Baby Cake sa akin. Nako mo. Naintindihan niyo naman. Si Sanford eh. Naintindihan niyo naman sa ngayon. Pero ngayon, maintindihan din natin kung sakaling mahirapan talaga sa depensa ang TNC Pro Team. Yep, TNC looking for a way out. Isang malupit na panggugulat ang kailangan nilang gawin dito para makabawi. Pero right now, with that Lord! Aray! Okay, 4 agad na tatamaan. It's going to be 4 members na ngayon ay very susceptible sa damage. At yung damage ay nanggagaling pa dito kala JP as well as Oheb. Free hitting on the back lines. Pati dito si Sanji na sa pinakaharap na umaatake. Locking their sights onto the base. Nilalaban pa rin naman ito na TNC. Kaso sa ngayon, hirap na hirap. Duguan ang depensa para sa TNC. Lancy fighting for his life. Makakasurvive. Pero a sliver of HP left para sa base ng TNC Pro Team. Pero this is it. As Team Liquid sweeps off TNC Pro Team. After a very long Friday and Saturday, this is how Sunday will end. TLPH with another sweep against TNC. You asked for a stampede. TLPH delivers. And TNC, even with Benny Cutie CC, wala silang naging sagot laban sa aggression ng Liquid. Nag-reflect na naman yung gigil. Yung galit na habunkon na naman sa TNC Pro Team. Ending this week number 5 with a win 2-0 habang for TNC Pro Team still
props to them for showing us something new as well, or binalik nga nila yung gold lane CC for Benny, but sadly hindi gumana at na-see-through yan ng TLPH. Grabe yung redefined aggression dito ng Liquid. Talagang hindi nila pinag-matter yung mapa. Yep, and yung mapa, yung Flying Clouds, you're excited to watch it. Not today. We're gonna throw it over to the stage for our interview with our winners. It's 2 sweeps for this Sunday, and here are your winners, Team Liquid Philippines! Man, I have to say, parang mas gigil kayo ngayon with the series that we've seen. Carl DZ, first things first, nakita natin yung naging laban nyo yesterday. It was quite intense, but it was not the outcome that you guys expected. What did you guys talk about? Kasi this was yung sinasabi mo nga sa amin from the first round na pakiramdam mo hindi nyo pa 100% yung first round. What are the steps that you're taking para maabot yung prime form nyo gaya ng MSC? Yung pagkatalo po sa namin kahapon, sobrang dami naming natutunan, na-realize, drafting, tsaka sa in-game din. And mas parang tinatry namin gayahin yung mga ginagawa nila kung mag-apply din sa amin, gagana, ganun. Tapos nag-i-improve lang kami everyday, okay na sa amin. So did you realize na, does that mean you're sticking with what you know, yung focus na lang sa improve mo? Or are you still looking at other teams para makapag-improve pa rin kayo as a team? Tinitignan ko po yung mga top teams talaga kung may kakaiba silang ginagawa. Sabay try namin gawin sa scrim kung gagana din sa amin. Pag gumana, edi try namin. Constant trial and error, I see, Odin. Well, Carl, aside from the observations na nakikita nyo from the other teams, ano ba yung mga napansin mo dito sa next patch na good ba siya sa inyo or challenging for TLPH? Good po siya para sa amin. Siyempre, may bago. Nakaka-enjoy siya. Pero sa mga junglers ata, hindi masaya. Bakit? Lagi kami binibisit. Lalo na sa anong mapa? Sa Broken Walls. Kasi yung mga kalid, nakakatawid-tawid lang Mas marami kasing access yung Broken Walls na map. And in terms of access, meron akong inside scoop na nalaman from one of the people that, are friends from out there, Coach RC. I want to know more about this. Kasi natanong namin usually, ang tinatanong natin yung mga players, kung sino ba yung gusto nilang bawian or makalaban ulit sa second round. But for you personally, anong team ba ang gusto mong makalaban or bawian sa second round, kung meron man? Aurora. Aurora. Alright, we're gonna stick with that. Bakit Aurora? Sonic, di pa kami nakakabawi. So, next na kalaban namin talaga na hindi pa namin nababawian is yung Aurora talaga. And sila yung pinaka-top teams ngayon. Yeah, and I have to agree. Based on the standings, they really are. And nakita natin ngayon, yung suporta pa rin ng The Cavalry. Kahapon, nag-match kayo, sobrang full house. And ngayon, halos ganun din yung amount of people na nagsusuporta sa inyo. Do you have any message, JP, para sa mga supporters nyo? Thank you po sa mga sumuporta sa kasa pumunta dito sa venue, and mag-ingat po kayo lagi. There we finally have it. You've heard it from your winners, Team Liquid Philippines! An incredible performance. Sweep kanina, Odin. Another sweep for today. The Cavalry is on a roll right after that losing. This Sunday is definitely a day for comeback sa mga nagka-setback kahapon. What a great performance sa ating mga teams. With that being said, this week, we're going to be talking more about that together with our casters. Thank you so much, Hans, Odin, and Team Liquid Philippines. Napakaganda ng mga sinabi nila. And straight from the GOAT himself, nakawise. Sa Broken Wall. Sa Broken Wall. Okay. Buti, walang Broken Wall. Naging Flying Cloud na, nasunod, pero that game was very, sabihin natin, Echo Express coded din kasi the way that they really maximize the map, ang bilis na naman ng atake nila. There wasn't any way out para sa TNC Pro Team. Yeah. Nakakatakot yung Liquid doon. Dami na nilang pwedeng paghugutan ng strategy. Meron ka ng Echo Express, meron ka ng Echo System, meron ka pang lapu-lapu ni Sanford. Ito, isa sa mga trusty old shovel, kumbaga, ng Liquid Philippines na you never doubt the lapu-lapu of Sanford. Yan yung kapag tinatanong yung iilang players ni Leo sa first pick niya,
Madalas ang sagot talaga pag lapu-lapu, lalabas ang pangalan ni Sanford Pinuya. Napakatindi kasi, men. Imagine mo, kailangan mong pigilan yung lapu-lapu. Oy, Ford, malalim na yan, Pero sa sobrang naiintindihan na ng TLPH, hindi mo pipigilan yung lapu-lapu ni Sanford. Sasamahan mo yung lapu-lapu ni Sanford. Yun lang by himself, kayang-kaya niyang gumawa ng play, kayang-kaya niyang gumawa ng mga bagay na mapapaisip yung kalaban. All you need to do, supplement mo lang, backupan mo lang. Oo, kasi ang ganda lagi ng mga entries, ang ganda ng timing, ang ganda ng mga conservation niya ng kanyang mga spells, yung usage ng damage reduction almost always on point mula kay Sanford. And yung threat ng flicker stun, yun yung medyo nakakabaliw. Ito yung moment na akala nila kaya nila yung lapu-lapu. Unfortunately, nabigyan pa si Zaida. Si Zaida pa yung napahamak, by the way. Parang gusto lang naman niya tulungan yung ginawang set ni Trimar. Pero hindi nila na-estimate yung damage output ni Sanford na gano'n nakataas. Especially with full stacks ng kanyang War Axe. Ito, 6v5 talaga yung laban. So, sumama pa yung Torre. And umabot sa ganung punto yung laro ng TNC na sa sobrang dami nilang problema, naging isang tao lang yung problema nila. Si Sanford, literal na naglalakad na problema. Oo, naglalakad na problema kasi hindi nila maabot yung ibang miyembro. Tapos, sinusupplement pa nga yung problema, lalong lumalaki yung problema ng TNC. Yung isa may kasalanan, yung isa naman si problema. Oo. May iba't iba na silang dito Dahil tagal natin hanap si The Problem, akala natin si Hito, yung pala si Sanford. Kasi mayroon na the solution Tama, the problem. The problem. Sorry, Sanford. In a good way. The good problem. Sakit ng ulo sa kalaban niya. Ang niyan, men, ang napakahirap sa totoo lang, ang hirap i-solve in-game. Kasi parang wala ka talagang pang sagot doon sa lapu-lapu ni Sanford at that point. Unless yung brute force mo ay ililipat mo lahat ng atensyon papunta rin sa lapu-lapu. Kasi ang problema, may crowd control immunity. Kahit yung kufra ni Chakno hindi rin ganun ka-reliable. And also, kapag nag-disengage sila dito, ang next na kakalabanin mo naman yung rumorol, yung backsha, yung mga star shatter, tsaka yung mga bala mula kay Oheb. Siguro ang problema din is that it's not yet the time na ilabas sila yung CC. I do understand na baka kasi nalaki na nila sa mat ginawa na lang nilang sapilitang flex. And I do think na considering na due siya na and usage siya ng ipagagalingan, kailangan talaga ng additional kasi covered naman yung kakunatan in front dito with the glue and kufra alone. So siguro doon kailangan nilang i-think over din yung mas possible at fit na playstyle hero for Benny Cutie. Actually, I agree kasi one of the biggest strengths ng lineup dito ng TNC is yung very strong crowd control nila. Kung hindi curtains call, yung yakap, yung dampot, diba? Or, again, the grab. But at the same time, all of that nullified by the bravest fighter. Yeah, grabe. Pag tinignan mo yung damage distribution ng TLPH, lahat sila except Carl, take 50k yung damage. Kanya-kanyang buhat bangko talaga yung ginawa ng TLPH. At si Carla yan, naging ultimate team player. Masyado na siya nag-enjoy nung game number 1. Kumota na siya. Sabi niya, sige, utility naman ako ng game number 2. And na-enable niya ng gusto yung 4 na members dito on the side of TLPH. Especially ang ating carry na si Sanji on the skimmy. Napakataas ang kanyang damage output. Again, it's all because of the presence ng early aggression mula dito kay Carl TZ. Yeah. And syempre, ang ating BPI rich guy, ang pinaka-consistent sa TLPH, walang iba kundi si Oheb. Tahimik na tahimik lang si Oheb. Lang daw kayo. Wala nang fake news ngayon. Siya na talaga ang pinaka-rich. Okay, maingay. Low-key lang. Madaming investments and assets. Yan. And that's how you somehow make yourself a great investment. Magandang investment din talaga na hindi siya nagalaw, hindi siya naabot. And as well as, binibigay din sa kanya, di ba, ni Cartesi, yung mention, kaya mo na po, sige, ikaw na tumapos, sige, sa'yo na yan. Mapagbigay naman pala talaga. Two birds with one stone, di ba? Nabibigay niya yung gold kay Oheb. Tapos, napupunta niya pa yung may malalim kasing lapu-lapu dun eh. Kulit na lapu. Minsan kasi, hindi na nadadaan sa sit-sit, hindi na nadadaan sa salita. Kailangan puntahan mo na. Kailangan kunin mo na eh. Parang puting dadamputin mo. Oo. Kailangan sunduin. Ayun. Shot ako makung lalim mo eh. Pero again, in this situation, it works very well for them. Yes. Congratulations to TLPH. Nagamit nila yung aggression ni Apex Predator Sanford in that game to its maximum potential. And lahat naman talaga pumaldo dahil doon. Yeah, yun yung maganda sa TLPH no? Parang nagagamit nila yung qualities ng isa't isa. And it just works. It just magically works for TLPH.
And that's how you make do naman talaga onto strengthening kung ano yung meron kayo. Mas mahirap kasi develop yung parang from scratch. Ngayon, it's all about polishing yung gems na meron para dito sa TLPH. And overall, that's all they need to do. Like, feels like it, right? And every single opponent, mga kalaban nila, it feels like palakas lang ng palakas in TLPH dito. Talaga sa strongest region, you get so much experience. Tapos ngayon, minamata pa nila Aurora for the next round. Mainit yun, men. Ako sa totoo lang, yun din yung inaabang ako eh. Kasi parang banggaan ng magkaibang identity. Styles. No? Yes. You have a super micro-intensive team versus a super macro-intensive team. At sa mga nagtatanong kung kailan yan, next Friday. Week 1, week 6, day number 1. Abangan natin yan. Rockheart, Athena, and Midnight nga pala. For the meantime, let's throw it over to Wolf dito sa ating The How. Thank you so much, casters. Sa pagbinalikan natin ang series na yun, magandang close out siya sa first week ng ating Project Next na bagong patch na pinaglalaro ng dalawang teams. Let's talk about what made the TLPH win this. First of all, yung lane-to-lane diff na nakita natin. Nagsimula ang TLPH, syempre, sa draft at kung paano nila inaayos yung kanilang mga lane-to-lane matchup, be it Kimi versus the Jushin, or yung pagkagamit nila dito ng Lapu-Lapu in a very good manner. Kung hindi sila totally makakalamang sa kanilang mga heroes in terms of drafting, binabawi nila sa kaduo. Kunwari yung mid-lane duo versus mid-lane duo, o kaya naman when it comes to execution. And makakita natin dito na si Sanford ay naging komportable as well as si Carl TZ, and that's mainly because of the lane-to-lane diff na nakita natin between two teams. Second, and most importantly, ito yung naging bentahe ng side ng TLPH. Extended team fights dahil dun sa Matilda na nakita natin from game number 1, kapag may nagkaroon na clash, bigla na lang tumatagal yung laban. May mga nasisave with just one sliver of health. Yung mga tinatawag nating napipiso, nabubuhay pa pero makakabalik dahil sa sustain na meron sila. Free-throw air, low cooldown, ultimate, so kaya dun sa natural sustain at syempre sa presence nung hero dito ni JP. And speaking of JP heroes, kahapon ko ba sinasabi na magiging key to victory para sa TLPH at magiging malaking factor ay yung JP factor. Yung flex na napakalaking importansya para sa side ng TLPH. Like using the Matilda out of nowhere that will actually make the draft so good for the team. Tapos nakakita pa tayo dito ng Rome Novaria na bigla talagang ginulat ang side dito ng TNC. Lalong hindi nakakilos yung slow-moving, macro-based gameplay ng TNC dahil napaka-micro-intensive at micro-napgods talaga ang TLPH. Ang mga dahilan kung bakit sila ang nanalo sa serye na to, napakaganda close out sa ating week number 5. For that, back to the casters. Thank you, Mr. Wolf. And I actually completely agree. Yung lane-to-lane diff. Kasi sabi nga ni Midnight, di ba, nagpantay-pantay na yung damage dealt nila, especially on that game 2. That goes to show na they really did do their job individually even. All lanes talaga gumana. And katulad nga sinabi natin, nagmamatter din talaga dito yung secret sauce para sa TLPH, extended team fights. And so far, I would say na, yeah, very good to actually attack it in that way. So, congratulations to TLPH. Pero, syempre, hindi pa tayo tapos. Kailangan dapat meron tayong mic check. Hirap magkamali, naka-try hero tayo. Tuloy-tuloy na natin. Baklang lang. Pre, walang picker clue ha. Charging. Ito, Vengeance na. Tumali na. Tumali na. Ay, walang talo na. Kaya ko dyan. Ay, wakap. Yung kaya niya yan. Abay ito. Boy. Ba't pasalo ka? Ay, ano? Wait lang. King nga, isang ko. Abay ito. Benny, oh. Benny. Ito, patay ito. Flying Clouds. Farm sa tayo, huwag Flying magpapatay. Clouds, ingat kayo, mabilis sila makabalik. Baka magulat. Wala. Yun nga, pre, isang ko, Benny, kakadash lang. Tara. Ay, wala. Cobra. Mag-LJ ah. Wait. Wala kang Fury ah. LJ na Cobra. Wala ka ulti, ingat sa Cobra. Sarap mag-farm! Ayun, Cobra sa top. Cobra top. Naka-imbi. Naka-imbi pa rin. Charging na. Wala na, charge. Harapan lang. Si Ben, magkamali. Sino yung nasarapan mag-farm? Si Ohe ba tayo? Si Ohe ba yun? Sumigaw siya kasi kanina pa siya buwabaril ng minions eh. Tama naman din. Tama naman. Mag-farm! Laging backline na backline kasi siya eh. Wala ka masasabi to, di ba? So,
Congratulations. Natawa naman sila. It's always so nice to hear TLPH. But of course, for you guys, showcase then your esports skills and passion for gaming by organizing your own local tournaments through the E-Project Esports for Everyone. Participants in this program will be provided with special access to tournament modes, in-game items, dayas, and more. Visit the MPL Philippines website for more information and of course, for how to apply. Yung sana naman apply kayo dyan. Make your next tournament one of the biggest ones as well. Di ba malay nyo? Doon tayo makahanap ng mga bagong mga GOAT. Baka ma-feature din natin. Baka pwede nyo rin kami ma-invite dyan. G ako dyan. Maybe. Kung meron, alam nyo na. And of course, be featured as the next MPLPH Superfando of the month. All you have to do is join the MPL Philippines official group, engage kayo sa community, keep it positive, and of course, just enjoy your time in that group. Yeah, and you can share any MPL-related news and updates in the group for your chance to be named as the MPL Philippines Superfan of the Month. Ano bang perks above Superfan? May mga dive. Mafe-flex mo, syempre. Isang buwan yan, men. Super fan naman ka. Sa isang milyon na lang, ikaw ang super fan. Imagine mo. Diba? Isa ka lang naman na makakuha niyan. Hindi mo na pwedeng ulitin sa iba pang mga araw. Okay, ito naman ang Infinix standings natin. Look at TLPH. They were able to get another one and they're now tied with Onyx at 6. Oh, interesting. Gumalaw pa pala yung nasa baba because of the loss na na-incur ng TNC. Now, Omega sits above them. Oo nga. Mas marami pa palang wins ang Omega. Actually, kasi mas marami silang 3 games. Game win loss, yeah. Versus TNC, yeah. That's true. And considering na 0-2 sa ngayon ng TLPH, so talagang malaking factor din dito guys on how you close off yung mga matches, not only the match point. Pag nagkaroon tayo ng mga gantong triple ties or minsan pa nga 4, yung magkakapareho yung score. Yeah. Pero ano pa rin dikit pa rin yung labanan mula sa 5 to 8. So anything could happen there. Ang medyo clear-cut lang is yung position ng Aurora and also yung solidification ng top 4 among the rest. And speaking of super fans, syempre tingnan natin yung ating mga standings for our Infinix Fansik laban. Fansik! Ito ang na-solidify na talaga. Solidong solido. Wala pa ring pagkatalo. Win streak ang The Mines. May something dun sa Candy talaga eh. Kaya nga, yung May Candy. Nakikita ko kay Wolf eh. Bakit? May something dun sa Candy. Wolf, tigil mo yung kakakain mo ng Candy. Kasi baka mamaya makita kita maglaro sa Fansik laban. Bakit hindi? 9-0 so far. Undefeated for 5 weeks. Followed closely ba naman ng ating defending champion sa Fansik, ang Cavalry. You still have the Auroras closing in doon sa higher spots pagdating sa ating Infinix Fansik laban standing. Kung gusto nyo makiparticipate, all you have to do, syempre, una, bumili ng ticket. Pumunta sa MPL Arena, you could go and participate and represent yung community na iyong sinusuportahan. And ang final task natin for our week 5 day 3, guys. Gusto naman ang feeling natin today? Gusto ko makita ang evolution ng Project Next. Ako, masaya ako kasi lumabas kahit sa final game yung Flying Clouds. Sabi ni. Nakaisa man lang. Kapong kape. Sobrang, better late than never. And I'm sure mas makita naman natin yan since it's gonna stick for a while until the playoffs, di ba? Yeah. So abang natin yan. Really had a fun time here. Ako si Rockart, ito si Athena, and it's Midnight. Throw it over to our host to close out the day for the series. And just like that, natapos ang Week 5, Day number 3 with 2 sweeps para sa dalawang laro natin. Things really went too fast para sa ating mga teams, especially sa Team Liquid Philippines and Twisted Minds. With 2 sweeps na napanood natin ngayong araw, nakita natin ang mga bumawi, mga tumindig, at nagpakita ng kanilang tunay na lakas. You know, I have to say na halos 5 linggo, or actually 5 linggo na nga ang nakalipas at natitirang 3 linggo na lamang ang ating makikita from the regular season. What a lot of people were saying that this is gonna be the most competitive season yet. We might see more competitiveness in those last 3 weeks. Depende sa ating 8 pupunan. We have definitely seen that, especially ngayong week number 5 with Team Falcons bouncing back, Aurora still on top, and Sonics finding their momentum. A lot more can happen. Pero bago tayo magpaalam, muli pinapaalalahanan namin ang lahat na mag-ingat sa kanilang pag-uwi at patuloy na pag-iingat naman sa lahat ng naninindigan. Muli, ako si Hanseleria. And this is your very own Odin,
Kasama nyo kami at ang buong community. Magkita-kita tayo muli next week dito lamang sa MPL Philippines Season 16. Malakas, Pilipinas, malakas kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us, to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera, HP racing made a setup. Kakatang buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas, yeah. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, east to the southeast. Taas ang matawag, proud and loud, cause every enemy